Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal ng Panginoong Diyos po lamang. Amen. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children. Amen. To the whole beloved Almeida family. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir, amen, at maging sa ating pong beloved ating vice chair, praise the Lord, at maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal, mga bisita sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, amen, at tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, tayo po'y tinipo ng ating dakilang Diyos sa dakong ito, amen, upang atin siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, amen. Ang sabi ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, huwag po nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen? Na huwag po tayong umabsent, mga minamahal, sapagkat mga minamahal, ito po ay nasa banal na kasulatan. Amen? Lalo na at ating namamalas, mga minamahal, na nalalapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo po, mga minamahal, amen, ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pagpupuri, ito po'y may kapangyarihan, mga minamahal, amen. Kaya huwag po nating baliwalain, mga minamahal, amen, ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ito po ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Amen? Lubos na kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Sapagkat sa langit, mga minamahal, doon po hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri, mga minamahal. Dito pa lamang sa lupa, tayo na po'y tunuturuan ng ating dakilang Diyos kung paano magpuri sa Kanya, mga minamahal. Amen? Kung hindi tayo marunong magpuri sa ating dakilang Diyos, hindi po tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. Amen? Kaya tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Ng buong puso at buong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Ito lamang ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ang patuloy na magpasalamat, magpuri, amen, sumamba sa Espiritu at katotohanan. Ito lamang ang tanging ating magagawa, mga minamahal, amen. Sapagkat hindi natin kayang bayaran, mga minamahal, amen, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na ginawa sa ating mga buhay. Tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, nilutas ating mga problema, pinagaling, mga minamahal, amen, ang ating pong mga problema suliranin, amen. Ito po, mga minamahal, amen, ay inalis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Binuo yung ating pong mga wasak na tanan. Binigyan tayo ng kagalakan, amen, ng kapayapaan sa puso't isipan ng ating dakilang Diyos. At higit sa lahat, ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sa pagpupuri, mga minamahal, amen, tulad ng isang puno, ang puno kapag nagpupuri, nalalaglag ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, katulad ng puno kapag tayo po'y nagpuri sa ating dakilang Diyos, yung ating mga problema, yung ating mga suliranin, mga karamdaman na daladala, mga minamahal. Amen. Yan po, malalaglag yan sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas, ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat
aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, marami pong salamat malapit sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami na maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalo mo sa bawat sa amin malapit noon, sa kalayaan na kami makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba malapit noon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala. Sa mga oras di po namin na babantayan ang aming mga sarili, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Malapit noon, hallelujah, langisan mo po ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, sa mga minamahal naming mga kapatid na magbibigyan ng pagkakataon, makapagpasalamat malapit noon, ipahayag ang iyong kabutihan sa kanilang mga buhay. Pagpalain mo po sila malapit noon, gawin mo silang daluyan, masaganang pagpapala, maging sa mga mag-a-assist, sa mga patutuo, at sa kukuha ng mga patutuo, sa mga papuring awitin malapit noon, iaalin mo pinagpalang mga awit, kumilos ka sa aming kalagitnaan malapit noon, lagisan mo bawat papuring awitin na aming iaalis sa iyo, hallelujah. Puspusin mo kami ng iyong Santong Espiritu malapit noon, hallelujah. Sa aming pagbibigay namin kasabong bahagit handog malapit noon, buksan mo po pangunawa kay isipan na mga nag-aalinlangan. Hipuin mo po ang kanilang mga puso malapit noon. Hallelujah. At patuloy mo kaming turuan, tulungan, makasunod sa iyong banal na kalooban. Higit sa lahat, langisan mo po ang ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa aming mga minamahal mga kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Patuloy mo po silang pag-ingatan nila sa lahat ng kapamakan. I-provide mo po kanilang pamasahe, sakyan. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, di ba Brother Alvin. Sa mga oras ng minamahal, bago tayo mag-awit ng mga masayang awitin, praise God, tayo po muna mag-awit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalapay sa praise God. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalai ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat
at umaga ang katapatan mo, O Diyos. Dakila sa lahat, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalis. Lord, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat, pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat, dakila sa lahat. I live for those Jesus, they are fruiting. I live for those Jesus, oh come on me, that sweet Holy Spirit will I obey. Live for those Jesus, they are fruiting. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto Thy name. Lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, thence will I bless Thee. The loving kindness is better than life. I live for those Jesus, they are fruiting. I live for those Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. Live for those Jesus, they are fruiting. The loving kindness is better than life. Lord, hallelujah. The loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, thence will I bless Thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto Thy name. Lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, thence will I bless Thee. Lift
my hands up, onto thy name. I live for those Jesus, the uprooted. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for those Jesus, they are prudent. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, joy of believing, it's everything to me. I will do sick home dance me, better a holy song. Is the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. I will do a sick home dance me, and a holy song. It's the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of believing, it's everything to me. I will do a sick home dance me, and I will hold the song. It's the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of believing, it's everything to me. I will do a sick home dance me, and I will hold the song. It's the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of believing, it's everything to me. I will do a sick home dance me, and I will sing home. It's the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. I'll just keep trusting now as I walk alone. I'll just keep trusting now. Forgiving song, the storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting now. He would never fail, and it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on him to the very end. The storm cloud burning sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting now. He would never fail. I'll just keep trusting now as I walk alone. I'll just keep trusting now. Forgive me, song. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and so faithful friend.
such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Put some louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep rusting down. He would never fail. I'll just keep rusting down and sing walk alone. I'll just keep rusting down, forgive me some. Good storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep rusting down. He would never fail. And it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting battle. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Israel, kahit bumagyo o man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me, He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and helps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saved and gives me, it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saved and helps me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more.
Jesus, save and gives me, is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He had to be sweet to save my weary soul and all I had. But Jesus came to me, in my screens I'm free. Oh, now it's different. So different now. Once I was lost and sin, He had been sweeter to save my weary soul and all that but Jesus came to me, in my grace I'm free. Oh, now it's different. So different now. It's different now. Take to save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan hindered me, but Jesus rescued. Oh, now it's different. So different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher friendly preached the gospel true. He said you must repent. Without the else I'll wait. Oh, now it's different. So different now. It's different now. Send to save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan hindered me, but Jesus rescued. Oh, now it's different. So different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher trembling preached the gospel true. He said you must repent.
Without the hands out, now it's different. So different now. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain, my Lord, give your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain, from the rain you made a sea, from the sea formed the cloud, the gibbons lie abundantly. You have the earth and the sky in your hand, Lord. Only give your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain, my Lord, give your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain, from the rain you made a sea, from the sea formed the clouds, the gibbons lie abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please, give your precious hand on me. You dance the clouds, made the rain, from the rain you made a sea, from the sea formed the cloud, the gibbons lie abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please, keep your precious hand on. Holy, holy is your name, Almighty God and be. Your good things shows from ages past, and now it answers me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to thee. Oh, holy, holy is your name, Almighty God and be. Your good name shows from ages past, and now it answers me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Oh, holy, holy is your name, Almighty God and be. Your good name shows from ages past, and now it answers me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten upon my burden. I don't mind the grinds and pain that I go through. Of the end of I want you, and I am ready. With just a little spark in heaven close to you.
I don't ask you, Lord, lighten up my burden. I don't mind the trials and pain that I go through. Being that I want to night and birthday. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be an answer here and now. But if you can, Lord, is what I have you do. Save a little spot, heaven close to you. And see how so long ago I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grew. But even asking too much, Lord, to save me, just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But you can, Lord, is what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied with all delighted. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, ang Diyos, inasam mukha mo'y mapagmasdan. Pag-isip ko sana, ikaw siya'y kapiling ang nais ko. Ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kamanalan mo. O ang Diyos, hinasam, mukha mo'y mapagmasdan. Pag-ising ko sana, ikaw di sinapiling ang nais ko. Ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. As for me, I'll behold the praise and righteousness. I will be satisfied with all we delighted. I want to be just like you, my Lord. As for me, will behold thy face. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you want to be great in God's kingdom,
Learn to be that certain that I want. Learn to be that certain that I want. Learn to be that certain that I want. And to the old Lord, And to the old Lord, who will leave all my soul. my soul, And to the old Lord, and to be your Lord. who will leave all my soul. Yes, oh my God, Yes, oh my God, I trust in thee. I trust in Him. Who let me the patient land by any stride over me. Yeah, in the night rain, home division. Yeah, in the night rain, home division. Yes, oh my God, Yes, oh my God, I trust in thee. I trust in Him. Who let me the patient land by any stride over me. Show me thy way, Show me the way, thy way so Lord. thy way so long. Teach me thy thoughts, thy path so Lord. Yes, oh my God, Yes, oh my God, I trust in thee. I trust in Him. Oh, let me the patient, let the enemies strike over me. Remember now Remember now, that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, yes, oh my God, I trust in thee. I trust in Him. Who let me the patient let my enemies ride over me. And to the old Lord, And to be your Lord, to leave all my soul. And to the old Lord, to leave all my soul. Yes, oh my God, yes, oh my God, I trust in thee. I trust in Him. Who will be the patient in strife over me? The Lord's perfect, converting the soul. That is the point of the Lord each year, making wise and simple. Oh, to be desired and go, it must find go. Ooh, sweet horse and honey, and honey for the fear of the Lord is me, enduring forever. That chance meet of the Lord out true, and righteous of the candle. More to be desired and go, it must find go. Ooh, sweet horse and honey, and honey for oh great He's the Lord, and greatly to be praised in the city overcame, in the mountain top, so the best, beautiful situation, the joy of God who He's no side, the side of the northern sea, oh the great King. He's no side, the side of the northern sea, oh the great King. Oh great, He's the Lord, and He's worthy to be praised in the city over God, in the mountain hall, soul and dance, beautiful adoration, the joy of God ruler. He's no side, the side of the northern sea, oh the great King. He's no side, the side of the northern sea, oh the great King. But blessed be
Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders, only doing wonders. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be free with His glory. Amen. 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 And amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders dance, only doing wonders stand. Let blessed be His glorious name forever. Let the whole world with His glory. Amen. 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 And amen. Giver to my words, oh Lord, consider my meditation, hearkening to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall know Him in the morning. Dear Lord, in the morning, to Thy to read my prayer, and to Thee, and will look out. Giver to power, oh Lord, consider my meditation. Hallelujah. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall know Him in the morning. You, Lord, in the morning, to light the revolver, and to Thee, and will look out. Oh, how I love You, how I adore Him. My bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, the great my Savior, and hold us, melody. Oh, how I love You, how I adore Him. My bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all gets fullness, melody, the promise glory, ever living story. My God, oh Savior's King, and Jesus is name. Oh, need a preacher who is old and stranger, have a man of soul who is down. Good He is, Lord, hallelujah, God, hallelujah. Oh, how I love You, how I adore. My bread, my sunshine,
my all in all, the great Creator became my Savior, and all that's fullness will let it. Oh, how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all that's fullness will let it. The promised glory in the living story, my God and Savior's King, in Jesus His name. Born in a manger, whose soul stranger, and man of soul grace and now, who needs no hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all His fullness will let me be happy. Oh, heart, would have every pure and spirit we let be. Create and be happy. Hallelujah. Every pure and spirit we let be. Oh, can't steal that away from thy presence so long, and take that oh, Holy Spirit from me. Restore and to me the joy of my salvation, and recure and spirit within me. Sang pusong kapal sa atin ay likhain at halin, binigyan mo Diyos ng mga tabi. Isang pusong kapal sa atin likhain, binigyan mo Diyos ng mga tabi. At siyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritu Banal, pag-alinis nun halin. Ang kalang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung amin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo kaming paalisin. Ang Espiritu Banal, magpagaling sa akin. Ang dalang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung amin mong tapat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day you ask me, I'll always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, and I would like to hear before. If you're looking for my glory and some treasure most, then I have to tell the story for the one who makes me sing.
He's my Savior, He's my brother, He's my King. Lord God, hallelujah. I love my Jesus. I love my Jesus. Jesus and my love for Him grows stronger day by day. Everything happy you ask me, I'll always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I'm standing on that morning and my joy is complete, when I see the face of Jesus and Him bow down at His feet, maybe I will not be able to say my story without speech, but there's one thing that I'm sure will be free. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. I love my Jesus. I love my Jesus, and the love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I'll always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him stronger day by day. Every time you ask me, I'll always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. It's so nice having Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look up high, looking through the friends in sky. And want to know by and by. It's so nice, hear a song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the present sky. And you want to know by and by. It's so nice, how about Jesus in my heart? It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look away and I know it's going to stay. And I know the Lord will come again someday. Yes, I know the Lord will come again someday. Behind the tear, there is a blessing. Behind the tear, there is a light. Behind the tear, there is a spirit of the Lord. Behind the tear, there is a blessing. Behind the tear, there is a light. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. It's love for me. His love for me. He's a perfect that could be. It's love for me. His love for me. He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, I trust in you, and I love you, my Lord. Behind all tears, I'll always love for you. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Oh hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now,
Since Jesus changed my mind, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. I'm a believer now. Every voice going to sing. Oh yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. All over the world, let's be right. It's moving all over the world. That's the promise that would be. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, that's the promise that will be. Hallelujah. Right here in this place, there's a mighty revelation, the glory of the Lord. As the waters over the sea, deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, that's the promise that will be. Hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, I do truly know that I've been born again. I do truly know that Jesus is real. There are some things that I do not know. I do some things that I know. But this one thing, truly know that I've been born again. I do truly know that I've been born again. Hey, I do truly know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and there's some things that I play. But this one thing I'm surely know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus, what a wonderful way. It's just how to say thank you so much. There's Jesus, what a sun so bright, the sky so blue, and all the birds sing praise to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus, what a wonderful way. Look at just how to say thank you. There's Jesus, what the sun so bright, the sky so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, therefore be justified by faith. We drive through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. But God, no matter His love toward us, but while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, we just give it, and to us, and to us. Therefore, be justified by faith. We
with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost. He is given unto us, and to us. But God commanded His love toward us in the water. We were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. But God commanded His love toward us in the water. We were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost. He's given, He's given, and to us, and to us. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay nagkila mo, hinibig ko ang katulad ko, at buwang may kaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa ko. Buwang may kaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukulit na, at aming kandang makikita. Tayo'y magsama-sama dugat lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa ko. Buwang may kaganti ko, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the highway, and it's the reason why I'll sing and shout. Jesus came down, lifted me out. How about you lifted me out from the miry clay? He planted my feet, Lord, along the highway, and it's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, lifted me out. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hinilaan sa akin ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamang-kamangha ang iyong magagawa. Tayo'y niligtas dahil dinugo sa pamamagitan ng anak ni si Jesus. Halina't sambahin
natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay lang hanggang hinilaan sa amin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Huwag ka ng mga bagong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi ipamamana sa'yo. Hanggang sa pagsubok ay hindi ka niya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi ka niya iiwan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos naging malang. Walang bagay na di na kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na mapawi sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba ay dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay handa lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y mag-iwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawi sa'yo. O dapat ka buti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Pagkilang masasalamat ang hiyandog sa'yo. Minsan ako'y nahulog ko, nadarama na tatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may lang naman. Dakilang sa salamat ang iyang handog. Karapat-dapat ka, purihin ka, Diyos, walang kasing dakila. Pag-ibig mo, Diyos, para sa iyo ang aking hawitin. Buhay ko dati-dati, puno ng tulong. Hindi alam ang pinagmula, lalamig ang patutunguhan. Subalit, nakilala kita na ang katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hanapin? Lahat ay iyong ibinigay, tutulong mo'y masigla ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang buong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat ng purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat ng purihin
kabutihan. Ang puso ko'y nagkagalaw at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawi ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang himihim at paglilingkuran ng kapaan. Dakilang pasasalamat ang iyang Diyos. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking hawiin, dakilang pasasalamat ang iyang Diyos. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking hawiin, hindi tama sasayang ang lahat ng kapagoran. At tuhod ay di na luluha, pamahina ang luha sa aking mga mata. Kung kailan kita mangyayari at bagong maging huli, iyan siya yung namin. At sa araw niyo siyo'y magiging sa araw niyo. Pinan mo langit na kay ganda, basta mo naroon siya. Liwanag niya tanglaw, siya'y sisinag magpapilan sa araw na iyon. Pinan mo ang langit na kay ganda, basta mo naroon siya. Liwanag niya tanglaw, siya'y sisinag magpapilan. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in us. We're together again and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang hawinan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagbabago. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magagawa din ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinabi ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa din ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus.
isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinabi ng problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nataramak sa buong harawan, nataramak sa kamay, nataramak sa isip, nataramak sa buong harawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay, nataramak sa buong harawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay, nataramak sa buong harawan. Nataramak sa kamay, nataramak sa isip, nataramak sa buong harawan. May kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso. Pagwala ng tanggapin ko si Jesucristo, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kaglakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kaglakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Sinang akong babalik dito upang tayo'y gugunin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Sinangako upang tayo'y gugunin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa ba? Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, tungkat hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sesay, tagapagligtas, walang magpakailan pa. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise, we come to praise, we come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen, amen, hallelujah, praise the Lord. Amen, amen, praise the Lord, amen, amen, hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, nor my power, by my spirit, says the Lord. It's not my mind, nor my power, by my spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, says the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that's life alone. Serving and following Him, hallelujah. Living our life as a life alone. I know since Jesus gave me, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking the same as we have been on. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as a life of all. I know the sins Jesus gave me, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy morning. Living for this my King.
fight the faith way for the victory, fight the faith way today, and it will give us a rejoicing as we travel on life's way. Let the time move on, let the faith move and let the song become. Let the joy begin, for without you, it's sure to be fight the faith way today. Fight the faith way for the victory, fight the faith way today, and it will give us a rejoicing as we travel on life's way. Let the time move on, let the faith move and let the song begin. The joy begin, for without you, it's sure to win. Fight the faith way today. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost of finance, giving me life, giving me a life, giving me a life. It's the Holy Ghost of finance, giving me life. Jesus, giving me a life. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Oh, bumping every sad, bumping every sad, bumping every. It's all over me. Oh, bumping every sad. Jesus, bumping every sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Oh, bumping every sad, bumping every sad, bumping. It's all over me. Oh, bumping every sad. Jesus, bumping every sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His soul. Bless His holy name.
Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinulat. Magsabi ng Praise the Lord! And praise God, dito ang tapos sa minuhal. Ang pagpupuring ang mamasayang awitin sa ating pinakamahal na Jesus. At sa oras na minuhal, tabi tuloy rin sa nimbagawain, tabi dadako na sa mga lumanay na awitin. Na tabi dadalhin po ating beloved elder, ni beloved brother Alvin. Reyes, praise God, hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamalaking. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At tayo po mga minamahal, amen, ay manalangin po. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O nagilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang mga sarili, kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Malapay Diyos, gamitin mo lamang po ang iyong abang lingkod, maging daluyan, yung masaganang pagpapala. Hallelujah. Langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo, malapay noon. Hallelujah. Aming hinihiling, lagi sinasamo, malapit noon, sa mga oras nito, kumilos ka sa aming kalagitnaan, yung ibuhos yung matamis, banal na presensya, at sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa makapangyarang pangalan na Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinalalay at lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Just explain the way I feel inside, knowing Christ He's always by my side. If I could show the world the joy His presence leaves, and all that life can bring, because I know His name. If I could just explain the way I feel inside, knowing Christ is always by my side. If I could show the world the joy His presence leaves, and all that life can bring, 'cause I know His name. Having found the joy I've long been searching for, I know I wasted
ang takot mo'y mawawala. Pagkat siya'y lagi mong kasama, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, parang kang tubang ligaw. Hindi na lamang patutugunan at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus.
alam, mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos, di ka iniwan, manalig ka lamang dahil mahal ka ng Diyos, di mo alam, mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos, di ka iniwan, manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Karapat dapat kang sambahin, karapat dapat kang purihin, ang iyong kabanalan, ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos, sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanan, di maalinan, matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos, sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan.
iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papurihan. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, sa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin,
pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aking buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, inagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking nararamdaman. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan. Awit ng pasasalamat, inihahandog maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan.
handog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inihahandog gigang aking buhay. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ang tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinango. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan
napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay diligin sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay mawala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang
di niya binigyan ng katugunan. Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Ginoo. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisika. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi Kanya pababayaan at hindi Kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisika. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisika. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Dahil ako ay mahal niya. Dahil ako ay mahal niya.
people of his pasture, and the sheep of his hand, just the sheep of his hand. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be his glorious name forever, and let the whole world be filled with his glory. Amen. Amen. Amen and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be his glorious name forever, and let the whole world be filled with his glory. Amen. Amen. Amen and amen. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all his servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasamig ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pangungusap mo. O ayaw kong magkulang sa kapangyarihan mo, ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, naging sandigan ko, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay kumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad.
Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Diyan po natatapos mga minamahal ang ating papuring awit na makalangit na awiting alay natin sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ipabot natin sa Kanya ang ating pagmamahal, pagpupurit, paluguhati at pagsamba pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Praise the Lord po, mga minamahal. Narito po tayo, mga minamahal, sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain sa mga testimonies po ng ating minamahal, ating mga kapatid na pinagpala po sa gabing ito, mga minamahal. Upang sa pamamagitan po, mga minamahal, ng mga dakilang tanda himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa atin, ating mahayag upang tayo po ay magsutungibay, mga minamahal. Upang hindi natin makalimutan ng mga dakilang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung pagliligtas niya, kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, at iba pa, napakaraming mga minamahal na biyaya na pangako ng mahal na Panginoon na atin natanggap sa Kanya, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy muna, mga minamahal, aking pinapaabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ganoon din po, doble pag-alang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa kanila. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Ano din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang gabi po, mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, Sister Bayan. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ganun din po sa ating mga baguhan, kung mayroon po mga baguhan po, mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganun din po sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal through Facebook live streaming, sa YouTube, yung mga followers po natin. Magandang gabi po sa ating lahat, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, nakatala po dito sa unang taga-Corinto 12:13 po, 12:28 po. Ganito po ang pagkakasaad dito sa banal na kasulatan. At ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia, unay mga apostol, ikalaway mga propita, ikatloy mga guro, saka mga himala, saka mga kaloob ng pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamahala at iba-ibang mga wika. Ito po, mga minamahal, dito po yun nakalagay, atin daw, ang Diyos daw yung naglagay sa kanya iglesia, mga minamahal. Ito po yung mga himala sa kakaloob ng pagpapagaling, mga minamahal. Upang yung mga tao po, mga minamahal, na wala na pong pag-asa, ay magkaroon po sila ng pag-asa, mga minamahal. Kaya nga po, sabi ng mahal na Panginoon, ito mga kagilalas niyang gawa, ating alalahanin, mga minamahal, upang ipahayag po natin sa buong mundo, mga minamahal, sa lahat ng mga tao sa buong mundo, mga minamahal, ang kaluwatian ng tumawag sa atin, mga minamahal. Bagkat marami po, mga minamahal, na hindi po naniniwala sa himala, mga minamahal. Ngunit ang sabi ng banal na kasulatan, ang ating pinakamamahal na Panginoon noon, ngayon, at magpakailanman hindi siya nagbabago. Ang kanyang salita, mga minamahal, ay mananatili at mananatili, mga minamahal. Siya ay nangako, mga minamahal, na siya nga po yung magpapagaling lahat ng ating mga karamdaman. Sa Kanya wala pong imposible, lahat ng bagay ay may pangyayari po, mga minamahal. Kaya po sa ating sa mga bisita po, mga webcast viewers po natin, mga minamahal, ang tayong gagawin nyo lang po, makinig kayo ng mainam, kayo'y magtiwala, kayo'y sumampalataya sa buhay na patutuo ng aming mga kapatid na pinagpala po dito, mga minamahal. Aming mga kapatid na wala na po silang pag-asa sa kanilang karamdaman, na may mga taring na po, mga cancer, diabetes, high blood, kidney stone, o ano pa man na karamdaman mo, enlarge mo ng yung puso, enlarge mo ng prostate, o ano pa man yan, mga minamahal na karamdaman mo, mga minamahal, ay kayang-kayang paggalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Gusto mo magbago ng buhay, mga minamahal, babaguhin ka ng mahal na Panginoon sa mga likong gawa mo, mga minamahal, sapagkat yan po ang nais ng mahal na Panginoon. Na tayo po, mga minamahal, pag lumapit po tayo, babaguhin niya tayo
mga minamahal, yung mga likong gawa po natin mga minamahal ay gagawin niya. Tayo po ilalakad ng matuwid sa kanyang harapan, mga minamahal. Tayo po ibabaguhin niya, mga minamahal, yung masasamang gawa natin na alisin niya. At makikita po natin ang salita ng mahal na Panginoon ay pawang mabuti po, mga minamahal. At yung po yung magmamanifest sa ating sarili, yung kabutihan na yan, yung pag-ibig na yan, mga minamahal, yung lahat mga minamahal, kung depressed ka na po, mga minamahal, alisin po na mahal na Panginoon yan. Mga minamahal, kaya po, yung mga viewers po natin, mga minamahal, pinagpala po kayo mga minamahal, nasumpungan niyo po ang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Kaya po dito po mga minamahal, yung pong nakatala po na ating mga beloved brother and sister po, mga minamahal. Bali, first 5 po itong babanggitin ko, mga minamahal. Una po sa ating beloved sister, Norma Binluan po, mga minamahal. Ang pangalawa po, Junalyn Milan po, mga minamahal. Ating beloved sister Nida Bakuyag. Ating beloved sister Christine Calquira po. At ang panguli po sa 5, mga minamahal, ating beloved sister Abigail Villaros po, mga minamahal. Dito po sa ating mga beloved brothers po, mga minamahal, ang unang magbabahagi po ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved brother Ariel Nodado po, mga minamahal. At ang pampito po, ang pangapat po ating beloved brother Jose Padua, mga minamahal. At ang panglima po, mga minamahal, ating beloved brother Rinrin Saklit po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Mag-umpisa na po tayo sa unang magbabahagi po ng kanyang patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Norma Binluan po, mga minamahal. Sundan po siya natin, beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Beloved Sister Norma Binluan po, mga minamahal. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved. Correction po kanina, mga minamahal, ating beloved Brother Fernando po. Ang susunod po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Almeida at ganon din po sa mga hindi malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po, mga beloved kapatiran. Magandang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maipahayag ko po ang kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada po, uminom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, naway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po, ang aking bisyo ko po noon, inalis po ito ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang aking pagmumurap din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus.
Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba. Maiksi po ang aking buhok, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Praise Pensus. the Lord. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensus sa aking kagalingan po. Alam niyo po, noong year 1998 po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po yung nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto po na talagang wala na po akong hininga, wala na po akong makita. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, talagang ako po yung nagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Nabagamat andyan po ang aking mga kapatid po, dahil takot po sila, ako po itinakbo po sa hospital. Talaga hindi ko po sinabi po na ako po takbo po sa ospital. Alam niyo po, andyan, nung pagdating ko po doon sa ospital, talagang nandyan po. Talagang dahil napakababa na po ang aking dugo po, talagang mahinang-mahina po ako. Alam niyo po, nung ako po talagang in-examine po, inobserbahan po, alam niyo po, sabi po ng doktor po, dahil ako piniras pa po, talagang mayroon po silang nakuha po, nabukol po, sumama po sa raspa. Kaya andun po sa patuloy po yan na talagang ako po ini-examine po. Sabi po ng doktor, ay tumor daw po sa matris. Sa patuloy po yan. Talagang ginawa na lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Ako po inobserbahan. Talagang in-examine, in-x-ray. Talaga ang tiyan na. Ang sabi po ng doktor dahil ang nakita po ay cancer daw po ito sa matris. Kaya sabi po ng doktor, nandun po ako, sabi niya, lumabas ka muna at ikay magpahinga. Sabi niya po, at ikay bumalik. Schedule, operahan. Alam niyo po, nung ako po'y lumabas na po, nagpapahinga po, marami pong gamot na ibinigay po. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nagmumukmuk, iniisip ko po, ang aking sakit na cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, maliliit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, nung nandun na nga po, pinasyalan po ako ng aking beloved ate. Sabi niya po, sumama ka sa gawain, sabi niya po sa akin. Sabi ko po, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya dahil takot na takot po akong gumalaw dahil naranasan ko po ang nag-bleeding po na halos. Takot na takot po ako. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, basta sumama ka. Sabi niya po, alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, sa gawain pa po natin dyan po sa barangay Lukban pa po, ang nadatnan ko po, ang mga kapatiran po, talagang sila po ay nagpupuri po. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi ako na po ay nagpuri ng nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sa una't panalahan po ng ating minahal at kinagalngan, mahal na Pastor Will Estrada Almida, ang aking sakit na talagang ako pinagpatuloy po yan, ang aking sakit po na cancer sa matris.
pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po yan. Talagang dyan po, nung baguhan po ako talagang, dahil napakahirap po ang aking buhay, dahil maaga po akong nabiyuda. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Ang aming bahay, sira-sira po yan. Talagang dyan, di ko po mapagawa. Talagang butas-butas. Ang bubong po, talagang kawayan po yan. Tuwing bagyo po, talagang lumilipat po kami sa kabila. Alam niyo po, andyan na hindi ko po yan tinitignan. Kahit ako po'y tinatawanan, wala po kaming makain. Kung bakit dalo daw po ako, wala po akong pamasahe. Dahil wala po kaming sasakyan, nilalakad po namin hanggang highway po dahil sa paloob po kami. Alam niyo po, nagpatuloy po ako, hindi ko po yung tinignan sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po, ang aming bahay po, pinalitan na po ito ng bato. Hindi na po nasisira, naayos na rin po. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kahit isang gamit, wala po kami. Kahit gripo yan, wala. Umiigip po ako sa kabila. Talagang dyan, talagang mahirap po ang aking buhay dahil po, pag nakatinda po ako, dahil hanap buhay, lamang po nagtitinda po. Ang paninda ko pa po, kinukuha ko pa po sa aking bilabod ate. Talagang wala po, makabili lang po ako, makatinda, makabili lang po ako ng pagkain po namin. Alam niyo po, talagang ngayon talagang pinagkalooban din po kami ng yung nawasa po. Pinagkalooban din po kami ng motor po na sarili po namin na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin papunta sa banal na gawain. Hallelujah, praise the Lord. Talagang walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa aking anak po na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po. Pumunta po sa aming barangay, sa barangay Tandok pa, sa kanya po, barangay Malacanang. Napakalayo pa po. Naka-drive pa po ng motor. Alam niyo po, pagdating po sa bahay po namin, sabi niya, Nay, sabi niya, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, nanginginig po yan sa takot. Binalot niya po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, nung inalis niya po, nakita ko po yun, bakat, kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag, marahil minuto, wala ka na, patay ka na. Pero napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Jesus. Iningatan po ang aking anak na yan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya lubos-lubos po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan po ng aking bilabad manugang po na siya po'y mayroon pong abdo sa mayroon pong bato sa abdo po. Alam niyo po, sa 6 months po yan, dahil nakatira po sa Maynila po, pinagbakasyon po namin, talagang nag-resign po sa kanyang trabaho. Sa pananatili niya po na 6 months po yan, kasama po namin, idinalo namin dito, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa 6 months po yan na 3 bisis po na dumadalo po, nung nainip na po, dahil yung asawa niya may trabaho, yung aking anak nandun po sa Maynila po, dahil nagdra-drive din po siya. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa Maynila, talagang nandun po na siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung lumabas po sa ultrasound po niya, talagang clear po, talagang
wala po, nilusaw na po ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Pinagaling na po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Jesus. Kaya sila rin po ay dumadalo po sa dako po ng Amoranto po. Noong anniversary po natin, noong February po, talagang nandun din po sila. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil po ang aking anak binago rin po. Dati-dati mag-iinom po yan, nagsusugal. Alam niyo po ngayon po, lahat binago po, inalis po ng ating pinakamamahal na ng Panginoong Sus ang bisyo po na yan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa pag-provide po sa pang-araw-araw naming pangkailangan. Andyan pong lagi, pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurian pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang ating pinakamamahal na Panginoon pumarito po, mga minamahal, upang magbigay ng masaganang buhay. Mga minamahal. Kaya po, kung masumpungan po natin ang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kay Jesus lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo lang po nang gagaling ang biyayang yan. Mga minamahal. Kanino man pangalan, wala na po, mga minamahal. Masumpungan mo ang katotohanan, mga minamahal, salita ng mahal na Panginoon ay nagaganap sa kanyang mga kinalugdan, sa kanyang mga anak, mga minamahal na tumanggap, nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan. Ang sabi nga po ng banal na kasulatan, kung sino man na kay Kristo'y bagong nilalang, mga minamahal. Yung mga dating ginagawa, yung pagsusugal niya, pag-iinom niya, alisin po ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Siya na po ay mga bago na po yung ginagawa niya. Pawang kalooban na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya Jesus po lamang sa ating pinakamamahal na yung Jesus. Siya ang Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal. Wala na pong iba na magpapagaling ng karamdaman kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya kung kanino man pangalan, mga minamahal, na ikaw ay tatawag, gusto mong magbagong buhay, mga minamahal, gusto mong gumaling yung karamdaman mo, gusto mong sa araw-araw may magliligtas sa iyo, mga minamahal, sa pangalan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kita niyo po yung kanyang sakit, mayroon po siyang cancer sa matris, mga minamahal. Sino po nagpagaling nito, mga minamahal? Walang ibang nagpagaling nito kundi ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kasi siya nga po yung Diyos na makapangyarihan sa lahat ng nagkatawang tao, mga minamahal. Patutuon niya po, mga minamahal, maging yung kanyang manugang, mga minamahal. Mayroong bato sa abdo, mga minamahal. Pinapunta niya po rito, mga minamahal, upang tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan sa pagpapatawad ng kanyang kasalanan. Natanggap niyo pa yung kaloob ng Espiritu Santo, yung kagalingan ng kanyang karamdaman, yung bato po sa kanyang abdo, tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po, mga minamahal, sumpungan niyo po ang katotohanan, mga minamahal. Kung di niyo po masumpungan ang katotohanan, mga minamahal, banggitin niyo man ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo dahil wala sa katotohanan, wala pong katugunan ng mga panalangin. Kaya maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan, hanapin niyo ang katotohanan para yung mga karamdaman, gagaling po kayo. Mga minamahal, sa araw-araw, pangako ng mahal na Panginoon, tayo ililigtas ng mahal na Panginoon sa lahat ng kabagahan, panganib. Ililigtas tayo. Salita ng mahal na Panginoon, hindi pwedeng hindi magano sa katsinalita ng bibig ng Diyos. Tingnan niyo po yung kanyang anak, mga minamahal. Ang Diyos hindi nagbabago sa Apostol Pablo, kinagat na makamandag na ahas. Tinitignan nila na mabuwal si Pablo, mga minamahal, sapagkat makamandag po yung ahas, mga minamahal, na tumuklaw kay Pablo, mga minamahal, ngunit hindi tumalab sa kanya, mga minamahal. Katulad po ng patutuo ng ating mahal na kapatid. Siya po tinuklaw ng ahas, mga minamahal. Ang Diyos hindi nagbabago noon, ngayon, at magpakailan-kailan pa man. Iniligtas siya ng ating pinakamamahal. Hindi po tumalab, mga minamahal, yung dita ng makamandag na ahas, mga minamahal. Kasaganaan ng buhay, mga minamahal. Pag lumapit ka, mga minamahal, pagpapalain ka ng ating pinakamamahal. Katulad ng mahal na ating kapatid, talaga po napakahirap ng buhay ng ating mahal na kapatid. Nung una pa lang, nung
Siya po ay nagpatuloy na naglingkod, mga minamahal, ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal. Binigyan siya ng bahay ng mahal na Panginoon, binigyan siya ng sasakyan ng mahal na Panginoon. Ganyan po magpalang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Pinagaling yung karamdaman, binago ang kanyang buhay, ang kanyang mga anak, iniingatan ng mahal na Panginoon. Sabi niya, yung mga kanyang anak may mga bisyo, mga minamahal. Inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa ministeryong ito, mga minamahal. Ang kanyang salita ay buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jonalyn Milan. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas, pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati, pagsamba, nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ganoon din po, ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, beloved Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po, na hindi malilimutan turo at aral, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa kanilang mga anak, at ganoon din po sa mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved Orient Preacher, Brother Boboy Nier, sa kanyang minamahal na anak, at ganoon din po sa ating beloved elders, at sa inyo rin po, mga minamahal, mga kapatiran. Ako'y nagpapabot ng isang magandang gabi na po, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay upang luwalhatiin ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Nung araw, mga minamahal, na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ako rin po, mga minamahal, ay pinanganak sa dako po ng Masinlok, Sambales, mga minamahal. Doon po ako lumaki, mga minamahal. Sa aking buhay, mga minamahal, ako po may mga bisyo, mga minamahal. Maaga rin po ako nagkabisyo, mga minamahal, at nabarkada, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, ay napatrubol po ako, mga minamahal. Napaaway po ako, mga minamahal. Ako po ay tinanabol ng gabi po yun, mga minamahal. At ako po, ako po ay dinala po sa police station, mga minamahal. Nalaman po ng aking mga pamilya, mga minamahal, na ako po, mga minamahal, ay nasa police station, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po'y nakulong ng isang buwan, mga minamahal, sapagkat ako po ay nahulihan ng illegal possession of firearms, mga minamahal. Hanggang inayos po ng aking mga magulang, mga minamahal. Nung naayos po nila, mga minamahal, ako po umuwi dito po sa dako po ng San Carlos, mga minamahal. Year 1989, mga minamahal. Nasa akin pa rin ang mga bisyo, mga minamahal. Subalit nang mayroon po akong isang kapatid, mga minamahal, na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ako'y inanyayahan niya po sa gawain ito, mga minamahal. Overnight prayer po, yun po, mga minamahal.
Ako po mga minamahal, nung ako'y nasa pintuan mga minamahal ng banal na gawain mga minamahal, meron po akong naramdaman na malamig sa akin na pumasok mga minamahal. Ako po ay pumunta sa gitna mga minamahal, nagpupuri ang mga awit mga minamahal. Yung po mga minamahal habang sila'y nagpupuri, mga minamahal nag-aawitan, ako po ay napaluha mga minamahal. Luha po ng kagalakan po mga minamahal. Kinaumagahan po mga minamahal ng pinangaral nila po ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Ako po ay pumunta sa harapan mga minamahal. At tinanggap ko po ang mahal na Panginoon sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Nang kinaumagahan po yun mga minamahal, ako po ay umuwi mga minamahal na ang aking kagalakan mga minamahal sa lahat ng mga nakakasalubong ko mga minamahal ay nandun po ang aking kagalakan po sa kanila mga minamahal. Hanggang sa pagtulog ko mga minamahal, nung ako'y matulog at magising ng umaga mga minamahal, ang aking kaisipan mga minamahal ay napakalinaw mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Yun po ako po'y nagpatuloy na dumalo ng 3 bisis mga minamahal. Sa pagkinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang kagalakan sa aking puso mga minamahal. Yun po mga minamahal, ang himala ng Diyos sa aking buhay mga minamahal, ako po ay kanyang binago mga minamahal. At yan din po ang aking karamdaman na sakit na ulo mga minamahal. Ito po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Hanggang ako po'y nagpatuloy mga minamahal, year 2000 mga minamahal. Ako po'y pinagkalooban ng trabaho mga minamahal. Ako po nagtrabaho sa dako po ng Baguio mga minamahal. 6 years po ako nagtrabaho doon mga minamahal. Nandun po ang aking gagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Ang papupuri naroon po mga minamahal. Sa dako po ng convention po mga minamahal, 3 beses po ako dumalo mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan mga minamahal. Lahat ng pinangangaral ng pulpito mga minamahal, ang pagbibigay ay naroon po mga minamahal. Nandun po rin ang aking pagbibigay mga minamahal. Lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Kristo mga minamahal. Yung po mga minamahal, hanggang sa ako po mga minamahal ay napalayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Dahil ang aking trabaho malayo na po sa aking pinapasukan na trabaho mga minamahal, napakalayo na po mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Doon po mga minamahal, nanlamig po ako mga minamahal, napalayo po ako sa mahal na Panginoon. Minsan na lang po ako dumadalo mga minamahal. Nawala na po yung kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Yung po ang aking mga barkada sa katarbawan mga minamahal. Naroon na, bumalik na rin po ang aking wala na pong kapayapaan sa aking puso at isipan mga minamahal. Yung po mga minamahal, nanlamig po ako ng ilang taon mga minamahal. Nang ako po mga minamahal, ang aking trabaho mga minamahal, sapagkat yung trabaho ko po mga minamahal bilang factory workers mga minamahal. 7 years po ako nagtrabaho mga minamahal. Yung po mga minamahal, nag-lay-off po mga minamahal. Ako napauwi dito po sa dako po ng San Carlos mga minamahal. Yung po patuloy pa rin mga minamahal hanggang sa ako po mga minamahal nagtrabaho sa isang minahan mga minamahal sa dako po ng Santa Cruz mga minamahal. Ay 10 taon din po ako nagtrabaho dyan mga minamahal, 2010 hanggang 2019 mga minamahal. Yung po mga minamahal, sa pag-iingat ng Diyos mga minamahal, nandun pa rin ang aking pag-ibig sa ating pinakamamahal, Panginoon Kristo mga minamahal. Dumadalo po ako doon sa gawain, sa dako po ng Baito mga minamahal.
Nandun po rin yung katapatan ko sa pagbibigay, mga minamahal. Ngunit ang aking trabaho, mga minamahal, nasa kalagitnaan po kami ng bundok, mga minamahal. Isang beses lang po ako dumadalo, mga minamahal. Ngunit nandun po ang aking kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga bisyo ko po, naalis na rin po, mga minamahal, sapagkat ang mahal na Panginoon. At kinahabagan din po ako mahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Yung po mga minamahal, year 2019, mga minamahal, umuwi po ako sa dako po ng San Carlos, dito po sa San Carlos, mga minamahal, sapagkat optional retirement na rin po ako, mga minamahal. Final ko po yung retirement ko po, mga minamahal. Ngunit kulang po ng 3 buwan, mga minamahal. Optional retirement sa underground, mga minamahal. Yung po hindi nila inaproban, mga minamahal. Subalit, hiningi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mahal na Panginoon. Punta po ako doon sa office ng SSS, mga minamahal. Tinignan nila po yung job description ko po, mga minamahal. Ginawaan ko po yun, mga minamahal. Kulang ka pa ng 3 buwan bago ako mag-retire, mga minamahal, ng 5. Diretso po na 5 taon po, mga minamahal. Ngunit ako po inalalayan sa mahal na Panginoon. Sapagkat nagtrabaho rin po ako sa geologic mapping, mga minamahal, bilang helper, mga minamahal. 2 years po yun, ako po nagtrabaho po sa 2 years na geologic mapping, mga minamahal. Yung po, idinagdag ko po sa job description ko po, mga minamahal. Yung po, inaproban nila po yung kulang na 3 buwan, yung 2 taon na idagdag po yun, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Sa aking edad na 55, ako po ay nagpensyon na rin po, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Hesus Kristo. At ganoon din po sa mga himala ng ginawa ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Mayroon po ako'y pauwi, mga minamahal, sa dako po ng San Carlos, mga minamahal. December po yun, mga minamahal. Nakisakay po ako sa aking kasamaan sa trabaho sa kanyang tricycle, mga minamahal. Ang wallet ko po, mga minamahal, nahulog na po, mga minamahal, sa kalagitnaan ng 100 meters, mga minamahal. Naisip ng aking barkada, ang aking kasamaan sa trabaho, mga minamahal, dadamo muna tayo sa aming bahay. Sabi niya, mga minamahal, kinuha niya yung mga gamit ng aking kapkapi, ng aking bulsa, mga minamahal. Sa nakita ko po, may tindahan po yun, may tindahan po sila, mga minamahal. Nahulog na po yung wallet ko, may laman po na 30,000, mga minamahal. Niisip ko po, mga minamahal, maglalakad ako ng 50 meters kako sa aking isip, mga minamahal. Nilakad ko po, mga minamahal. May sumalubong na bata sa akin, mga minamahal. Hindi ko po kilala, mga minamahal. Ibinigay sa akin yung wallet, mga minamahal, na wala pong bawas, mga minamahal. Salamat sa mga himala na ginawa ng Diyos sa akin, mga minamahal. Nagdagan lang po ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Yung po, nung umuwi po ako dito sa San Carlos 2019, mga minamahal, yung po dito po, dumalo po na ako ng dumalo, mga minamahal, ng 3 beses, mga minamahal. Hanggang maramdaman ko na po yung banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal, sa panalangin, mga minamahal. Aking naramdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gabay, pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Ako po rin, mga minamahal, sapagkat ang aking pagdalo, mga minamahal, bike lang po yung papunta dito po sa dako po ng gawain, mga minamahal. Ako po yung nagbabike papunta dito po araw ng Wednesday, mga minamahal. Sa paglabas ko sa crossing, mga minamahal, may napakabilis na sasakyan, mga minamahal. Pagbungad ko po, mga minamahal, may bigla pong napakabilis na sasakyan. Hindi po ako nakabanggit ng hallelujah, praise the Lord kako. Ngunit ang alam ko po, mga minamahal, kasi po, mga minamahal, kung lumalakad ka sa matuwid na daan, mga minapatungo sa banal na gawain,
ito po, pinag-iingatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bigla pong uminto po yung sasakyan na napakabilis na kotse, mga minamahal, na kanya akong kinausap. Ang sabi niya sa akin, nagpapakamatay ka na ba? Sabi niya. Hindi po ako natakot, mga minamahal. Praise the Lord ka ako po, mga minamahal. Galit na galit po yung nakasakay, ay yung may kotse, mga minamahal. Diretso na po ako sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At patuloy pa rin ako dumadalo, mga minamahal, nakatayo pa rin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pananampalataya sa banal ng pangalan niya, mga minamahal. At salamat sa mga pagpapala, mga minamahal, sa physical, higit po sa lahat, spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Alam niyo po, kapatid ko po yan, mga minamahal, talaga pong, sino magbabago po sa kanya, mga minamahal? Ang dami pong bisyo niya, problema ko noon yan, mga minamahal. Nung hindi pa siya nakakilala sa mahal na Panginoon. Talaga pong walang pagbabago talaga doon sa, ako rin, nung nagisnan natin mga hindi ko sinisiraan, mga minamahal. Ito po, mga minamahal ay pag-ibig hindi pa naninira, mga minamahal. Sapagkat naranasan po namin, katulad na aking mahal na kapatid, talaga pong napakaraming bisyo yan, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, nung siya po ikinabagan na mahal na Panginoon, nilipon na mahal na Panginoon. Siya din po ay tumanggap, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung nga po yung kapangyarihan, mga minamahal, na mula sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Siya po binago ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yung mga karamdaman niya, mga minamahal, andyan po mga minamahal na totoo po na nagpapagaling talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Hindi po siya nagtatangi ng tao, lahat po tayo mahal na Panginoon. Mayaman ka, mahirap ka, ano ka man, may pinag-aralan o wala. Mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pag nanlupay-pay po tayo, mga minamahal, yung pangalawa, andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, yung dakilang kahabagan niya sa atin. Huwag na po natin gawain tatlo, mga minamahal. Sapagkat kung ginawa pa natin tatlong bis po tayo, tumalikod sa mahal na Panginoon, ang Diyos natin, mga minamahal, ay mapanibuguhin, mga minamahal. Kung ginagawa na po natin, mga minamahal, yung bagay na sinasadyan natin, mga minamahal, delikado po yun, mga minamahal, baka itakwil po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya karamihan po dito nagpapatuto, mga minamahal. Minsan lang po sila, mga minamahal, na nandupaypay, lumayo sa mahal na Panginoon. Pangalawa, pinatawad sila ng mahal na Panginoon. Yung pangatlo, mga minamahal, yun po yung nakakatakot, mga minamahal. Kasi sa banal na kasulatan po, mga minamahal, kung sinasadya na po natin, mga minamahal, kahit bata pa po tayo, mga minamahal, ibinibigay ng mahal na Panginoon ang ating katawan kay Satanas upang puksain yung katawan natin, mga minamahal. Ay mangyayari po nito, mga minamahal, dadaan po tayo sa kamatayan, mga minamahal. Pinahintulot ng mahal na Panginoon ito, mga minamahal, upang maligtas po yung ating kaluluwa, upang sa pagdating ng paghuhukom, mga minamahal, tayo pa rin po ay magmamana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Kaya po, wag natin sasadyain ang pangatlo, mga minamahal. Ang pangalawa, wag po, mga minamahal. Hindi natin alam ang isip ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo tungkol sa ating buhay, sa ating kaligtasan, mga minamahal. Kaya po, maging matuwid po tayo, magpatulong tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, sapagkat tayo lamang tayo mahina. Ngunit kung tayo po lagi naanalangin, nagpapakumbaba sa mahal na Panginoon na may kalakip na pag-aayuno, mga minamahal. Kaya po yung totoo po yung sabi ng banal na kasulatan, kailangan nating manalangin, mga minamahal, na walang patid, pray without ceasing. Kailangan po natin yun, mga araw-araw, mga kung may oras ka, minuto man, kung may oras ka, may bakanting oras, lumuhod ka, mga minamahal, makikita mo ang matamis na banal na presensya dahil sa ginagawa mo, mga minamahal, nagsisimbolo po ng takot sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Lagi kang lumuluhod, mga minamahal, dumadalangin.
mga minamahal, mararamdaman mo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. At makikita mo ang iyong sarili, mga minamahal. Kung lagi ka nanalangin, mga minamahal, narito ka lagi, dumadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, sapagkat pinapatnubayan ka po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kinahabagan ka sa ginagawa mong panalangin. O minuto-minuto, gawain mo, bakit ang hindi? Kung wala ka namang ginagawa, mga minamahal, bago gumawa ka ng trabaho mo, bago ka kumain, manalangin, pagkatapos mong manalangin, bago ka gagawa na naman, manalangin ka na naman sa mahal na Panginoon. Nakapagpahinga ka, may gagawa, sa ginawa mo, manalangin ka na naman, bago kumilos ka. Yun po ang maganda, pray without ceasing, para ang banal na Espiritu Santo, mga minamahal, ay laging manahan sa atin, mga minamahal. Kasi kung tayo po ay magkulang sa panalangin, mga minamahal, magkukulang din po tayo ng 3 bisis sa pagdalo, mga minamahal. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya pagpatuloy po natin, mga minamahal, yung paglilingkod natin na may takot, mga minamahal. Yun po yung pinakamahalaga sa isang Kristiyano, mga minamahal, na tayo po yung maglingkod na may takot, mga minamahal. Kapag kung wala po tayong takot na naglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi po tayo kalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kristo po, talaga po, sa trabaho po namin, mga minamahal, napakadelikado po yung trabaho namin, mga minamahal. Hindi ko po yung tinataas yung sarili ko, bagat minsan lang po kami dumadalo, mga minamahal doon, sapagkat nasa paanan po kami ng bundok, mga minamahal. Yun lang linggo, mga minamahal. Wala akong maiisip, mga minamahal, na kailangan po talagang magpuri. Madaling araw, mga alas 4, gigising na po kami. Mga minapupuri kami, mga 2 oras yan, mga minamahal. Araw-araw po yan, mga minamahal. Wala po akong ginagawa doon, mga minamahal. Hindi ako nakakasalimuha sa aking mga kasamahan, sa mga kasanibutang yung pag-uusap, mga minamahal. Lagi nakatuo ng puso't isipan sa mahal na Panginoon. Ganun po yung ginagawa, sapagkat delikado po, mga minamahal, kasi yung area ng sa Cromite po, sa Metamorphic area po, mga minamahal. Marami pong port dyan, mga major port. Kaya kung nagkakaroon nga po ng lindol, mga minamahal, ang lindol po, mga may sa loob ng underground, mga minamahal, pag lumindol po na malakas sa loob ng underground, hindi mo po mararamdaman yan, mga minamahal. Ang nakakaramdam niya sa ibabaw, mga minamahal, doon po yung vibration, yung sikis ng pagyanig, mga minamahal. Sa loob ng underground, mga minamahal, hindi nyo po mararamdaman yan, mga minamahal. Kailangan po talagang laging manalangin, kasi yung mga sumusot ka sa bato, pag binumbong po yan, nadidisplace yung mga bato, lumuluwag, may mga port, ay delikado po yun, mga minamahal. Kaya lagi, yun po yung ginagawa namin noon, mga minamahal. Kaya ang mahal na Panginoon, nahabag din sa amin, mga minamahal. Nilalayo po kami sa disgrasya at kapahamakan. Pinaka-delikado, mga minamahal na trabaho, yun po yung underground. Dahil doon sa kabila po namin, mga minamahal, meron kaming kinuha ang isang minero doon. Tinanong ko, mga minamahal, kung ilan na po yung namatay doon sa underground, mga minamahal. Sabi niya, mababa na yung 100, sabi niya, mga minamahal. Ako nasa loob ng underground nagtatrabaho, mga minamahal, delikado po yun. Mga minamahal, kailangan lagi kami kipag-ugnayan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po sa araw-araw natin na pamumuhay, sapagkat nagsalimbayan po yung mga sasakyan, mga minamahal. Halos hindi mahulugan ng karayom yung mga sasakyan na dinadaanan natin kung bumabagtas po tayo, mga minamahal. Dahil sa kabagan na mahal na Panginoon, ang pangako niya, araw-araw tayo iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi natin nalalaman. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dahil tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Jonalyn Milan. Sundan po siya ng ating beloved brother Mario Hernandez. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda, at ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po, mga minamahal, mga kapatiran. Isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako po'y narito pong muli upang aking maipahayag ang mga kabutihan, mga himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay
dati dumadalo po sa ibang gawain, mga minamahal. Sa isang born again Christian din po, mga minamahal, sa lugar po ng Manila. Dalaga pa lamang po ako noon. At bagamat dumadalo po ako, hindi naman po sa pagbababa po ng aking pinanggalingang gawain, mga minamahal. Dumadalo ako doon, mga minamahal. Hindi ko po talaga naramdaman doon ang pagbabago ng aking buhay, kagalingan po ng aking mga karamdaman. Kaya nagtatanong po ako talaga sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At mayroon po siyang ginamit, mga minamahal, na isang kapatiran po natin na aming kapitbahay, na ako po ay nashiran, mga minamahal, na sabi niya po na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala, nagbabago po ng buhay ng tao. Sabi niya, alam mo, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na yun po talaga ang napakahalaga po sa lahat, mga minamahal. Marami po siyang pinapatutuo po sa akin, mga minamahal. At ako po ay na-bless, mga minamahal, kasi doon sa pinanggalingan kong gawain, mga minamahal, hindi po ako nakarinig doon ng mga patutuo, na ang Diyos ay napapagaling, naghihimala, nagbabago ng buhay ng tao. Kaya nung nagpapatutuo sa akin ang ating mahal na kapatid, na-bless po talaga ako, mga minamahal. Marami siyang pinapatutuo sa akin. At sabi ko sa isip ko, kakaiba itong gawain na ito. Kaya nung noon, mga minamahal, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Yan po ang naging way upang hanapin ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako po ay isa sa kanyang kinahabagan, mga minamahal, na tinawag at pinili na madako sa gawain itong, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung araw ako po ay napakaraming karamdaman, mga minamahal. Bata pa lamang po ako noon, ako po ay lagi po sa ospital dahil may sakit po ako sa baga, mga minamahal. Pabalik-balik ako po noon sa ospital at ako po ay naggamot. Ngunit hindi po ako gumaling noon sa gamot, mga minamahal. Ang nag-alaga po noon sa akin, mga minamahal, ang aking mahal na lola, kasi broken family po kami noon, mga minamahal. Kaya naghahanap din po talaga ako ng pagmamahal, mga minamahal, ng isang magulang. At alam niyo po, minamahal, noon, halos ang nagpalaki sa akin ng aking mahal na lola, mga minamahal, marami akong karamdaman noon, mga minamahal. Meron po akong almoranas, tonsillitis, sumasakit lagi ang aking dibdib, ang aking likod, at masakitin din po ang aking ulo, mga minamahal. Mayroon din po akong UTI. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung laging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ito, ako po'y lagi nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na nag-share po sa akin, mga minamahal, na nagbunga po sa akin, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, na sumama sa kanya na dumalo sa gawain ito. At ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa pagdalo sa banal na gawain, dito sa ating banal na gawain, mga minamahal, hindi ko po namalayan ang aking mga karamdaman ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nung araw din, mga minamahal, dahil po sa mga problema, mga minamahal, natuto rin po ako magbisyo. Nandyan po na umiinom din po ako ng alak, nagsusugal, tumataya po sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay, mga minamahal. Ang isa ko pong pasalamatan, mga minamahal, na sa himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ipinakita po talaga sa akin, mga minamahal, noon. Dahil nga po, naranasan ko rin po, mga minamahal, ang ma-first love po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung saan-saan po ako dumadalo noon, mga minamahal, kasama ko po yung nagbunga po sa akin. Sinasama niya po ako sa mga krusada po noon, mga minamahal. Talagang galak na galak po ako talaga, mga minamahal. Hindi ko talaga maintindihan yung kagalakan na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa akin, mga minamahal. Dito po naramdaman ko talaga sa aking puso, mga minamahal, sa kanyang kahabagan daman po, mga minamahal. Kung saan-saan po kami nakakarating noon, mga minamahal, na dumadalo po sa mga krusada, mga minamahal, sa lugar po ng Dagupan, Asinggan, kung saan-saan lugar po, mga minamahal. Kaya naramdaman ko talaga, mga minamahal, ang ma-first love po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam, minamahal, minsan nakadalo rin po kami ng, kung hindi po ako nagkakamali, isang krusada po, sa lugar po ng mga Tarimyon, mga minamahal. Pag uwi po namin, mga minamahal,
kasama ko po yung isang kapitbahay po namin na ating kapatiran maminamahal. Pauwi na po kami maminamahal at nung dumaan po siya sa amin maminamahal, meron po akong isang hipag maminamahal na meron po siyang baby maminamahal na idinuduyan niya po yun maminamahal at hindi po niya namalayan maminamahal sa kanyang pagduyan, nalaglag po yung kanyang mahal na anak maminamahal, yung baby po maminamahal. At alam niyo minamahal, yung pong bata ay nangitim at nawalan po ito ng buhay maminamahal. Kaya nung mga time na yun maminamahal, kami po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Itinas po namin ang aming mga kamay maminamahal at kami po nagsisi at humingi po kami ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga magagawa. Nang inilihans po namin ang baby po ng aking mahal na hipag, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, siya po ay binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala din po na ginawa niya rin po sa aking mahal na asawa na noong nabubuhay pa po siya maminamahal. Noon maminamahal, siya po ay namasada at umuwi po sa amin. Naligo po siya ng pagod maminamahal. At nagkaroon po siya ng pasma na hindi na po siya makalakad noon maminamahal. Kaya nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya po sa akin, dalhin ko po siya sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband maminamahal sa doktor, hindi po siya gumaling maminamahal. Bagus, lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman na pasma maminamahal. The time maminamahal, araw po yun ng Miyerkules, dinala ko po siya dito. Nakahiga na lamang po siya noon sa isang kama na kung hindi po namin alalayan, hindi na po siya totally makalakad maminamahal. At noong time po na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo maminamahal, nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko nung time na yun maminamahal, ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala. Napalakarin mo pong aking mahal na asawa. Doon ko nakita maminamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain itong maminamahal. Dahil nung pinabautismahan ko po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mahal na asawa minamahal, binitbit na lamang po siya ng mga kapatiran nakaupo sa isang upuan maminamahal. After na mabautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga magagawa, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang sa mga oras na ito mga minamahal sa kanyang kahabagan lamang minamahal, ay patuloy po akong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalabuhay na patutuo. Mapalad ang ating mahal na kapatid na nagbabahagi ng kanyang patutuo na humahayo po mga minamahal. Sapagkat dahil sa gawa ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, nagkaroon siya ng pasanin mga minamahal sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Nasib po ang ating kapatid, mga minamahal, doon sa umayo po sa kanya, mga minamahal. Kita niyo po, mga minamahal, punong-puno siya ng bisyo karamdaman, mga minamahal, hindi mabilang na karamdaman. Ngunit ang Diyos natin ay Diyos mahabagin talaga, mga minamahal, na nagbabago ng buhay ng tao, nagpapagaling lahat ng uri ng karamdaman, lahat na lumalapit sa Kanya, lahat na nagpapakumbaba, lahat na nais maglingkod sa Kanya, mga minamahal, papakita ng Diyos. Hindi lang doble, triple ang Kanyang pag-ibig, mga minamahal. Hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon, itong ginagawa natin, mga minamahal na pag-ibig na pinapakita natin sa mahal na Panginoon. Ang sabi niya, hindi siya liko upang hindi niya tayo dinggin, mga minamahal. Kaya po, yan po yung panalangin, mga minamahal, na wala na pong buhay, mga minamahal. Ngunit dahil nga po, kinalulugdan tayo ng mahal na Panginoon, na sinabi rin ng banal na kasulatan na magpabuhay kayo ng patay. Ayun po, mga minamahal, na kamtan po natin yung salita ng mahal na Panginoon. Basta tayo po ay kalugdan ng mahal na Panginoon. Magpakainit tayo, mga minamahal, sapagkat kung nagpapakainit po tayo, may takot tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, tatapat tayo sa lahat ng bagay, nagsusumikap po tayo, mga minamahal, ay makikita niyo po ang pag-ibig na mahal na Panginoon, katugunan ng panalangin, kagad na riyan po, mga minamahal. At kung dumating po yung mga minamahal na kinatakutan ng dito po sa Pilipinas, yung the big one, mga minamahal, ano pong gagawin natin, mga minamahal?
Manalangin po tayo mga minamahal, kasi yung pananampalataya ng mga sanlibutan, mga minamahal, darating yung dabiguan. Hindi tayo dapat ganon, mga minamahal. Tayo po, mananalangin tayo na wag mangyari. Dahil dinidinig tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kayo din nagpapatuto. Lahat tayo dito, mga minamahal, dinidinig yung panalangin natin. Siyang may kontrol ng mundo, mga minamahal. Kung ayaw niyang umulan, ay hindi uulan yan, mga minamahal. Katulad po nung nakaraan panahon, hindi niya pinaulan ang 3 taon at 3 taon, 6 na buwan, mga minamahal, nihamog, wala, mga minamahal. Naganap, nangyari sapagkat sinalita ng bibig na mahal na Panginoon. Ayun, lindol na yan, mga minamahal. Siya po ang may control, mga minamahal. Kaya gagawin po natin, huwag natin pagandaan, huwag tayo, sumampalataya tayo sa mahal na Panginoon, yung dakilang kabagan niya na huwag ituloy ng mahal na Panginoon, yung dabiguan na yan, mga minamahal. Kung ipahintulot ng mahal na Panginoon, huwag natin ayunan yung tinuturo sa atin na magdadak tayo, kakandungan natin ang kamay natin, sumilong tayo sa laminsan. Hindi po. Kailangan lang po natin yung pananampalataya. Tumawag ka sa akin, magpapakita ko ng mga dakilang bagay na hindi mo malalaman. At dito po mga minamahal sa awit yung 15. At tumawag ka sa akin sa karawan ng kabagabagan, ililigtas kita at iyong luluwalhatin. Ako, yun po yung gagawin natin, mga minamahal. Pag dumating po yung pinahintulot ng mahal na Panginoon, tawagan natin mahal na Panginoon, nangako siya na hindi niya tayo pababayaan, hindi tayo iiwanan ang kanyang mga anghel. May magbabantay sa atin, mga minamahal. Yan, napakapalad po natin sa katotohanan, mga minamahal, na sumpungan natin, ginamit ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Linus C. Almeida, na ang sabi nga po ng kapatid natin na namatay, pumunta ng langit, sabihin mo sa iyong pastor, nalulugod ako sa inyong ginagawa. Kita niyo po, mga minamahal, yung patay na kapatiran natin, mga minamahal sa langit, ayaw niya lang umalis. Napakaganda sa langit. Kaso, ang sabi ng mahal na Panginoon, bumaba ka sa lupa, sabi niya, mga minamahal. Nagpatutuo po siya na ang ating daw ginagawa, nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yun po yung gagawin natin, mga minamahal. Manalangin tayo, wag matuloy. Kung matuloy po yan, mga minamahal, ay tumawag tayo sa mahal na Panginoon. Hindi siya liko, mga minamahal. Yung pag-ibig na pinapakita natin, 3 beses tayo dumadalo, mga minamahal. Hindi lang doble, hindi lang triple, mga minamahal. Ang gagawin na pag-ibig ng mahal na Panginoon, pagliligtas sa atin, 10 ng ating mahal sa buhay na wala dito, na sa ibayong dagat. Iingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Nang dahil sa matuwid mong gawa, mga minamahal, yung panalangin mo, didinggin, panalanginan tayong lahat, ating mga mahal sa buhay na wala, masama na Panginoon, panalangin natin, mga mahal natin sa buhay na sa ibayong dagat, didinggin na mahal na Panginoon. Huwag ka lang magkulang, mga minamahal. Huwag mong sadyain ang pagkakasala, mga minamahal. Bagamat nakakasala po tayo, hindi na po natin sinasadya yung mga pagkakasala na minsan nabibigla po tayo. Ngunit naroon po yun, ginagawa natin, lagi tayong nakaluhod, lumadalain, mahal na Panginoon, nakagawa ko ng kasalanan, hindi ko gusto. Yun po yun, hindi na natin sinasadya. Nagkakataon na lang po yung ating mga pagkakasala. Ako rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ating beloved brother Mario Fernandez po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang Amen. pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdagila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, sa buong beloved Almeida family, at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko ng pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal.
na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung siya'y buhay pa minamahal, andyan na aking pong pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon minamahal. Dahil po hindi ko pa po naintindihan itong banal gawain noon minamahal. Siya po aalis po ng maagang maga at nakakauwi na halos gabi na po minamahal dahil sa hirap ng sasakyan sa amin minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa kanyang panalangin minamahal na ako'y gusto niyang makumberte minamahal sa walang sawang tigil na advice sa akin minamahal. Akin po siyang pinaulakan minsan minamahal at akin din pong nakita ang banal na gawain minamahal. Subalit, ang aking isip nun minamahal ay hindi pa gaano seryoso sa gawain na yun minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po akin po siyang hinatid dito sa ating banal gawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal dahil po sa aking pong paghatid dito sa ating banal gawain minamahal na aking pong nakikita nasasaksihan ng banal gawain minamahal. At yan ang aking naobserbahan noon minamahal. Kaya't ako'y nag-desisyon minamahal na sumama na sa kanya minamahal upang makasama ng tuluyan dito sa ating banal gawain upang sumamba dito sa ating tunay na gawain na pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Praise the Lord. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasilbutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka mga ganitong week-in minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus na ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Andyan minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, nung kami po'y pinagkaluban po ng isang bagong sakyan tricycle minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain noong taon yun minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway minamahal na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin minamahal sa aking pagmamaneho ng motorsiklo o tricycle man minamahal. Andyan minamahal na aking pong nadadaanan minamahal yung mga na-aksidente minamahal. Subalit andyan yung pinakamahal Panginoon na nag-iingat po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon
Sa lahat-lahat po ng pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Pensos po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless sa mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuwa. Lagi nating alalahanin mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, praises in the sight of the Lord the death of his sin. Alam niyo po yung mga apostol noon, mga minamahal, ay gusto na nila pong mamatay, mga minamahal yung mga apostol. Nakalagay po sa banal na kasulatan yan. Bakit po gusto na nilang makasama ang ating pinakamamahal na Panginoon? Kaya yung dumarating yung mga pagsubok na yan, mga minamahal, kung ano po yung dumarating na pagsubok, hindi naman tayo bibigyan ng pagsubok ng mahal na Panginoon na hindi natin makakayanan, mga minamahal. Magamat tayo nasalaman, emotional tayo, bilang nasalaman tayo, mga minamahal. Ngunit pa rin ang mahal na Panginoon pumapawi nito, mga minamahal. Lagi nga pinapaalala, mga minamahal, ang mamatay kay Kristo ay pakinabang, mga minamahal. Kaya napaka-precious po talaga ang salita ng mahal na Panginoon. Talagang aaliwin ka ng mahal na Panginoon. Napakalaga ng salita ng mahal na Panginoon na siya nagpapalakas sa atin, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, yung pag-iingat sa Kanya, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang sa Kanya, maging yung pag-aari natin, mga minamahal. Hindi po ipahintulot ng mahal na Panginoon yan. Kung alin po ipahintulot niya, mas may higit na naghihintay na pagpapala sa iyo, mga minamahal. Basta't marunong ka lang tumanggap, magpasalamat, mabuti o masama, tulad ni Job, mga minamahal. Siyang gayahin po natin, mga minamahal. At pagkatapos po natin magawa ito, mga minamahal, na nagpasalamat tayo sa lahat ng bagay, mabuti o masama, mga minamahal. Katulad ni Job, mga minamahal. Tumanggap siya ng dubli-dubling biyaya, mga minamahal, na pagkatapos ng kanyang pagsubok, mga minamahal. Ay, nagalit nga po siya dun sa kanyang mga asawa. Marunong ka lang bang magpasalamat sa mahal na Panginoon? Kung may pagpapala, sabi niya, kung dumating ba mga bagay na masama, hindi mo ba kayang pasalamatan? Sabi ng ating mahal na kapatid si Job. Ganun po, mga minamahal. Bakamat masakit, mga minamahal, magtiwala tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon na mas sigit na pagpapala naghihintay sa atin kung tayo po yung marunong magpasalamat sa lahat ng bagay, mga minamahal. Tayo po giginhawa tayo, mga minamahal. Ay salamat sa mahal na Panginoon, yung pagbabago ng buhay ng ating mahal na kapatid. Saan ba tayo galing, mga minamahal? Isa lang po naman yung pinanggalingan natin. Ano po yung mga patutuo natin, mga minamahal? Tayo po, mga minamahal, ay talagang grabe po ang buhay natin. Tulad ko po, mga minamahal, araw-araw po kahit may karamdaman ako dahil sa kabataan, kalakasan ko, mga minamahal. 6 na bilog, araw-araw iniinom ko, mga minamahal. Pira po yung Red Horse. Pagka upo namin ang trabaho, mga minamahal, andun kami sa konsesyon, mga minamahal, Red Horse kagad. Pagkatapos niya, magdamagan na. Araw-araw, ganyan pa ako noon. Na-addict pa ako sa pag-iinom, mga minamahal. Lahat ng bisyo, lahat ng karumihan nasa akin, mga minamahal. Ngunit salamat. Nung nakakilala ang ating mahal na kapatid, nakakilala ka, lahat tayo binago ng mahal na Panginoon. Naging bagong nilalang tayo, tunay ang salita ng mahal na Panginoon. If any man be in Christ, he is a new creator. All things pass away, behold, all become new. Yun po yun, mga minamahal. Kaya kung masumpungan natin, mga nakikinig ng mga viewers natin, kung masusumpungan nyo po ang katotohanan, magaganap at magaganap din po sa inyo ang naganap sa amin, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Tumayo po tayo, mga minaawitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord.
Diyos, ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po ang mga minamahal. Praise the Lord po. Aking tinatawagan na po ang ating beloved. Beloved Sister Nida Bakuyag po, mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved Brother Ariel Nodado. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lang. Dobling panggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Wilder Estrada Almeda. At di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family at sa ating mga beloved pastor workers, ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Una ko pong pasalamatan sa mahal na Panginoong Isus na kung paano po ako napadako po sa gawain ito pong mga minamahal. Dahil lang po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na siya po'y may karamdaman gali sa kanyang buong katawan. Alam mo yung mga minamahal dati po,
napakahirap ko pong akayin dito sa gawain ito po. Talagang nandyan na tinatanggihan ko po itong mga minamahal. Ngunit tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus sapagkat bagamat yung aking beloved kong anak noon, dinala ko po sa doktor po, sa hospital po mga minamahal. Mga espesyalistang doktor na po ang tumitingin sa aking beloved kong anak, ngunit wala pong kagalingan sapagkat yung pong karamdaman niya po mga minamahal na galis ay ito, lahat ng ginagamot ko sa kanya ay ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po. Ngunit tunay nga na nung ako po ay nakadalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal, na talagang tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nagpatuloy na dumalo sa banal na gawain ito. Tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus sapagkat wala pa pong isang buwan po na aking pagdalo. Ang karamdaman ng aking beloved kong anak na yan ay tunay nga ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At Hallelujah. pinasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na alam niyo mga minamahal, nung baguhan pa lang po ako mga minamahal, talagang grabe po yung aking mga pinagdaanan din po mga minamahal. Ang aking beloved husband po mga minamahal ay taga-usig yan sa akin. At talaga nga po mga minamahal na grabe po talaga na kapag ako'y dumadalo po mga minamahal, talaga nandyan na tumatakas na lang po ako dahil hindi niya ako padaluhin po mga minamahal. Ngunit alam niyo po, sa patuloy na ginagawa ko yun mga minamahal, alam niyo mga minamahal, bagamat nahirapan po akong dumalo noon, subalit hindi po ako tumigil po mga minamahal. Hindi ko po tinignan yung mga pagsubok na yan sa buhay ko. At tuloy-tuloy po akong dumalo po mga minamahal ng 3 beses sa isang linggo. Alam niyo mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, tunay nga na ang aking beloved husband, kinahabagan din po siya. Tinawag din po mga minamahal sa gawain ito po na kasama po namin na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus sapagkat lahat ng ating mga kahilingan, tunay nga na ansan na pinapakinggan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam nyo, nung 2004 po mga minamahal, ansan na rin na grabe rin pagsubok sa aking buhay. Sinubukan po ako sa aking pananampalataya dahil nakunan ako noon mga minamahal. At talagang nag-bleeding po ako ng halos 1 linggo. At ang pitos po mga minamalay nandito po sa aking sinapupunan. Ngunit tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat ako'y nanampalataya at nagtiwala. At nandyan po mga minamahal nagpupuri sa mahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nandyan din po mga minamahal na ang aking beloved kong anak din po mga minamahal na siya po ay nabali po yung kanyang buto sa kaliwang kamay po mga minamahal. Dahilan po na sa kanyang paglalaro po sa eskwelahan ng soccer po mga minamahal. Nung habang hinahabol niya po yung bola po mga minamahal, hindi niya po namalayan na doon pala sa pag abot niya po sa bola, mayroon palang butas doon mga minamahal at yun po mga minamahal na ipasok niya po yung kanyang braso po, yung kamay niya po mga minamahal sa butas. At yan po mga minamahal ay nabali po yung kanyang kaliwang braso po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung kamay niya po mga minamahal, itong kaliwang kamay niya po mga minamahal, yung buto po mga minamahal, ito po ay umusli po mga minamahal, yung lumabas po talaga ang buto po mga minamahal. Dinala ko po ito sa bulingit po mga minamahal. At kailangan po mga minamahal ay simintuhin po mga minamahal sapagkat sinabi po ng doktor po mga minamahal hindi yan pilay dahil nung in-x-ray po mga minamahal, nakita po talaga sa x-ray po mga minamahal na yung 2 buto po mga minamahal, naghiwalay po ito mga minamahal. Alam mo yung mga minamahal nandiyan na nung time na yun po mga minamahal,
yung aming financial po mga minamahal ay kulang po. Kaya hindi po natuloy na ito po ay pasimento po mga minamahal. At alam yung mga minamahal, iniwan ko na lamang po mga minamahal yung x-ray ng aking beloved kong anak. At umuwi na lang po kami ng bahay. At ako'y nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagalit pa po sa akin ang doktor po mga minamahal sapagkat kailangan daw talagang simintuhin dahil hindi nyo alam, sabi niya, baka yung buto ay meron pang dugo at yan pag yay nabulok ay talagang mas delikado, sabi po mga minamahal. Ngunit hindi ko po ito pinansin, umuwi po ako ng bahay. Alam yung mga minamahal, nanalangin po ako, nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam yung mga minamahal, doon po sa aming lugar, meron po akong alam na marunong din po siya sa manghilot po mga minamahal. Ngunit talagang nakita po talaga na talagang bali po yung buto ng aking beloved kong anak. Ngunit nandiyan yung aking pananampalataya na bahala na po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na sa aking pagtitiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nandiyan na nagpupuri ako lagi, nililihans ko po yung aking beloved kong anak bagamat iyak na po yan ng iyak sapagkat talagang grabing kirot po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nung nahilot nga po mga minamahal, talagang nandiyan binalot lang po yan mga minamahal na bandage po yan mga minamahal. Umuwi na lang po kami ng bahay. At nandyan yung aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na wala po talagang imposible sa mahal na Panginoong Hesus. Bagamat sinabi sa akin na painumin ko po ng gamot, hindi ko po talaga ito pinainom ng gamot na antibiotic. Andyan na, talagang nandyan na nagtiwala lang po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam yung mga minamahal, napag-abuti ng mahal na Panginoong Hesus. Sapagkat po mga minamahal, kung hindi mo yan siminto, sabi po sa akin, at inuusig po ako ng mga kapatid ko, mga kamag-anak ko. Sabi nila sa akin, gusto mo bang mabulok ang braso ng anak mo? Sabi po nila. Ngunit, totoo ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Buhay po siya. Sapagkat po mga minamahal, sinabi po na abutin ng 6 na buwan. Ngunit sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Hesus, tunay nga po mga minamahal, wala pa akong ginawa. Magpuri sa mahal na Hesus. Dumalo po sa banal na gawain, ipalihans ko lang po siya. Tunay nga po mga minamahal, 3 weeks lang po mga minamahal. Ito po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, yung nabaling buto po, mga minamahal, ito po'y pinagdugtong ng mahal na Panginoong Hesus. At alam niyo mga minamahal, tunay na ang ating Diyos, napakabuti po mga minamahal. Pagkat mula noon po mga minamahal, hanggang ngayon, yung aking beloved kong anak na yan, bali, ilang taon na rin po mga minamahal, may asawa na rin po siya ngayon. At tunay nga po mga minamahal na wala na rin po siyang nararamdaman. Kaya tunay na ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay makapangyarihan at buhay. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po mga minamahal, pasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Hesus na aking beloved husband din po na siya rin po mga minamahal ay nagkaroon po yan ng tuberculosis po mga minamahal na talagang ang nanghina na rin po yan. At akala ko nga noon po mga minamahal ay talagang mamaalam na rin po yan. Subalit, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus nung siya po ay manumbalik at dahil nalamig siya noon sa kanyang pananampalataya nung siya po ay nanumbalik at nagpakainit na maglingkod po sa mahal na Panginoong Hesus, sumunod sa lahat ng kalooban, nagtapat sa pagbibigay, at dumalo ng 3 times a week po mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa pangunat panalangin ng ating mahal na pastor, Well Estrada Almeda, alam yung mga minamahal yung
sakit niyang tuberculosis po. Ito po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganyan din po na pinapasalamatan ko rin pong mga Panginoong Hesus na ako din pong mga minamahal na nakaraan lamang po mga minamahal na mga ilang linggo na po mga nakakalipas po mga minamahal na dumanas po ako ng grabing ubo at namaos din po ako. Na talaga nga po mga minamahal, wala po akong ginawa kung hindi mag-alay ng ayuno po dito sa pastoral. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga na sa kahabagan ng malapay ng Hesus, yung aking ubo po na grabe po mga minamahal, sa aking pag-aayuno po mga minamahal, ito po'y unti-unti pong pinagaling po ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin pong ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga biyaya at pagpapala niya po na pinagkakaloob po sa amin, magmula sa financial, material, physical, lalo dito yung pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay mga minamahal na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. God bless po sa ating beloved sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay mga minamahal na talagang buhay at magapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Na kung ating titignan o kung ating mainam mga minamahal na napakinggan ang buhay na patotoo ng ating beloved kapatid mga minamahal na kung tingnan natin, napakasimpleng bagay ang mga bagay na yan, ngunit ang kumilos dyan mga minamahal ay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yung mga karamdaman na yan, mga minamahal, ating napakinggan ano ang ginawa ng ating beloved kapatid na siya lamang mga minamahal ay talagang nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagtiwala, pangalawa, talagang dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos at nag-ayuno mga minamahal at ating nakita kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos na yan ang mga patunay, yan ang mga talagang ating makikita na ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal na talagang tapat ang kanyang pangako. Bakit ina-allowed ng ating dakilang Diyos ang mga bagay na yan mga minamahal upang sa bawat isa sa atin maaaring yung ating pananampalataya ay iba-iba yung label ng ating pananampalataya, ngunit sa mga himalang yan na ginawa ng ating dakilang Diyos na tayo ay lalago. Amen. Dahil sa mga buhay at pinagpalang patotoo ng mga beloved brethren, mga minamahal, napakasimple. Ngunit yung impact nito sa nakikinig mga minamahal ay talagang magkakaroon ng pananampalataya sa ating dakilang Diyos katulad ng ang ating beloved kapatid mga minamahal na talagang sa kanyang pagdalo, sa kanyang paglilingkod at maging sa bawat isa sa atin na talagang nandyan kalakip ang pag-uusig, number one, na talagang umuusig sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos ay ang walang iba, mga miyembro ng ating pamilya. Ngunit ano ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang sabi na mapalad ang mga inuusig. So, ibig sabihin mga minamahal na pagka tayo ay inuusig mga minamahal, sinabi na ikaw, ako, tayong lahat ay mapalad. Amen. Atin mo nang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord!
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating ginagalang at minamahal na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeda at sa buong beloved Almeda children, buong beloved Almeda family at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa inyong lahat, mga minamahal, mga ginigiliw na mga kapatid sa ating mga beloved visitors. Amen. Praise the Lord. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan at maging sa ating mga elders na ating kasama ngayon at maging sa ating mga beloved pastoral workers and of course, amen, praise the Lord, sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas and Mindanao at maging sa ibayong dagat. Kayo lamang po ay manatili dyan at patuloy na pakinggan ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved kapatid. Praise the Lord, hallelujah, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Ariel Nodado. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Christine Cualquera. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagkaparangal, pagluluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At dubling bagalang sa ating minamahal, ginagalang Malapastor Wilde Estrada Almeda, ang huling propeta sa kapanahonan. Hallelujah. At kailanman din natin malilimutan ang ganito ang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah. At magbati rin sa kanilang mga buting mga anak, sa inyong mahal mga kapatiran, mga manggagawa, sa ubasan na ating pinakamahal ng Panginoon, ordained preacher, isang magpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako'y lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At muli naman mabigyan akong pagkakataon upang lulatiin at dakilain ang kanyang marilag at banal na pangalan. Hallelujah. Una ko pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa araw-araw na aming pamumuhay, nandyan yung pag-iingat, patnubay, paggabay. Hallelujah sa aming buhay. Hallelujah. Ang kapayapaan, hallelujah, ang katiwasan ng aming pamumuhay, aking pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Salamat sa kalakasan na pinagkakaloob ng ating pinakamahal na Panginoon sa akin, hallelujah, na patuloy na kinakabagan, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa mga palang yan mamahal, hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ministeryong ito mamahal, hallelujah. Mamahal, hallelujah. Aking patutuo mamahal ang mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay mamahal na nung araw mamahal na ako rin mamahal isang tao na puno ng problema, puno ng bisyo mamahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa unang pagluhod ng ating beloved pastor mamahal, ako ay kinabagan sa misteryong ito at binago ang aking buhay mamahal. Hallelujah. Kaya, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalang mamahal na kung wala ang gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, nasaan kaya ako mamahal? Hallelujah. Na dati-dati mamahal na nung araw mamahal, bagaman ang aking beloved lola mamahal sa ministeryong ito mamahal ay una na nakilala mamahal. Hallelujah. Na ang aking lola mamahal na masasabi ko ito'y makadiyos mamahal. Hallelujah. Dahil nung araw mamahal, sa aking kabataan mamahal, ito'y nakikita ko ng mamahal na naghahanap talaga ng katotohanan mamahal. Hallelujah. Na ang kanyang karamdaman mamahal
Dahil ito'y may karamdaman sakit sa puso, ito'y hindi gumagaling-galing mamahal. Bagan marami siyang sikta diminution at dindaluan mamahal, ngunit ang kanyang karamdaman na tiling karamdaman mamahal. Sa patuloy na maghanap mamahal ng aking beloved Lola, dahil siya ang ginamit mamahal, kaya ako nandito mamahal, hallelujah, sa paglilingkod mamahal. Sa patuloy na maghanap ng aking beloved Lola mamahal, ang katotohanan, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikin ng mamahal. Sa patuloy na magdalo mamahal, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ang aking beloved Lola nung araw mamahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mamahal. Hallelujah. Bagaman nung araw mamahal, sa aking buhay, nakita ko na ang kagalingan ng aking beloved Lola, na lagi siya nagpapatunong mahal, na kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na sa kanyang buhay mamahal, na kanyang naramdaman mamahal ang kagalingan, ang pagbago ng kanyang buhay mamahal. Hallelujah. Ngunit ako mamahal sa aking kabataan ng araw, hallelujah. Bagaman ang aking lola walang sawang nag-share mamahal, nagpapatuto na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa kanyang mga anak, mga apo mamahal, na sinasabi niya, tunay at dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit ako mamahal dahil sa katigasan ng aking ulo mamahal, ako'y binabaliwakala ko lang mamahal, bagaman ako'y nakakasama na sa pagdalo-dalo mamahal, nung araw mamahal, sa dako ng kunita, ngunit binabaliwala ko lang, kumbaga naniniwala ako, ngunit mababaw lang mamahal, hallelujah. Kaya na mamahal, dumating sa akin yung mga matinding pagsubok mamahal, na matinding pagsubok na maraming bisyo, maraming problema mamahal, walang kapayapaan sa puso't isipan mamahal, hallelujah. Hallelujah. Kaya naman mamahal, ganun nga mamahal, ang aking lula mamahal, bagaman ako'y nakikita niya na nandyan sa bisyo mamahal, sa'yo wala pa rin sawa mamahal, sa pag-share mamahal, na maglingkod ng totoo sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa aking kaguluhan ng aking buhay mamahal, na wala ng kapayapaan mamahal, aking itong pinaunlakan ang sinasabi ng aking lola na magpabautismo mamahal, dahil nung araw, dumadala ako sa dako ng kunita, hindi ako nagpabautismo mamahal. Matagal na panahon mamahal, ako'y dumadalo, ngunit hindi ako nagpabautismo. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit hindi ko na kaya ng aking problema, aking itong sinunod mamahal, yung pabautismo, kasama ang pag-aayuno, hallelujah, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Yung dalangin ko sa ating pinakamahal na Panginoon, na baguhin lang aking buhay mamahal, dahil napakagulo ng aking puso't isipan, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, hallelujah, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, kasama ang pag-aayuno sa dako ng Pampanga nung araw mamahal, hallelujah. Hallelujah. Paglabas ko ng pastor house ng Pampanga mamahal, nakamtan ko mamahal yung grabing kagalakan sa aking puso't isipan, hallelujah. Kaya naman mamahal, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalangin mamahal, hallelujah, na aking nakamtan mamahal, hallelujah. At sa paglingkod ko mamahal sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi lahat puro rosas mamahal, nandyan yung mga pagsubok din mamahal, na minsan nawawagli tayo sa ating paglilingkod. Hallelujah. Ngunit sa pagload ng ating beloved pastor, hallelujah, muli ako nakabalik mga mahal sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa mga panalangin ng propeta ng Diyos mamahal, ating beloved pastor, beloved assistant pastor, lahat ng nalangin sa ministeryo ito mamahal, hallelujah, na totoong kinakahabagan na tayo ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa mga pagpalang na aking nakamtan, yung pagbabago ng aking buhay, hallelujah, na nung araw mamahal, ako'y grabe din magbura nung araw mamahal, na sa dako ng Marikina mamahal, matuwa, magalit mamahal, ako'y nagmumura mamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa patuloy na paglilingkod, ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise Maging the ang Lord. aking ugali mamahal nung araw mamahal, dahil pag sinabi ko mamahal, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sinasabi ko mamahal, kung wala ang ministeryong Jesus Miracle Crusade mamahal, malamang 6 feet below the ground na ako mamahal. Dahil nung araw mamahal, hallelujah, grabe mamahal ang aking buhay nung araw mamahal. Hindi ko na isisen mamahal ang aking ugali nung araw mamahal, hallelujah. Amang mahal, pinapasalamatan ko rin mamahal ang mga kagalingan ng aming mga karamdaman, na kung kami nagkakasakit mamahal, sa unang pagload ng ating beloved pastor, ang mamahal, kami pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuto ko rin mamahal, ako nakaranas mamahal ng tinatawag na bangungot mamahal. Hallelujah. Nung araw mamahal, ako'y natulog mamahal,
Yung bangungot mo mahal, gising ang iyong diwa, ngunit hindi ka makagalaw mo mahal. Hallelujah. Kahit anong pilit mong paggalaw, hindi ka makagalaw mo mahal. Ngunit ang iyong isipan mo mahal, gising. Ay nangyari ito sa akin mo mahal. Hallelujah. Na gustong gumalaw mo mahal, hindi ako makagalaw mo mahal. Ngunit ako'y nanalangin sa aking isipan lang mahal. Sa unang pagluluto ng ating beloved pastor mahal. Hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi ko na pinilit ang aking sarili makagalaw mong mahal. Dahil sinabi nila, pag nagalaw ka, ikaw magigising. Ngunit ako'y nanalangin sa ating pinakamahal na Panginoon, Jesus lamang mahal. At nagsisi sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. At ako muli natulog mahal. Kabagan na ating pinakamahal na Panginoon, ako'y nagising na maluhati mahal. Kaya tunay at dakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mahal. Maging sa aking beloved nanay mong mahal na nung araw mahal, talagang tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na nagbago ng buhay mong mahal. Ang aking beloved mama mong mahal, nung araw mong mahal, grabing maldita rin mong mahal, masungit din mong mahal. Hallelujah. Nung hindi pa siya naglilingkod mong mahal at mayroon din siyang karamdaman mong mahal na skin asthma sa kanyang paa mong mahal na kung ito'y nangangati mong mahal, ito'y nagiging irritable mong mahal. Hallelujah. Kahit anong pinupunas niya o mga pinapahid sa kanyang karamdaman na mahal, ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Amang mahal, pinapasalamatan ko din sa pinakamahal na Panginoon, hallelujah, yung mga pag-iingat sa aming buhay mahal. Nung araw mahal sa dako ng Maynila, mahal sa aking pagmamaneho, hallelujah. Tunay, hallelujah, ang salitang hallelujah, praise the Lord, ito'y makapangyarihan mahal, hallelujah. Dahil sa gana akin mahal, sa aking pagdadrive ng araw mahal, hallelujah. Dahil ang aking dinadrive mahal na truck mahal, ito'y mahina, medyo mahina ang kanyang preno mahal, hallelujah. At may biglang umuna sa akin isang taxi mahal, at bigla itong nag-U-turn mahal, hallelujah, sa aking harapan mahal. Sa gana aking mahal, sa aking isipan mahal, ito'y mababangga ako sa kanyang puwitan mahal, hallelujah. Ngunit mahal, ako'y sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ito'y hindi ko nabangga mahal, pinag-ingatan ako ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking kuwan mong mahal, hallelujah. Hallelujah. Sa mga pag-iingat ng mahal, kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, lubos-lubos kong pinapasalamatan mahal, ang mga palangin mahal, sa aking pagmamaneho mahal na dyan talaga yung mga disgrasya, ngunit sa unang paglulot na ating beloved pastor mahal, tayo pinag-iingatan na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mahal. Hallelujah. Pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamahal na Panginoon sa sampunang mahal sa buhay na nung nagkasakit ang aking beloved, pamangkin mahal na ito'y talagang grabe ang kanyang lagnat mahal na siya'y nagdi-deliver ng mahal. Sabi nga ng kanyang anak, hallelujah, maroon na nakikita mahal. Ngunit ang aking beloved, kapatid mahal, ito'y nagtiwala lang sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Gaya ng tinuturo ng ating mga beloved, magulang sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, walang anumang gawat mahal, hallelujah, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe mga pala akin na saksiyan sa misteryong ito mahal, hallelujah, na walang alinlangan mahal, tayo magpatuloy mong mahal, hallelujah, na sa ating paglilingkod mong mahal, na walang alinlangan mahal, na tayo, hallelujah, pagkapalayan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amang mahal, patutuko rin mahal sa aking buhay mong mahal, na dumating mga pagsubok sa akin, hallelujah, o paalala mo mahal sa akin, dahil ako'y nagkulang sa paglilingkod, bagaman, hallelujah. Ako'y nagtatapat sa pagbibigay, ngunit ako'y nagkulang sa paglilingkod mong mahal. Hallelujah. Year 2018 mong mahal. Ako'y nagkaroon ng karamdaman mong mahal. Hallelujah. Dahil sa aking pagkukulang mong mahal. Hallelujah. Huwag niyo pong tutularan mong mahal dahil nung araw mong mahal, dahil sa aking trabaho mong mahal, napabayaan ko ang paglilingkod mong mahal. Hallelujah. Na dumadala ko nung araw mong mahal ang hallelujah. Tuwing linggo na lang mahal dahil sa aking trabaho mahal. Hallelujah. Kaya dumating ang paalala sa akin noong 2018 mahal na ako'y nagkaroon ng karamdaman mahal. Hallelujah. Dahil sa aking mga pagkukulang. Hallelujah. Ngunit ito'y pinasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na ito'y kumbaga mga mahal, wake up call sa akin mahal na
ako'y maglingkod ng totoo sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amang mahal, walang anumang gawat mahal, ako'y nagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aking karamdaman ito, mga mahal na dumating sa akin mga minamahal. Hallelujah. Walang anumang gawat mahal, ako'y nagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa kanyang kahabagan mong mahal, ako'y pinalakas at pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Amang mahal, talaga naramdaman ko ang aking panghihina, ang aking physical na mahal. Na, kumbaga, sabi sa mga tao mahal, isang uod na lang ang hindi pumirma, mamamatay ka ng mahal. Ito yung aking naramdaman mga mahal sa aking physical mahal na magsalita ako mga mahal, ako'y napapagod ng mahal. Hallelujah. Dahil nga mahal, ako'y inatake ng stroke mahal na tumas aking kolesterol mahal dahil sa aking kababayan mahal. Hallelujah. Ngunit tunay at dakila ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan pa rin ang kanyang kabagan mahal. Hallelujah. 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 Amang mahal, grabe mahal na yung maramdaman mo yung kamatayan mahal dahil sa akin talaga naramdaman ko mahal ang kamatayan mahal. Hallelujah. Na minsan iniisip ko lang mahal, napagod na ako mahal. Hallelujah. Bigla ko naalala mong mahal ang pangalan ng ating beloved pastor dahil dumating yung sinasabi na pag dumating ang parang kamatayan sa iyo, dapat hindi ka matatakot dahil ako nagkaroon ng konting takot dahil sa aking pagkukulang. Dapat nga daw may mahal, pag dumarating ang ganyang mga sitwasyon mamahal, maging kamatayan, ito'y kagalakan pa natin mga mahal sa tuong Kristiyano mga mahal. Ngunit kung tayo nagkulang pala mga mahal, maramdaman mo yung takot mga mahal. Dahil naramdaman ko sa aking sarili yung takot mga mahal na baka ako'y hindi makapunta sa langit mga mahal, yung aking isipan mga mahal. Kaya lubos ang aking pagsisisi noong araw na yun mga mahal. Kaya, hallelujah, hanggat maaari mga mahal, tayo maglingkod ng tapat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat sa mga paalala ng mamahal dahil sa kanyang kabagan mamahal. Hallelujah. Sa unang pagluto ng ating beloved pastor, ako'y nagkakadalo ng 3 times a week mamahal. Kaya salamat sa magpalang yan mamahal. Bagaman dumating sa akin na mapagsubok na yun, ngunit ito'y pinasalamatan ko pa rin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na totoo siyang umibig sa ating mamahal. Hallelujah. Na kung tayo nagkukulang, nagkakamali, tayo pinaalalahanan. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalang yan mamahal. Hallelujah. Maging aking beloved tita mamahal na nung araw na, una siya nakakilala dito sa ating gawain mamahal sa dako ng Amoranto po ng araw mamahal, year 1995. Hallelujah. Ngunit sa kanyang negosyo mamahal, ito hindi ang patuloy. Hallelujah. Hallelujah. Bagaman nakita niya na ang mga, hallelujah, mga himala, maging sa kanyang pamilya mamahal, dahil sa kanyang mga anak, ang aking lola, pag nakakasakit yung kanyang mga apo mamahal, ito'y linilihan silang may mahal, at pupuri ang aking beloved lola mahal. Sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa unang pagluto ng ating beloved pastor mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit ang aking beloved tita, hallelujah, naging busy sa kanyang negosyo mahal. Hallelujah. At nawalay mahal at napunta pa sa ibang sikta mahal. Hallelujah. Ngunit, nung bago mag-pandemya mahal, matagal ito may inindang karamdaman. Ngunit, bago mag-pandemya mahal, ito'y lumala ang kanyang kulang mahal. Biruin natin mga kulang mahal. Nakita ng aking mga mata mahal na sinasabi niya sa akin mahal ang karamdamang kulang mahal. Hallelujah. Sabi niya sa akin mahal, ito'y dinadasal niya at nilalabanan niya mahal. Hallelujah. Sa kanyang dasal ko namang mahal. Ngunit walang kapangyarihan mahal. Hallelujah. Kaya naman mahal, nung bago mag-pandemya mahal, grabe ang kanyang karamdaman, lumala ng lumala. Na ang kanyang katawan ng manas ng mamahal. Hallelujah. Na siya'y nagdudumi na parang giniling na dugo mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya naman ang aking beloved nanay mamahal sa dako ng Antipolo, ito'y walang sawang nagpapaalala na dumalo na maglingkod. Hallelujah. Dahil ang aking beloved nanay naglilingkod na sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ito naglilingkod sa dako ng Antipolo mamahal. Hallelujah. Amang mahal, ganun nga ang mamahal, ito ay pinaunlakan ng aking tita ang paglingkod ulit sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na paglingkod mamahal, hallelujah. Sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang karamdamang kulam ng ating beloved tita mamahal, ito ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay at nakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Lubos ang aking pasalamat sa mga palang yung hallelujah. Kaya nung nagkita kami mamahal, nung
Hallelujah, nagbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, ang aking beloved tita. Grabe ang aking kagalakan, mamahal. Hallelujah. Na ito'y niyakap ko ba, mamahal. Hallelujah. Dahil lagi ko din sinasabihan, mamahal na. Hallelujah. Wala akong sawa, mamahal na. Sinasabi talaga sa kanya, mamahal. Bagaman, hallelujah. Ito'y tita ko, mamahal, ginagamit sa pinansal sa aming pamilya, mamahal. Nung araw, grabe talaga, mamahal na. Ito'y minabaliwala niya lang. Hallelujah. Kaya lubos sa aking pasasama sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y nagagamit ng ating pinakamahal na Panginoon sa lako ng Antipolo. Hallelujah. Ang aking beloved dito sa kawagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa magpalang iyong mamahal. Tunay at dakilang ating Diyos mamahal. Hallelujah. Sa lahat na nanonood ng webcast, YouTube, Facebook, mamahal, huwag kayong mag-alinlangan. Hallelujah. Dakilang aming Diyos. Hallelujah. Totoong may propeta sa misteryo ito mamahal. Hallelujah. Amang mahal kung hallelujah. Kung wala kami dito mamahal, hallelujah, nasaan kaya kami mamahal, hallelujah. Ba't pa rin kami ng karamdaman ng bisyo, hallelujah. Hallelujah, dahil nung araw mga grabe ang aking bisyo talaga, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal ng Panginoon, lubos-lubos aking pasasalamat. Hindi sapat ang aking salita, hallelujah. Upang purihin, dakilain at sambahin na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa magpalang aking nakakamtan mula sa pagkapalang pisikal, material, higit sa lahat sa spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat aking binabalik sa ating pinakamahal na Panginoon lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahay na Panginoong Isus, mga minamahal, yung buhay na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Ariel Nodados sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos sa mga biyaya na yan, sa mga pagpapala na yan, mga minamahal, na talagang sa ating buhay, mga minamahal, talagang napakahalaga ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. At kung ating titignan, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos o sa ating lipunan, sa ating bansa, mga minamahal, na talagang napakaraming sikta, mga minamahal, ang talagang nagsasabi na sila ay nasa katotohanan. Ngunit napakalinaw ang salita ng ating dakilang Diyos. Sinabi, mga minamahal, na ang ating pananampalataya, mga minamahal, na sinabi ni Apostol Pablo na ang kanyang pananalita, mga minamahal, ay hindi sa mga salitang panghikayat, mga minamahal, hindi sa mga salita ng karunungan, kundi ito ay sa patotoo at sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. At ang sabi, upang ang iyong pananampalataya, upang ang ating pananampalataya ay hindi masalig sa karunungan ng tao, kundi ito ay masalig sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen! Dahil sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Sa ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang sa kanyang buhay, talagang walang kapayapaan, talagang batbat ng karamdaman, mga minamahal. Ngunit salamat sa salita ng ating dakilang Diyos na talagang siya, mga minamahal, maging ang kanyang lola, ang kanyang auntie ay pinagaling ang kanilang karamdaman. Amen! At ayan ang mga patunay, mga minamahal, na talagang tapat ang salita ng ating dakilang Diyos. At sa bawat isa sa atin, mga minamahal, tayong lahat ay nangabubuhay, mga minamahal. So, ibig sabihin, bawat isa sa atin, kung tayo ay nangabubuhay, bawat isa sa atin ay nangabubuhay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen! Tayo ay nangabubuhay dahil sa salita, dahil buhay ang ating Diyos
na pinaglilingkuran. At bawat isa sa atin mga minamahal, pinagaling ang iyong karamdaman, pinagaling ang ating mga karamdaman. Kaya yung ating mga bawat patutuong mga minamahal, ito ay pagpapala sa ating mga beloved baguhan, lalo na sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal na alam natin dyan sa bansang sa Malaysia, dyan sa Singapore, mga minamahal na ang sabi nila mga minamahal, talagang sila din po ay talagang nanonood sa ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, atin munang sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Christine Cualquera at sundan siya ng ating beloved Brother Jose Padua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati at paglulhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. rin po ibabati po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran, sa ating pong mga live webcast viewers. Muli, ako po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Maraming salamat sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na pinagkakalob na kalakasan sa inyong abang lingkod, dahil po maalala ko lamang po way back po nung elementary days ko po. Alam niyo po mga minamahal ang inyong abang lingkod ay napakasakitin na andyan po na sabay-sabay po akong sinusumpong po ng aking UTI, tsaka po yung ang aking dugo po ay anemic po. Kada po, pinapacheck up po nila ako. Yung white blood cells ko po ay kinakain na po yung red blood cells ko po. Kaya madalas po ang yung abang lingkod ay matamlay at absent po sa school. Alam niyo po mga minamahal, sa panahon na yan, andyan na, dumadalo na rin po kami dito sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Pero hindi po kami seryoso po na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Pero nagpapasalamat po ako dahil po sa unang dalangin po natin pong parents in the Lord, magmula nung ako'y kanyang kinahabagan na gamitin po dito po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, at patuloy lamang po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang mga karamdaman ko na yan, andyan po na pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya Praise the sobra-sobra Lord. po ako nagpapasalamat, at nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus. Way back po nung college ko po, andyan na maalala ko po na bigla na lamang pong kumikirot po yung aking tenga po sa mga oras na yon. Andyan po na, nung una akala ko po, meron pong insekto na pumasok po sa aking tenga. Andyan na, hindi ko na lamang po namamalayan, excuse me po sa mga kumakain, andyan po na nagkakaroon na po pala ng nana po yung tenga ko po, andyan na, nagdurugo na po na yan. Andyan po na, nagpa-check up po ako sa hospital nun para po makakuha po ng medical certificate, at ang findings nga po nila, andyan po na meron daw po akong karamdaman ng acute otitis interna, na nais po nila akong pabalikin sa hospital na yon para po magkaroon po ng mini operation at tanggalin po kung ano po yung nasa loob ng aking tenga. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon dahil pinaisip na lamang po niya na ako po mag-ayuno na lamang po sa mga oras na yon. Alam niyo po, mga minamahal, bago po ako mag-start, andyan po na nararamdaman ko po yung sobrang kirot, at nagnanana pa rin po yung tenga ko po sa mga oras na yun. Pero sa himala po ng mahal na Panginoong Hesus, after ko pong mag-ayuno, andyan po na pinagaling po yan nating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Na Hallelujah. yung kirot po na aking nararamdaman, andyan na tinanggal po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa kagalingan na po na yan, at nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus. Way back po nung November 2021, ang inyong abang lingkod ay na-diagnose po na nagkaroon po ako ng tuberculosis. Alam niyo po sa mga oras na yan, ganun na lamang po kalala po yung karamdaman ko na yun, dahil po andyan na maglalakad lamang po ako, andyan na
inaabot ko po ang aking pong hininga dahil po andyan na nagkukulang po yung hangin po sa aking pong baga dahil po infected na po siya ng virus sa mga oras na yon. Alam niyo po, mga minamahal, that time, nahihirapan din po akong kumanta dahil po andyan po na grabe na po pala yung infection po sa aking pong baga sa mga oras na yon. Grabe rin po yung aking pong pag-ubo at alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, ako po'y humingi lamang po ng kapatawaran sa lahat po na aking pong mga nagawang kasalanan at patuloy lamang po nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, nung after 1 year po, ang inyong abang lingkod ay nagpa-try po ulit na nagpa-check up. Alam niyo po, sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, yung dating nakikita po nila sa aking pong baga, ay hindi na po nila nakita po sa mga oras na yon. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, mga minamahal, bilang pong proof na ako po'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ang doktor po ay nagbigay po ng advice na ipatest po yung saliva na nanggagaling po sa aking baga na kung yan ay nag-negative po, ako talagang magaling na po sa aking pong karamdaman na po na yan. Alam niyo po, sa himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa unang dalangin po natin pong parents in the Lord, ang inyong abang lingkod ay nag-negative po sa result na yan. Kaya salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po ako'y kanyang pinagaling. At naramdaman ko na rin po yung patuloy po na kalakasan sa ating na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil po andyan po na, dati po, konting lakad lamang po, andyan po na hinihingal na po ako. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus ay ako po'y pinagaling at inalis na po yan na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya salamat sa kagalingan na po na yan. At nais ko rin pong pasalamatan, bukod po sa kagalingan na yan, ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ay tunay po na nag-iingat po sa ating lahat. Way back po noong September 2019, nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, andyan na pababa na po kami sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, pagtingin ko po sa harapan po namin dahil po andyan po na kami po yung nasa bandang harap po na yung andyan po na tuloy-tuloy na po yung pagragasa ng lupa. Kami po yung nasa pinakaunahan sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, yung lupa na po na yan, akala po namin nung una, ordinary lamang po na nagkakahulugan po yung mga lupa dahil po andyan umuulan po that time. Sa hindi po inaasahang pangyayari, andyan na tuloy-tuloy na po yung pagragasa ng lupa. Alam niyo po mga minamahal, sa likuran po namin, dyan na hindi po kami maka-atras dahil po sunod-sunod po yung sasakyan po nasa amin pong bandang likuran. Kapag titingin naman po kami sa bandang kanan po, andyan na bangin na po yan kaagad. At pagtitingin kami sa bandang harapan at kaliwa namin, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, noong una, hindi po ako ganun natatakot, pero nung nakikita ko na po na nagpapanik na po yung mga kasama ko po at higit na kinatakot ko po ay nagpanik na rin po yung driver dahil hindi na rin po niya alam yung gagawin kasi po alanganin po kaming maka-atras or alanganin po kaming makapag-move po sa mga oras na yun dahil po andyan na tuloy-tuloy pa rin po yung paglagasa ng lupa, tuloy-tuloy pa rin po yung landslide sa mga oras na yun. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po tayo tinuruan po na atin pong parents in the Lord na kung tayo nasa kagipitan, tayo tumawag lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at hindi niya po tayo pababayaan. Alam niyo po mga minamahal bilang tao, kapag titingin ka po sa paligid mo sa mga oras na yun, talagang matatakot ka. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil ako po'y pumikit na lamang po at pinaalala ng mahal na Panginoong Yesus lahat po ng kabutihan niya sa mga oras na yun. Ang inyong abang lingkod ay nag-rebuke lamang po ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po sa mga oras na yan, after a minute lamang po, yung landslide na po yan, andyan na pinahinto po yan nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon na andyan na after po ng landslide na yan, andyan po na sabay-sabay na po kaming bumaba sa amin pong van na sinakyan at pumunta po kami sa safe place na po na yan. Kaya sobra po akong nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil hindi lamang po akong pinag-ingatan niya. Lahat po kami nakasakay po sa van. Andiyan na sama-sama po kami nakauwi ng ligtas at maluwalhati dahil po sa pag-iingat nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Maraming pong salamat sa lahat-lahat ng kabutihan na patuloy na pinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At
Bagamat di man po karapat-dapat, andyan na patuloy po na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved sister Christina Cualquiera sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos at ang ating beloved kapatid nung time na andun sila sa Cannon Road, mga minamahal, na talagang na-encounter nila ang landslide, mga minamahal, na talagang andyan, na talagang rumaragasa ang mga tipag ng bato, mga minamahal, na talagang kung sila ay tutuloy, mga minamahal, talagang matatabunan sila ng mga rumaragasang tipag na bato. At kung sila naman ay aatras, mga minamahal, ay talagang nandyan yung kable ng kuryente na natumba. So, ibig sabihin, mga minamahal, wala silang masusulingan. Ating napakinggan na yung kanyang mga kasama na sila ay talagang nagpanik na dahil talagang ini-expect nila na sila ay talagang mamamatay na at talagang katapusan nila. Ngunit ang ating beloved kapatid at naisip ang itinuro ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida na pag sa oras ng kagipitan, mga minamahal, ating sambitin o isigwaw ang hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, lahat sila mga minamahal, kahit yung mga kanyang kasama, mga minamahal, ay sila din po ay nakaligtas at talagang silang lahat ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tunay, mga minamahal, na sa ating buhay, kung nandyan yung time na tayo ay nasa gipit na, mga minamahal, isipin natin, mga minamahal, na tayo ay talagang tumawag sa ating dakilang Diyos dahil andyan lagi ang kanyang pangako. Kaya sa ating buhay ay napakahalaga na tayo ay patuloy na maglingkod, patuloy, mga minamahal, na talagang tayo ay magtiwala at sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako, mga minamahal, sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayahan muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo. Amen, praise the Lord. Tayo tumayo at tayo'y umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ipagpag ang ating natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin ko ng lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. Tayo ay magsasama. Praise the Lord, hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na,
kami iyong kukunin na, amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? I'm free, I'm free, I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I'm free. Na Panginoong Hesus, at talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, talagang sa ating pagpupuri at sa ating pag-aawit, mga minamahal, ay talagang nandyan ang ating kagalakan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at iilan na lamang po ang natitirang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating beloved sisters. Dalawa na lamang po sa ating beloved sisters, at tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos, at talagang sa ating buhay, mga minamahal, na talagang tayo ay magpasalamat dahil talagang ang ating dakilang Diyos ay napakabuti sa iyong buhay. Kaya marapat lamang na ating pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung may nais pong mag-alay ng papuring awit sa ating dakilang Diyos, mangyari lamang po na kayo po ay makipag-ugnayan sa ating mga beloved instrumentalist. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Jose Padua, at sundan po siya ng ating beloved sister Chisley Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalwati, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po yan nagpapaabo ng dubleng paggalang, pagbati sa ating beloved pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Sa hindi natin makalimutan na turo at aral ng ating assistant pastor, Linas Almeida, sa kanilang buong Almeida family, sa lahat po sa mga manggagawa, sa inyong mga kapatiran, magandang gabi po sa atin lahat. Hallelujah. Amen. Ako po yung napupuli na papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa
pagkataong ito upang maipahayag ko po ang mga himala, kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, hindi pa ako nakakilala sa ministeryo ito, nandiyan na magulo po ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, nandiyan dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal, talagang nandiyan po bilang lalaki mga minamahal, nandiyan po mga bisyo ng pag-inom ng alak, pagsugal, halos lahat ng bisyo ng kalaki nasa akin po minamahal. Lalo yung pag-inom ng alak mga minamahal, pag ako'y nalasing mga minamahal, nandiyan na kami po'y nag-aaway na aking malasawa. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, ng aking nakilala, ating pinakamamahal na Jesus. Sa ministeryo ito, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig. Sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus, ako po talagang tunay na instant binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Lahat ng aking mga bisyo, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan ang aking kainitan sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Sapagkat ang nakilala ko ating pinakamamahal na Jesus sa Manila po minamahal, sa Dako ng Amoranto minamahal. Tunay po minamahal na ako pinag-decide na umuwi dito sa Pangasinan mga minamahal upang i-share ko po ang kabutihan na ginawa natin pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. Hallelujah. Tunay po minamahal na aking mahal na Ama. Talagang napakahirap talagang hindi basta-basta naniniwala sa ganitong gawain mga minamahal sapagkat may nauna na nakakilala na sa ibang sikta na born again mga minamahal. Talagang wala pong naakay kahit sa amin mga minamahal. Ang kapatid ko niya mga minamahal, 16 years mga minamahal, pero kahit isa wala siyang nadala sapagkat hindi po namin nakita yung tunay na pagbabago sa kanya mga minamahal. Subalit tunay po minamahal na mga minamahal nung aking sinir po sa aking mahal na masalaman, talagang siya po naniwala minamahal at hinanap po namin ang gawaing minamahal sapagkat hindi ko po dati alam itong San Carlos minamahal at nasumpungan po namin sa dako ng Lingayen po minamahal. Tunay po minamahal aking mahal na ama, siya po'y sumama minamahal, hallelujah. At tunay po minamahal na siya po'y sa araw na yung mga minamahal, time na mayroon po siyang kalamdaman minamahal na lagi po siyang nahihilo minamahal, hallelujah. At tunay po minamahal nung siya po talagang tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus, ang aking mahal na Ama ay instant po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Siya rin po nagpagamit bilang adult squire ng ilang taon po minamahal sapagkat aking mahal na Ama nasa kabilang buhay na po minamahal, hallelujah. Nasa piling ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. At ganun din po aking mahal na ina na may kidney trouble minamahal. Hallelujah. May mga bisyo minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal aking mahal na ina. Siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus at binago ng ating pinakamamahal na Jesus. At piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ganun din po ang aking mahal na tiyahin na may nasa balin ng karamdaman. Butot balat na po minamahal, na po siya nakakilala. Mga minamahal. Hallelujah. Noon siya pinuntahan ng manggagawa mga minamahal, siya po inilihan sa unang dalangin ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Tunay po aking mahal na tiyahin, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Aking mahal na kapatid na may hikam mga minamahal, hallelujah. Talagang hirap po siya maglakan mga minamahal, hallelujah. Pagkatapos po siya nabautis mga minamahal, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Aking mahal na kapatid na may, hallelujah, na may cancer mga minamahal, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Marami po mga minamahal aking mga loved ones na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus sa ministeryong ito mga minamahal na walang ginamit kahit anong gamot mga minamahal. Naglingkod lang po sa ating pinakamamahal na Jesus, tinanggap niyang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Sila po'y nagsigaling sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ganon din po aking mahal na asawa na may sakit sa puso, diabetes po minamahal, hallelujah. Tunay po na nung siya po nagpatuloy sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Jesus, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan din po ang pag-ingat ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking mga loved ones minamahal sapagkat aking mga
loved ones, so sila po ay naksidente sa dako ng Tarlac po, minamahal, hallelujah. Talagang yung kanilang sinakyan jeep po, minamahal, talagang natanggal po yung gulong, minamahal, ilang bis po nagsirko-sirko, minamahal, hallelujah. Talagang marami po sila, aking mahal na inasalaman, aking mahal na kapatid, pamangkin po, may isang po sila, minamahal. Nung nasambit na ang aking mahal na ina ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, sila po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal Praise na the Jesus. Lord, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, aking mahal na kapatid, na siya po yung nakarinti, mga minamahal, na hawakan niya po yung live wire, mga minamahal, ilang voltahe, mga minamahal, tunay po na siya rin po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Diyan din po ang kahirapan sa buhay, talagang grabe po yung hirap ng buhay namin dati, mga minamahal, sapagkat kami lang po nagtitinda ng isda lang po dati, mga minamahal, fish vendor lang po dito sa San Carlos, mga minamahal, hallelujah. Talagang napakahirap, mga minamahal, sapagkat kailangan mo gumising na maagang, minamahal. Alas 12 hating gabi, talagang gumigising kami para mamili ng aming mga paninda, mga minamahal. Araw-araw po yung mga minamahal, napakahirap kahit malakas ang ulan, talagang sinusong po namin yung mga minamahal, hallelujah. Subalit, totoo po yung ipinapangaral na pagbibigay, mga minamahal, ito'y susi ng pagpapala, mga minamahal. Tunay po, minamahal, na nung kami po nagtapat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus, kami po binigyan ng magandang negosyo ng ating pinakamamahal na Jesus, na kung saan, hallelujah, kami po dati natin mga minamahal, nakatira lang po kami sa squatter area, mga minamahal, napakalilang po yung tinitirahan namin, mga minamahal, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, nung kami po nagtapat sa pagbibigay, mga minamahal, kami po pinagkaluban ng bahay at lupa dito sa Pangasinan, mayroon din po sa Manila, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Pinapaupahan po namin, mga minamahal, yung po baling yung source of income namin, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga pagpapala na yan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus, na talagang andyan, na kahit nasa bahay lang po kaming minamahal, mayroon po kaming natatanggap buwan-buwan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga pag-iingat niya sa aking mga mahal sa buhay, sa mga kagalingan ng karamdaman, mga minamahal, na minsan andyan na talagang dinadapuan kami ng karamdaman, mga minamahal. Subalit, sa pagpupuri, pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, tunay po, minamahal, na andyan, kami po'y pinagagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya napakalaking tipid po, mga minamahal, ang maglingkod sa totoong Diyos at buhay, na sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, hindi mo na kailangan pumunta ng doktor, mga minamahal. Malampalataya ka lang sa ating pinakamamahal na Jesus, tunay po na ikaw ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus. Pag may problema ka, na magsumamo ka sa ating pinakamamahal na Jesus, ito po'y lulutasin ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Jose Paduas, sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal, dahil talagang ang ating beloved kapatid, talagang sila po ay mapalad, mga minamahal. Bakit? Ang kanyang mga beloved loved ones, ang kanyang mga kamag-anak, mga minamahal, ay talagang sila ay pinagaling ng ating dakilang Diyos sa kanilang karamdaman. Amen! At sa patuloy lamang na pagdalos, patuloy na pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, patuloy na pagbibigay ng ikapo at handog, patuloy na pagtitiwala sa ating dakilang Diyos, ang nabanggit na karamdaman, mga minamahal, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Kaya tunay na totoo ang sinabi ng ating dakilang Diyos na sa bawat isa sa atin, sa ating pagdalo sa kanyang banal na
gawain, mga minamahal, na kung tayo o bawat isa sa atin, mga minamahal, na tayo ay patuloy na nagsisilakad sa liwanag, mga minamahal, na ang ating dakilang Diyos ay alam niya ang iyong pangangailangan, alam niya ang iyong karamdaman, alam niya ang ating karamdaman, mga minamahal. Ngunit kung tayo ay patuloy na maglingkod, patuloy na dumadalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, malinaw ang sinabi dito sa aklat ng 1 John chapter 1 verse 7, ang sabi, mga minamahal, ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay na napakahalaga, mga minamahal, na bawat isa sa atin na tayo ay nagsisilakad sa liwanag. Amen. Dahil kung tayo ay nagsisilakad sa liwanag, mga minamahal, lahat ng ating mga pagkukulang, lahat ng ating mga nagawang kasalanan na ang sabi tayo ay lilinisin, tayo ay patatawarin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at atin po munang basahin ang mga additional, mga minamahal na mga beloved brethren na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod, ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Merly Sardido, beloved Brother Romeo Cachilar, beloved Sister Trixie Ana Bigaong, beloved Brother Juna Sabangan, beloved Sister Lydia Tawaran, beloved Brother R.R. Rondelios, beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Chesley Aquino, at sundan po siya ng ating beloved brother Renren Saklit. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tayo sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. At Praise the Lord. po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, at ating po inaalala mga banal at turo natin pong beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda and to their beloved children. Babati rin po ako sa lahat po ng beloved pastoral workers, elders, at maging sa inyo rin po, beloved kapatiran, baguhan man po o datihan. Ako po babati ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako pinupuni pasalamat sa ating pong pinakamal na Panginoong Hesus sa pagkakataon na ito upang siya'y aking mapurihan, mapasalamatan sa kanyang mga mabubuting gawa sa aking pong buhay. Nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa overnight service na ito kayo pa ay pinarating ng maluwalhati at digdag sa banal na gawain na ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa po na aking pong beloved ate at pinsan. Ako pinupuri ng papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may share ko lang po, mga minamahal, bago po ako masave sa balang na gawain na ito. Diyan po karamdaman ko po na pananakit ng ulo. Diyan po na labis-labis po na pananakit ng aking ulo, mga minamahal. Nung elementary pa lang po ako, mga minamahal, taglay ko na po ito. Andyan po na minsan, hindi na po ako nakapasok sa aking pong klase. Andiyan din po, mga minamahal, na sa labis-labis po na pananakit ng aking ulo, mga minamahal. Andiyan po na minsan hindi na po ako pinapayagang pumasok ng aking pong beloved mama. Andiyan po na minsan tingin na lang po ako sa doktor. Ngunit simula po ng
pabautismo at makakilala po ako sa banal na ministeryong ito. Andiyan po ating pong pinakamalapay ni Jesus, pinaghaloban po ako ng kaginhawaan nating pinakamalapay ni Jesus. Ako rin pinapasalamat sa ating pong pinakamalapay ni Jesus sa pag-iingat niya po sa aking pong mamahal sa buhay dyan po sa dako ng Manila, sa dako po ng ibang bansa, sa pagbibigay po ng kalakasan, kalusugan sa aking pong buong sambahayan, sa aking pong pag-aaral, dyan po pag-iingat niya po sa aking pagpunta sa eskwelahan, sa pag-uwi sa aking pong tahanan, sa pagbibigay po ng wisdom, knowledge, and understanding na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pag-aaral. Bagamat di man po karapat dapat gamitin sa kanyang banal na basan, ako pa rin po ay patuloy na nirarapat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya bago po ako magtapos, nais po na mag-alay na makalaik na awitin. Amen. Praise the Lord. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus.
Nandito na lamang po ang lahat ng kapurihan ko. Salamat ay tayo sa pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating Diyos na buhay. God bless pinagpalaputuan at na ating pong bila Sister Chesley Aquino at sa mga awitin na yan nalalamang sa ating malapay noon. Amen. At tunay nga mga minamahal na sa mga awiting ito mga minamahal ay ang malapay noon ay nalulugod mga minamahal kapag atin siyang pinupuri at inaawitan. Amen. Sapagkat sabi nga ng Salmo mga minamahal, isang mainam na bagay na tayo mga minamahal ay magpuri at umawit, magpasalamat sa ating malapay noon. Amen. At patuloy natin pinabubot ang pinabataas na pupuri, paglulwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Sa ating malapay noon, doble paggalang at pagbati sa magandang madaling araw sa mga beloved Evangelist Pastor Weldes Almeda, the end-time prophet of loving God, at lagi po natin kinalala mga turo nila isang aral natin pong minimal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po mga beloved children, sa ating minamalang gagawa sa takong ito, sa ating pong mahal na elders na po nakasama sa inyo, man po mga minamahal sa mga datihan, nagkapagtira sa mga palang sa ating lahat, siyempre sa ating mga bisita, sa mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At tayo po mga minamahal ay muling magpatuloy sa pagkikinig ng mga buhay. Pinagpapatuko. Handa na po ating mga beloved brother Ren Saklit, ating pong ibinibigay ang pumataon at sundan siya na ating pong beloved sister Abigail Villaros. Amen. Hello, praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamanap ng Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Double respect and honor to our dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Weldes Almeda, and always cherish the blessed teaching and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah. And to all Almeda family, praise the Lord, mga beloved children, praise the Lord, Almeda children, hallelujah, na patuloy po, hallelujah, na nangasiwa, praise the Lord, ng ministeryo nito, hallelujah, sa unang panalang pagluhod ng ating dearly beloved Honorable Pastor Weldes Almeda, hallelujah. Ganun po ang hallelujah, pagpapabot ko po ng magandang hallelujah, inagpalang madaling araw po, hallelujah. Hallelujah sa lahat-lahat po ng mga ordained preacher, hallelujah, na naatasan po sa kanya-kanyang dako, hallelujah, praise the Lord. At may ganun po sa elder of the church, mga minamahal, hallelujah. Ganun pong pagpapabot ko po, hallelujah, ng inagpalang madaling araw, hallelujah, praise the Lord, sa mga beloved instrumentalist, hallelujah, kapo po kayo, hallelujah, mga pagwan man po datihan, hallelujah, mga beloved brethren, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, maging ganun din po sa ating beloved ordained preacher po, sa dakong ito, hallelujah, ating kaya Buboy Near, sa po ng kanyang pamilya, sa ating beloved Ate Vines Near, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ganun pong papabot ko po ng pinagpalang madaling araw po. Hallelujah. Sa pangalan lamang po ng ating pinamahalang Panginoon Jesus. Hallelujah. Labis-labis po ako nagpapasalamat. Hallelujah sa ating pinamahalang Panginoon Jesus. Na muli po ako makapagpapahayag ng kanyang mga kabutihang ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ay share ko lamang po. Hallelujah. Praise the Lord. Na kung gaano po kabuti ng ating pinamahalang Panginoon Jesus. Nung hallelujah. Praise the Lord. Talagang hallelujah sa aming hallelujah, nung nasa kainitan pa po ang aking mga beloved parents sa Labrador, doon po talagang napakabuti po nating pinamahalang Panginoon Jesus. Dahil, hallelujah, inborn po kami sa banal na gawain, hallelujah, doon po talagang naturuan po kami kung paano sumunod, hallelujah, ng hallelujah sa ating pinamahalang Panginoon Jesus, kung paano po talagang magpuri, hallelujah, lahat-lahat talagang napakabuti po nating pinamahalang Panginoon Jesus dahil kinalooban niya po na ang aking beloved Papa ay maging preacher din po, hallelujah, ng banal na gawain ito. Talagang napakabuti po nating pinamahalang Panginoon Jesus. Doon po talagang andyan na hallelujah sa aming buhay. Napakabuti po nating pinamahalang Panginoon Jesus sa ating buhay. Talagang hallelujah, nung mga time po na yun, hindi ko po sukat akalain talaga na maging ako man din po, hallelujah, ay mawalay sa banal na gawain ng ating pinamahalang Panginoon Jesus. Ngunit talagang kapag binabalik-balikan ko po ang mga bagay na yun, talagang napakadakila po ng ating pinamahalang Panginoon Jesus dahil kaparaanan pa po, hallelujah, ang mga bagay na yun upang patuloy pa na makakilala, hallelujah, praise the Lord. At hallelujah,
tumayo sa sariling paa. Talagang napakabuti po ng ating pinamahal na Panginoong Jesus. At patuloy, hallelujah, na naabot po ng panalangin, hallelujah, praise the Lord, ng ating dearly beloved Honorable Pastor Willie Estrada Alameda, hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabuti po ng ating pinamahal na Panginoong Jesus dahil sa ganang akin lamang sa mga kamalian po, hallelujah, praise the Lord, na hallelujah, praise the Lord, sa mga hallelujah, lahat-lahat mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po talagang grabing gawa ng kaaway, ngunit hallelujah, napakabuti po nating pinamahal na Panginoong Jesus na hanggang sa mga oras na ito nakapagpatuloy po. Talagang grabing mga pagpapala nating pinamahal ng Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. May ganoon din po sa lahat-lahat po talagang hallelujah, praise the Lord. Nasanay po ako na nasa tabi ng aking pamilya. Doon po, hallelujah, praise the Lord, talagang hanggang sa ako po ay makapag-graduate. Ngunit napakabuti po natin pinamahal ng Panginoong Jesus dahil hallelujah, praise the Lord. Hindi man po ako nasanay, hallelujah, praise the Lord, na maging mahiwalay sa kanilang, ngunit hallelujah, praise the Lord, sa patuloy, hallelujah, praise the Lord, na pananampalataya, talagang hallelujah, praise the Lord. Hindi ko po sukat akalain na hallelujah, praise the Lord, na pagtayo na po ako sa hallelujah, sa banal na pulpito ng ating pinamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, praise the Lord. Talagang hallelujah, labis-labis ko po yung pinasalamatan sa mga pagpapalang hallelujah, financial po, physical, at lalo tigit hallelujah, sa pagpapalang spiritual. Kaya muli po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palakpak na yan. God bless pinagparang po ating pong beloved brother Ren Saklit. Salamat sa ating malapay noon, mga minamahal at tunay nga ang sabi mga minamahal ng banal na kasulatan, ang plano ng malapay noon sa ating buhay ay higit na nakabubuti sa ating mga minamahal. Amen. Kung sa ating akala mga minamahal ay may mga bagay na magandang gawin mga minamahal na magdudulot ng kabutihan sa atin, ay higit pa ang Diyos mga minamahal na siyang nakaalam ng tunay na mas makabubuti sa atin. Ating mga kapatid mga minamahal sa kanyang patutuo ay gayon na lamang kayang pasalamat sa malapay noon. Bilang isang manggagawa sa panglabas ng malapay noon ay talagang nariyan mga minamahal na ito po mga minamahal ay talagang napalaking pagpapala mga minamahal sa buhay nating mga kapatid, sapagkat doon niya napagtanto mga minamahal sa pamagitan ng salita ng malapay noon na ang pag-sakripisyo at tulad nito mga minamahal na pag-overnight mga minamahal ng paglilingkod sa malapay noon ay higit na napakahalaga at makabuluhan sa paningin ng malapay noon. Ito yung mga bagay ang sabi ng Biblia na kapag ating iningatan, ating ginanap ang utos ng malapay noon, pagpapalain ang ating mga araw sa mundong ito mga minamahal. Tayo mga minamahal ay talagang ingatan ng malapay noon. Tayo'y bigyan ng kapayapaan ng malapay noon sa ating puso't isipan. Sa pamagitan na yung salita mga minamahal, nagkakaroon tayo ng tunay na pag-asa. Hindi tayo natatakot mga minamahal sa ating nababalitaan na nangyayari sa ating mundo ginagaliwan mga minamahal. Dahil tayo po mga minamahal ay talagang nagkaroon ng pananampalataya na ang Diyos makapangyarihan, ating pinaglilingkuran ay buhay sa ministeryong ito, at talagang siya po mga minamahal ay may malaking at may maidudulot na mabuti sa ating buhay mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan at pala sa bawat isa ating mga minamahal. Amen. At tayo po mayroon muling magpatuloy sa Panginoong buhay pinapalapatuto. Kung handa na po ating pong beloved Sister Abigail Villaros, at ito pong ibinibigay ang mong pagkataon, at maganda po ating pong beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal ping Sus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako rin po nagpapabot ng doble paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turut aral na iniwan po sa atin nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ako rin at sa kanila rin pong buong beloved Almeda family, at ako rin po bumabati sa ating pong beloved ordained preacher, sa atin pong beloved elders, preachers, sa atin pong beloved pastoral workers, at sa inyo pong mga minamahal sa mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat.
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping sus dahil maalala ko lamang po mga minamahal ang sinumpong po ako ng karamdamang UTI mga minamahal. At that day mga minamahal, midweek service po nung time na yun mga minamahal, during congregational singing mga minamahal, nakaramdam po ako ng pananakit ng aking tiyan mga minamahal. Nung una po, hindi ko yan pinansin mga minamahal dahil para sa akin noon mga minamahal, nasa isip ko na baka maya-maya mawawala na yan mga minamahal. Ngunit laking pagtataka ko mga minamahal dahil tapos na po ang congregational singing, imbis na mawala yan mga minamahal, lumala pa po yung sakit ng tiyan na nararamdaman ko that time mga minamahal. Yung sakit na tiyan na naramdaman ko mga minamahal, talagang hindi ko talaga may paliwanag nung time na yun mga minamahal. To the point na talagang naiiyak na po talaga ako mga minamahal dahil hindi ko na po alam talaga yung gagawin ko that time mga minamahal. Hanggang sa sinabi po ng aking beloved ate na kasama ko nung panahon na yun mga minamahal, na baka UTI po yun mga minamahal. Kaya pumunta po ako ng CR mga minamahal. Doon mga minamahal, talaga hindi po ako makaihi mga minamahal. Noong mga time na yun mga minamahal, talagang tiniis ko na lamang yun mga minamahal hanggang sa matapos po ang preaching at during mass healing mga minamahal. Diyan na patuloy po ako nanalangin sa ating pinakamamahal ping sus. Ayan po ay ako po ay nagpakumbaba sa ating pinakamamahal ping sus, humingi ng kapatawaran po sa aking mga nawang kasalanan. Diyan po na kinas out ko po yung karamdaman yun mga minamahal. Sa kahabagan naman po natin pinakamamahal ping sus, sa unang dalangin po nating ginagalang minamahal Pastor Willie sa Dalmeda mga minamahal. After kong tumalon mga minamahal ng 3 beses, sabay sigaw ng Hallelujah, Praise the Lord mga minamahal, instant naramdaman ko mga minamahal na wala po yung sakit ng tiyan na naramdaman ko that time mga minamahal. Andiyan yung instant na kagalingan na talagang pinadama natin pinakamamahal ping sus sa aking mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping sus sa patuloy niya pong kahabagan sa pag-iingat niya po sa aming beloved mother sa kanya pong pagtatrabaho abroad. Talagang ilang years na po siya doon. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping sus, talagang pinagpapasalamat namin na talagang pinagkalooban po siya ng mabait na amo. Talagang hindi po siya pinapabayaan. Natin pinakamamahal ping sus, pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping sus sa patuloy niya pong pag-provide ng aming pangangailangan sa aming pamilya, sa patuloy niya pong pag-iingat sa amin, sa wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob niya po sa aming magkakapatid, na sa aming pag-aaral. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping sus sa kanyang kahabagan, na patuloy na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Hanggang dito na lamang po, pinakamataas sa pagpuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal ping sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamalang Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. At tunay nga po mga minamahal na talagang walang distansya, mga minamahal sa kabutihan pag-iingat nating malang Panginoon, ating mga mahal sa buhay. Malayo man sila sa ating mga minamahal, hindi man natin sila kapiling. Subalit tayo mga minamahal ay talagang tila parang malapit na malapit sa kanilang mga minamahal sapagkat tayo mga minamahal ay mayroong Diyos, mga minamahal na talagang maaasahan, mga minamahal sa panahon, mga minamahal na tayo ay nag-aalala, mga minamahal sa kalalagayan ng ating mga mahal sa buhay malayo sa atin. Kapag tayo mga minamahal ay nagpasimulang dumalangin, magsumamo mga minamahal sa ating Panginoon, nariyan karakataka mga minamahal ang patnubay ng ating Panginoon sa kanila. Amen. Nariyan ang katugunan, ang pag-iingat ng Panginoon sa ating mga sa buhay. Amen. Inilalayo sila ng ating Panginoon sa anumang masamang loob, sa disgrasya, sa anumang karamdaman, mga minamahal. Kaya talagang tayo po, mga minamahal, ay nagiging panatag, mga minamahal, bagamat malayo ating sa buhay. Subalit dahil sa Diyos, mga minamahal, ay talagang tayo po, mga minamahal, ay pinapanatag na ating Panginoon. Amen. Dahil lang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag mayroong mga minamahal na talagang tao na nananalangin sa ating Panginoon, ay isang tiyak na bagay ang kanyang pamilya, mga minamahal, ay talagang papatnubay pag-iingatan.
ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. At tayo po maminumala sa oras na ito, Panginoon, ating po nang ibigay ang buong pangataong maminumala sa kupunan ng mga awit para sa kailang papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Iniwin mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sayang ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at gabi iyong kukunin na. Maraming ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sayang ko, ano ang may gaganti ko? Kay sarap umawit, awiting magkalahi. Puso mo yung iiyak sa mo sa iyong inaawit. Nagbubunyi pati ang sa langit sa mga awiting magkalahi. Ibiligay sa iyong naliligayang kumbansa. Ano mga awiting magkasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masaya at masaya pagkakalangin si Jesus ang natulala. Puso mo yung iiyak sa mga awiting magkalahi. Ibigay sa iyo natin maligayang dasal. At mga awiting magkasanlibutan, ang buhay noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon na sila at masaya. Si Jesus ay nakilala. Pagbuhay si Jesus ay nakilala. Pagbuhay si Jesus ay nakilala. Praise the Lord, amen. Tayo po mo minumahal, manatiling tayo mo natin po sumasama po rin awitin yalan ng kupunan ng choir para lamang sa ating pinakamamala pero Jesus. Let us all welcome the Jesus Merit Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
the Lord. Hallelujah. Glory to God.
Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating buong beloved na youth and singles choir. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa papuring awitin na yan. Mga minamahal at tunay nga mga minamahal na talagang kung ating namnamin ang liriko ng awitin ay talagang tayo'y walang-wala noon mga minamahal. Amen. Talaga tayo ay punong-puno ng karamdaman noon na kawalan ng pag-asa. Talaga tayo ay masabing lugmok mga minamahal. Kahirapan, hindi lang sa kahirapan mga minamahal sa mundo ito, kundi kahirapan sa pag-alipin ng Diablo. Subalit, napakabuti ng ating mahal na Panginoon mga minamahal na tayo po mga minamahal ay iniahon ng ating mahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal ay talagang hinangon ng mga Panginoon dyan sa lusak mga minamahal ng kasalanan ng kahirapan, kawalan ng pag-asa. Pinagaling tayo ng mga Panginoon sa ating mga karamdaman mga minamahal. Kaya talagang kung ating laging alalahanin ang kabutihan ng mga Panginoon, mga minamahal, isang tiyak na bagay, talagang sabang ng mga Panginoon, hindi natin kailanman maisip ang tumalikod sa paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At magsabi ng praise the Lord. Amen. At tayo po mga minamahal ay muling magpatuloy po mga minamahal sa pagkinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo atin na pong ibinibigay ang buplato sa ating beloved brother John Carlo Rosario. Atin pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpalang ating mahal na Panginoon. At maghanda po ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Amen. Praise the Lord. Po ang pinakatas na pagpuri, pagluluhati, patakilay sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Amen. Ako pinapapapon ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Again po sa mga di malimutang arat turo ng isang Pastor Lina C. Almeida. Again po sa buong beloved family, beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo mga kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang mapapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri papasalan sa ating pinakal Panginoon niya po na ako'y nabigyang muli ng pagkakataon upang ipayang ginawang kaputihan sa aking buhay. Ako'y napupuri papasalan sa ating pinakal Panginoon niya po na way back March 21, ako'y nagkaroon ng trangkaso. 10 days wala pong kain dahil wala pong palinlasa niya po na ako'y nanghihilo niya po na ako'y nagdesisyon na magpatingin po sa manghihilot kung may pilay ba o wala yung aking minamahal niya po na patapos po ng panghilot na minamahal niya po na may pilay po yung aking likod, wala pa rin pong kagalingan niya po na niya po na yan po yung sanghi ng aking lagnat na minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakal Pang Isus na bumalik po ako sa pagtidalo niya po na ayun po minamahal. April 4, 2021, Lord Supper po yan. Ako'y nagsisipuri sa ating pinakal Panginoon niya po na after picturing Elias, yung aking trangkaso na 10 days, istang po pinagaling ng pinakamahal Panginoon. At aking po ay tumanggap ng baptismo sa pubig sa ngalan ng ating pinakal Panginoon. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakal Panginoon. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakal Panginoon sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako'y napupuri po pasalamat sa ating pinakal Panginoon dahil sa pagbabayad ng aming pangalan sa pang-araw-araw, pagbabayad ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakal Panginoon sa patuloy na pagkabay, sa pag-iingat, magmula sa pagdalo ko po na kanina, na po na maluluhating nakarating dito sa ating banal na gawain. Kaya bus-lubos ko yung pinapasalamatan sa pinakal pa ito dahil hindi kami pinapabayaan. Ganito po sa aking pag-aaral. Bagamat di po dapat ko patuloy na kinakabagan bilang mga bago po magtapos kailangan may awit po kami ng makalangit ng awitin po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Nadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos sa aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Praise the Lord. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming Praise the Lord. Hallelujah. gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin Hallelujah. Praise the Lord. kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin
minamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalamputo ating pong beloved brother Giancarlo Rosario at ganyan sa papuring awitin. Inalay lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po minamahal ay muling magpatuloy sa pagdinig ng mga buhay. Pinagpalang patotoo kung handa na po ating pong beloved Sister Hannah Villarus at na pong ibinibigyan po magkataon sa kanila. At sundan siya natin po beloved brother Janjan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po nagpapabo ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida at sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Linacy Almeida. Ako rin po nagpapabo ng bati sa kanilang beloved children, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved instrumentalists, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagbibigay ng blessing sa amin sa pang-araw-araw at sa pagpo-provide po rin ng aming daily needs, lalo na rin po sa pang-araw-araw na rin po na pangangailangan ng aming beloved mother at sa aming beloved kuya na nagtatrabaho po sa kasalukuyan. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa lagi niya pong pag-iingat sa amin at sa paggabay niya po sa aming pag-alis sa tahanan. Pati na rin po sa pag-ingat sa aming beloved mother and kuya. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoon sa paggabay niya po sa aming pag-aaral, sa pagpo-provide po ng wisdom, knowledge, and understanding sa bawat isa po sa amin. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoon sapagkat hindi man po karapat-dapat ay kanya pong kinahabagan kasama ang aking beloved sisters na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palapakan po natin. Isa na pang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord and God bless sa pinagpalamputo ating po Sister Hannah Villarus. At salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo po muli mo patuloy mo minamahal sa Panginoong mabuhay pinagpalamputo. Kung handa na po ating beloved brother Janjan Aquino. Amen. Atin ang pong ibinibigay ang pagkataon sa kanila. At maghanda po ating pong beloved brother ating pong beloved brother Arman Rondelius. Amen. Kung handa na po ating pong beloved brother Janjan Aquino, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanya at maghanda po ating pong beloved brother Arman Rondelius. Amen. Minsan na po nating palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Mukhang tulog na po at tayo mo minamahal. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. At tayo po minamahal ay muling makapakinig ng buhay na patutuo. Atin na pong binibigay buwata sa beloved brother Janjan Aquino. Amen. At maghanda po ating po beloved brother Arman Rondelius. Amen. At mga mamimila sa mga nais pa po minamahal na magpahayag ng kanilang pasalamat sa ating mahal na Panginoon ay lalo na po minamahal sa mga hindi pa po nasusubukan na magpahayag ng pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Isang pagpapala po na kayo po ay talagang amin pong marinig kung paano po kayo pinagpala ating mahal na Panginoon. Narito na po ating pong beloved brother Janjan Aquino at maghanda po ating pong beloved brother Arman Rondelius. Amen. Bago lahat ng pinakamatas ang puri, paglati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. And the full honor, nagpipagalang po sa inyo ng Pastor Willie Estrada Almeida. At sa mga pag-alala, inong turuting ginagalang San Pastor Linas sa whole family of Almeida children and maging sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders and praise God, sa lahat po mga minamahal na katuwang, mga beloved choir, praise God, at gumaganap ng banal na
sa ating panalubasan ng ating malapay Jesus. Magandang maganda po sa mga oras namin mahal. Maging sa lahat po ng nanonood po nating live webcast and praise God, Luzon, Visayas, Mindanao. Kasi iba yung dagat, praise God, magandang oras po dyan. Maminamahal, sa mga oras namin mahal. Purihin ang ating pinakamalapay Jesus. Huwag nabigyan maminamahal ng pagkakataon na mapahayag, praise God, ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamalapay sa aking buhay, praise God. Amen. Mabalikan ko lang maminamahal nung ibang likod maminamahal ay nasubukan ko rin maminamahal na mabackslide maminamahal dahil sa pagsubok maminamahal na hindi ko po nakayanan maminamahal na talagang bumagsak yung aking spiritual na paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus. May ginamit ng kaaway maminamahal na talagang yung abang lingkod din po ay in-entertain ko yun maminamahal na talagang di po ako dumalo maminamahal. Talagang parang nagtampo po ako maminamahal. Praise God. Dahil sa kabaguhan ko maminamahal, nakita ko ng katitisuran maminamahal na talagang hindi na po ako dumalo noon maminamahal. Akala ko noon maminamahal pag di na ako dumalo maminamahal. Praise God. Ay kaya ko na tumayo sa aking sarili maminamahal. Ngunit maminamahal, praise God, talagang grabe maminamahal pag totoong inibig ka na ating pinakamalapay Jesus. Nandun talaga yung paalala ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na talagang nariyan maminamahal sa aking pabackslide noon maminamahal. Maalala ko lang, grabe maminamahal, totoo talaga yung sinasabi ng Biblia maminamahal. Yung 7 kasalanan maminamahal na naalis sa iyo maminamahal, praise God, ay magdadagdag pa ng times 7 maminamahal. At yung times 7 na yun, magta-times 7 pa yun maminamahal, praise God, na talagang grabe yung mga hindi ko nagagawa noon maminamahal na dahil alam ko na yung salita ng ating pinakamamalapay Jesus, tapos tumalikod ako sa paglilingkod. Grabe maminamahal, yung hindi ko nagagawa noon ay mas worse pa maminamahal. Talagang kung dati-rati nagmamariwana lang ako maminamahal, nasubukan ko ng mag-syrup maminamahal. Talagang grabe, praise God, na nahilo po yung bang lingkod. Talagang sabi ko matindi maminamahal na parang bumalik ako sa mas grabe pa na kalagayan maminamahal. Nandoon maminamahal sa 8 months na pagbabackslide ko maminamahal dahil natisod yung abang lingkod, praise God. Talagang sabi ko, doon una, kala ko kaya ko pa maminamahal. Umabot po ko ng 5 months, talagang sabi ko kaya ko pa maminamahal, pero grabe maminamahal. Bumalik yung aking kahinaan, nagsasando na ako maminamahal, nag-shirt pa na ako maminamahal. Yung dati-rati, hindi ako nagsisigarilyo na ako maminamahal. Talagang natutunan ko na lahat, maminamahal, pati yung pagtaya sa piryahan, grabe maminamahal. Inuubos ko yung aking pera, maminamahal, na itatrabaho ko, yung kinikita ko sa trabaho, praise God. Talagang nandoon, yung hindi ko ginagawa noon, sabi ko nga, mas grabe pa, maminamahal. Dati-rati hindi ako nagsusugal. Mahilig lang ako manood, pero hindi ako nagsusugal, maminamahal. Pero grabe, natutunan ko magsugal, praise God. Pati tumaya sa waiting, tumaya sa luto, nandoon, maminamahal. Halos lahat na maminamahal, talagang grabe na gawa ng kaaway, praise God. Pero alam niyo maminamahal, dumating yung paalala, maminamahal. Talagang tinubuan po ako ng galis sa may kanan na tenga ko, maminamahal. At yung galis, hindi basta-bastang galis, maminamahal, dahil yung galis, maminamahal, nagkapatong-patong yun, maminamahal. Na grabe, praise God, na nawala na po ako ng tiwala sa ating pinakamamalapay kasi ipinaalbularyo ko na yan, maminamahal, dahil nahiya na ako magpalihans dahil hindi na ako dumadalo. Praise God. Na talagang nandoon, maminamahal, bagamat panandali ang gumaling, maminamahal, bumalik na naman. Praise God. At may time, maminamahal, na may ginamit ating pinakamamalapay Jesus sa ating mahal kapatid. Ating beloved Kuya Ritus Bautista, talagang praise God. Sabi niya sa akin, maminamahal, mahal na kapatid, kakaawa ka. Praise God. Sabi niya, alam mo, mahal kapatid, magpakumbaba ka sa ating pinakamamalapay Jesus. Yung karamdaman mo na yan, magdadahilan lang yan, pagagaling ka na ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, maminamahal, talagang ibang lingkod. May katigasan yung aking puso, maminamahal. Bagamat sinabihan ako, maminamahal. Sabi ko, okay lang po kuya. Sabi, gano'n lang, parang kaya ko pa naman. Sabi ko, kaya ko pa naman, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, pero dumating yung time, maminamahal, na talagang parang na-remind ako, naalala ko, maminamahal, na yung sinabi ng ating beloved kuya, pinaalalahanan ako, praise God.
Madalit sabi, dumalo ako maminamahal na talaga nandoon, mamilang Praise God. Winelcome po yung ibang lingkod na talagang yung aking kinatitisuran, nandun din, maminamahal. Na talagang niyakap niya ako, maminamahal. Humingi siya ng pasensya kasi talagang grabe yung ginawa sa akin, maminamahal. Katitisuran, maminamahal. Nandoon, maminamahal nung afternoon, maminamahal. Sabi sa akin nung nangangasiwa doon, dahil salita ko ng lingkin, sabi niya sa akin, nandoon, magpatuloy ka lang sa paglilingkod at mag-ayuno ka ng 3 days fasting para yung sa karamdaman mo, pagagalingin ng ating pinakamalapay siya. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, dumadalo yung ibang lingkod, maminamahal, after 3 weeks, maminamahal, pinagaling na ako ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Nandoon, maminamahal na muli akong ibinalik ng ating pinakamalapay si Praise God. Yung sabi ko, yung kagalakan ko sa paglilingkod muli, binalik na ating salamat sa ating pinakamalapay sa talagang sa kahabagan niya. Praise God. Nandoon, maminamahal, may mga ginagamit na tao, maminamahal. At maraming salamat din po, maminamahal, sa unat panalangin ng ating ginagalang malapastor, ang kanilang mga beloved children. Praise God. Na nandiyan na, maminamahal na sila'y nanalangin. Praise God. Na talaga nandoon, maminamahal, bagamat tayo nadadapa, na tumatalikod minsan sa paglilingkod, praise God, nagpapahinga, maminamahal, pero mayroong mga ginagamit na taong, praise God, parang tayo manumbalik sa paglilingkod muli sa ating pinakamalapit, praise God. Nandun, maminamahal, na sabi ko nga, nung yung inaakala kong kaya ko naman, hindi pala talaga natin kaya, maminamahal, pag wala ang ating pinakamalapit, praise God. Kaya nandun, maminamahal, nung ako'y nanumbalik, sabi ko, lagi kong pinapanalangin sa ating pinakamalapit Jesus, na lagi tayong kahabagan, na lagi tayong panghawakan, praise God, dahil hindi natin alam ang bukas sa maminamahal. Maya't maya na, sabi nga natin, nakatayo na tayo sa mga oras ng maminamahal, hindi natin alam bukas, baka may buwal tayo ng kaaway. Praise God. Talaga nga, sabi ko nga, totoo talaga maminamahal na tayo, lagi tayong magpanalanginan, na lagi tayong maminamahal, huminang habag sa ating pinakamamalapit, praise God. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamalapit, Jesus, praise God. At nandun, maminamahal, talagang pinagpala yung panglingkod, na dati-rati, hindi na po ako tumutugtog, maminamahal. Muli akong ibinalik ng ating pinakamamalapit sa kanyang banalubasan bilang isang instrumental, praise God. Salamat sa ating pinakamamalapit, Jesus, maminamahal, na talagang siya'y nagbibigay, maminamahal, ng mga talento. Hindi ko na hiniling, maminamahal. Masaya na ako, maminamahal, na gumitara noon, maminamahal. Dahil ang pangarap ko noon sa ating pinakamamalapay, gumitara lang, maminamahal. Mag-bass lang, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, talagang napakabait ang ating pinakamamalapay, Jesus. Hindi naman po ako talaga marunong umawit, maminamahal. Dahil hindi naman talaga ako maawit noon, maminamahal. Ng lahat ng talentong ito, maminamahal, dahil sa kahabagan at biyaya ng ating pinakamamalapay, Jesus. Praise God. Nandun nagagamit, maminamahal, sa kanyang banal na ubasan, maminamahal. Nagpupuri rin ako ng papasalamat sa lahat ng mga biyaya, praise God, na dinadagdag ng ating pinakamamalapay, Jesus. Praise God. Kung dati-rati, maminamahal, talagang kami walang-wala noon, maminamahal. Hindi sa ikinahihiya ko, maminamahal, yung aming buhay noon. Grabe, praise God. Talagang nung hindi pa po ako naglilingkod sa banal na gawain niya ito, hindi ko pa nakakilala itong banal na gawain, maminamahal. Talagang ngayong sabi ko nga, pagkain na nga ng manok, maminamahal. Yung mais na durog, maminamahal, inahalo namin yan sa bigas. Lulugawin namin yan, praise God. At yun lang yung aming pagkain, maminamahal. Talagang grabing hirap, maminamahal. Pero maminamahal, totoo talagang pangako ng ating pinakamamalapay, Jesus, magtapat ka sa pagbibigay at ikay pagpapalain ng ating pinakamamalapay, praise God. Nandun, maminamahal, sa pagtatapat mo, maminamahal, hindi lang sa pagbibigay, sa lahat ng inuutos ng ating pinakamamalapay, Jesus, nakikita ng ating pinakamamalapay sa ating puso, maminamahal, kung tayo tapat at sumusunod sa kanyang banalubasan. Praise God. Kaya talagang salamat sa ating pinakamamalapay, Jesus, praise God. At nagpupuri rin po ako, nagpapasalamat, maminamahal, pahintulutan niyo po, maminamahal. Nagkaroon po tayo ng isang kasiyahan, maminamahal, para sa ginagamit sa kanyang banalubasan. Praise God. Nandun, maminamahal. Hindi ko expected makasama po ako, maminamahal, dahil meron din po kaming reunion nun, maminamahal. Sa totoo lang, maminamahal, kinancel ko po yun, praise God. Dahil mas importante, maminamahal, yung kasiyahan ng mga spiritual, praise God. At mga kasama mo, maminamahal, yun doon na ginagamit sa banalubasan ng ating. Salamat sa ating pinakamamalapit sa lahat. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalapit sa lahat. Praise God. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid at milabad Brother Jan Aquino sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang
lahat ng mga bagay na talagang nandun ang grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. Tunay na dati talagang napakasama ng buhay, nandun ang grabing mga problema, grabing mga karamdaman, minamahal, ngunit andyan ang kalutasan ng ating dakilang Diyos. Dumarating mga grabing pagsubok, minsan talagang ating halos di talaga makaya, ngunit lahat ng bagay pinaglakip-lakip ng Diyos para sa ating ikabubuti. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ang pinakapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable pastor, Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ganoon din manmamahal sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved pastor. Hallelujah. At ako rin po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal anak, kay Ate Vines Nier, sa ating beloved elders po na ating kapiling po ngayon. Amen, praise the Lord. Sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang madaling araw po sa inyong lahat, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord. At bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating mga pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayo muna ay manalangin pa manmahal, magpasalamat sa ating coffee break manmahal, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa mga Panginoon sa lahat sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. So, ang dalang, beloved Pastor Will Estrada Almeida, kami po nagpapasalamat o Diyos, taglay na kalakasan na patuloy pong pinagkakaloob sa amin, mahal Panginoon, lalo na po sa aming coffee break, mahal na Panginoon. Aming samot panalangin sa mga pinagmula ng mabiya at pagpapalang ito, o Diyos, hallelujah, na yung ibalik na makamilyong beses sa kanila, mahal na Panginoon, hallelujah. Nawa ito'y magsilbing panggising sa aming naantok na diwa, mahal na Panginoon. Pagpalain niyo po kami, o Diyos, on the line, beloved Pastor Will Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are led. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he does feed and supplies our every need. All this sweetness of with Jesus all the time. Come and dine, the Master called. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call them now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their hearts' desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfied the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call them now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever
praise the Lord. Palakpakan mo natin yung kamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mga mahal. At patuloy po tayong sa pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arman Rondillos. Amen, praise the Lord. Ating beloved brother Arman. Kung wala po manamahal, ating binibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Pedi Castillo. Ating beloved brother Pedi. And praise the Lord, para makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Manatili po tayong gising manamahal. May na lamang po tayo makakaparinig na po ng mga salita ng ating dakilang Diyos manamahal. Kaya tayo manatiling gising na po manamahal. Atin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arman Rondillos. Amen, praise the Lord. Pedi Castillo. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Amen po, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal ng Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ako nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Wildy Estrada Almida. Ganoon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved assistant Pastor Linas Almida. At ganoon din po sa beloved Almeida family, sa kanilang Almeida children, at sa ating po beloved pastoral workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, pinagpapabot ng pagpagpalang madaling araw na po mga minamahal, na pinapatuto ko po ang kamanghang ginawa na sa aking pinakamamahal ng Panginoon Jesus dahil dati po ay kumakanta po ako ng makasalibutan, mga sonat, yung mga love song. Pero nung nakilala kong Jesus Miracle Crusade, ay mga binago ko dito dahil magkalahit na awitin ng inakanta ko at natuto akong umawit. Pinupuri at pinapasalamatan ko ang pinakamamahal ng Panginoong Jesus, mga minamahal, dahil po dati po nang di pa ako nasib ay madali po akong mapagod. Wala ang kagalakan yung aking puso dahil punong-puno ng problema. At maraming din akong mga bisyo na makasalibutan. Nanonood ng mga malalaswang palabas at lahat ng mga di kaya-aya sa mahal na Panginoon. Mga sinasambit ko ay mga buzzword, mga mga kabastusan yung nilalabas ng bibig ko nung dati pa nandi pa ako na-save. Tapos, madali po akong kapitan na sakit, trangkaso, nilalamig. Tapos, dumudugo yung ilong ko po. Pag nasobran sa init ng araw, siguro pag kumulo, kusang dugo yung ilong ko po dati. Pasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon dahil Amen po, praise the Lord, mga minamahal. Tapos, dati po ay umiinom din ako ng alak pag niyayaya ko. Papasalamat at pinupuri ka ang mahal na Panginoong Usos. Dahil ganun nga, unti akong binago sa pag-stayin ko dito ay natuto kong umawit. Bagaman marami ang pagkukulang sa hindi pagsunod
ay pinapasalamatan kong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil ang pinakamaganda dito ay yung magiging masunurin ka. Yung tapis dito, pinapasalamatan kong pinakamalus dahil nga po mga minamalay, nagkaroon po ako ng kagalakan at mga biyaya pagpapala. Pasalamatan at pinupuri ko ang mahal na Panginoon, mga minamahal sa lahat-lahat po ng kanyang binibigay. Sa physical, material, financial, sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito lamang po mga minamahal dahil nga po, pinasalamatan kami. Jesus name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpak ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother, Pedro Castillo. Hallelujah. Sa pinagparang buhay na patutong yan. Tunay po na dati-dati kung saan talagang napakagulo ng buhay, minamahal. Andun napakarami ng bisyo. Andun minamahal talagang marami tayong mga di kaaya-aya minamahal. Tunay po minamahal na talagang dati-dati kasi wala tayong espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nung ating masumpungan ang dakilang Diyos, ang buhay na Diyos, minamahal. Tayo binigyan ng espiritu minamahal. Kaya sabi nga doon ng Ezekiel na talagang tayo pinalitan ng pusong mamon, minamahal, pusong laman minamahal. Nandun na tayo palalakarin talaga ng ating Diyos sa kanyang kalooban. Nandun na minamahal dahil kanyang ibinigay ang kanyang santong espiritu. Siya magdidigtas sa atin ng mga dapat natin. Siya mag-guide sa atin sa ating patuloy na paglilingkod. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang grabing biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa ating mga karamdaman na mahal, talagang halos walang kalunasan, malimit talaga, na grabing nandun na mahal, talagang kasakit na mahal. Sa makatuwid talagang walang kapayapaan sa ating mga puso't isipan. Ngunit sa ating masumpungan, talagang sabi nga na ating dakilang Diyos, come to me, those who are laden, and I will give you rest. Tunay na kapahingahan, minamahal, para sa lahat ng ating mga minamahal na kapatiran, sa ating lahat, minamahal, talagang nandun ang grabing kapayapaan sa ating mga puso at isipan. Dati grabing pangamba natin magkaroon ng karamdaman, minamahal. Hindi natin malaman kung saan tayo susuot, hindi natin malaman kung saan tayo kukuha ng panggastos, minamahal. Talagang maging ating mga pera, minamahal, nagkanda ubos-ubos, minamahal. Ngunit maraming salamat, nakilala natin ang ating Diyos na buhay. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ating pong tinatawagan, sunod magbabahagi ng buhay na patuto, ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen, praise the Lord. Kung siya po yung nakahanda na, amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Merly Sardido. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa di mga malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko po sa inyo mga minamahal. Noong 5 years old po ako, ay 2 beses po ako na-confine sa ospital dahil po sa sobrang panlaki po ng aking tiyan. Ako po ay in-ultrasound at nilaboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay huminabag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpa-back up prayer po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa ospital upang ako ilihans at sa kabagan ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At sa unang dalangin natin minamahal at ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida, ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalamya po sa akin dahil dati-dati pa lang po nung bata po ako po ay may karamdamang asma. At sa tuwing natake po ang aking karamdamang asma ay pinapashik up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawing ito at sa patuloy na pagdalo
ang aking karamdamang as may nalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pagkakaroon sa amin magmula sa pinansyal, physical, material, at higit sa pagpapalang espiritual. Kaya nga dito lang po, ang lahat ng papuri ng pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal ng Panginoon? Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Mark Roland Dumalantas sa mga biyat pagpapalang yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy talagang grabe mapagpalang ating Diyos na pinaglilingkuran. Patuloy na gumagabay, patnubay lagi sa ating minamahal. Tunay talaga sa ating mga buhay. Talagang kung walang ating dakilang Diyos, wala tayong magagawa minamahal. Diyan naman grabe talagang pag-iingat. Kaya grabing pasalamat natin minamahal. At mapalad tayo sa lahat na mapalad. Dahil tayo ay talagang pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At bago natin ibigay sa ating mga kapatid na sunod magbahagi, minsan pa tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating pong ipagpagyo ating inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid na nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, binsay wala ng pera, di ba laging masaya? Ganyan nga ang buhay ng na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid na nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsay wala ng pera, di ba laging masaya? Ganyan nga ang buhay ng na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri habang buhay kay sayang tunay. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri habang buhay kay sayang tunay. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri habang buhay kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri habang buhay kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Kay sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pag-ibig na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, ang puso may sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Nagpapantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Nagpapantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko.
na kayang pigilan pa ang pag-iwang na nadarama. Ikaw lang siyang kailangan, kung ba't ang puso mo'y may sigla, sa'yo ako ay aawit ng paborit pagsamba. Patay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw nabigay sa samba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw nabigay sa samba. Walang papantay sa pag-ibig mo, palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po tuloy-tuloy na po sa pagbabahagi ng buhay na po tayo minamahal. Manatili po tayong gising minamahal. Atin po binibigay po ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Merly Sardido, at sundan po siya ng ating beloved sister Trixen Pigaong. Amen, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Unang pagbati, pagdadakila, pagliwalhati, pagsambay, tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus pa lamang. Hallelujah. At dobleng paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda. At sa pag-aalala po sa mga turut aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa kanila pong mga mahal na anak, mga minamahal. Sa ating pong beloved ordained preacher. Sa kanila pong mahal na anak, mga at andyan din po mga minamahal. Okay, bumabati sa mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, upang ma-share sa inyo mga minamahal, mga dakila at himala na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Andyan nga po mga minamahal, noon po, nung nagtatrabaho po ko sa hospital, mga minamahal, andyan po mga minamahal na naranasan ko po doon, mga minamahal, hawaan po ko ng chicken pox at measles, mga minamahal. Nahawaan lang po ko sa mga pasyente, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, andyan po mga minamahal na alam naman po natin mga minamahal, pag nagkaroon ng chicken pox at measles, mga minamahal, yung mga kasama natin sa bahay, mga minamahal, ay mahawaan din po mga minamahal. Dahil ako po mga minamahal ay nawahan lang po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, pag andyan po mga minamahal, nung nagka-measles at chicken pox po mga minamahal, halos buong katawan ko po mga minamahal, hanggang sa mukha ko mga minamahal, nagkaroon po ko niyan mga minamahal. At andyan din po mga minamahal, alam naman po natin mga minamahal, pagaling na po yan mga minamahal, kumakati po yan, sobrang kati mga minamahal. Ngunit yung panalangin ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, na pagaling na yung chicken pox at measles ko mga minamahal, wala po akong mahawaan sa aming pamilya mga minamahal. At yung panalangin ko din po mga minamahal na hindi po yan kakati mga minamahal. Lagi ko po yung nililihan mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa dakilat kabagan na ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nung pagaling na po yan mga minamahal, hindi po yan kumati mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil di po ako gumamit ng anumang gamot mga minamahal. At yan po mga minamahal, hindi po yan nagkapeklat mga minamahal. We praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, nung time mga minamahal na kasama ko ang aking mahal na ate, mga minamahal, pumunta po kami ng Dagupan, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, doon sa papasok sa amin mga minamahal, accident prone area po yan mga minamahal. Sabi po nila may nagpapakita daw po dyan mga minamahal sa highway na yan mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, binulag po ko ng kaaway mga minamahal. Hindi ko po nakita yung dump truck na yan mga minamahal. Andiyan na, nakabelo na po ko mga minamahal. Tuwing tumatawid po ko doon mga minamahal, tumatakbo po talaga ako mga minamahal dahil ang dami na pong namatay doon mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, andyan po mga minamahal, nakabelo na po ko natatakbo, natatawid mga minamahal. Hindi ko po talaga nakita yung dump truck na yung mga minamahal. Bigla po ko hinila ng aking mahal na ate, mga minamahal. Nagsisigawan po yung mga tao na nandoon mga minamahal. Nag-review po yung aking ate, mga minamahal.
Bigla po ko hinila mga minamahal, which is mga minamahal, mababangga po talaga ako ng dump truck mga minamahal. Ngunit sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal pa Jesus, andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Praise the Lord. Pinag-ingatan po ko mga minamahal. Andyan din po mga minamahal, naranasan ko din po mga minamahal na muntikan na po kung makagat ng aso mga minamahal. Andyan po mga minamahal, una po mga minamahal, dahil madilim po nun mga minamahal, brown out po mga minamahal. Nakita ko na po yung aso mga minamahal sa loob po ng bahay po mga minamahal. May gate po sila mga minamahal pero naka-open po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na malayo pa po ko sa kanila mga minamahal. Tinatahulan na po ko mga minamahal. Nung time na nakalampas na po ko sa bahay na yun mga minamahal, hindi ko po akalain mga minamahal. Ngayong aso mga minamahal, nandyan na po pala sa likod ko mga minamahal. At sa dakilat kabangan natin, pinakamamahal pa Jesus mga minamahal, naka-rebuke po ko ng hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, yung aso mga minamahal, bigla po siyang natakot mga minamahal, at pumiglas mga minamahal, tumakbo po siya, papawi sa kanilang tirahan mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, pinag-ingatan po ko na ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Ay, dyan din po mga minamahal, naranasan ko din po mga minamahal. Nung nasa dagupan po ko mga minamahal, umuwi na po ko na late na po mga minamahal dahil nagbanding po kami ng aking mga kaibigan mga minamahal. At may dinaanan po ko mga minamahal na madilim po mga minamahal. At dyan din po mga minamahal na papunta po ko sa may sakayan po mga minamahal, pauwi ng Mangaldan mga minamahal. Andyan po mga minamahal, sa may gilid po ng mga minamahal, hindi ko po alam mga minamahal na may parang maliit na nakatagong barb po doon mga minamahal. At andyan po mga minamahal na malayo pa lang po mga minamahal, may dalawang lalaki po mga minamahal na lasing po mga minamahal, nagsisinyasan po sila mga minamahal na parang may gusto po silang gawin sa akin mga minamahal dahil mag-isa na lang po ako naglalakad mga minamahal at madilim po yan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, andyan po mga minamahal, sa isip ko po mga minamahal, nagre-rebuke na po ko mga minamahal at tumawid po ko sa kabilang kalsada mga minamahal, tumakbo po ko mga minamahal. Andyan po mga minamahal, sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal pa Jesus, pinag-ingatan po ko na ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal, wala pong nangyari sa akin mga minamahal. Andyan din po mga minamahal, nung bagyong Odette po sa Cebu mga minamahal, sobrang lakas po ng bagyo na yan mga minamahal at grabe po yung hangin mga minamahal. Andyan po mga minamahal, sa may rooftop po doon mga minamahal sa sa family house po ng aking beloved husband mga minamahal. Temporary lang po yung sa may yeros na doon sa taas mga minamahal. Yun po yung yero na pinagmula ng lumang bahay mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sabi ko po sa panalangin ko, okay lang na mabagyo po yun, masira po yun mga minamahal dahil talagang sirang-sira na po yun mga minamahal. At andyan po mga yung panalangin ko sa ating pinakamamahal pa Jesus na pag-ingatan po kami mga minamahal, wala pong mangyari sa pamilya po namin ng mga minamahal. At andyan din po yung panalangin ko mga minamahal na huwag po mabasag yung sliding window mga minamahal dahil 4 po yan na malalaki mga minamahal at sobrang mahal pa po mga minamahal. At yung sliding window na yung mga minamahal, grabe po talaga, sumasayaw po yan sa galaw mga minamahal sa sobrang lakas ng hangin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa ko po mga minamahal, nagpuri po ko mga minamahal sa aming kwarto mga minamahal. Grabe po yung pagpupuri ko at pananalangin ko sa ating pinakamamahal pa Jesus na hindi po mabasag yung sliding window mga minamahal at wala po mangyaring masama po sa amin mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus sa amin mga minamahal. Wala pong nangyari sa amin mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, year 2022 mga minamahal, nag-anniversary crusade po sa may Cebu po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na may 3 pong hindi po makalakad mga minamahal, isang matandang babae, isang matandang lalaki at isang bata po mga minamahal na 10 years na po siyang paralyzed mga minamahal, nakahiga na lang po siya mga minamahal, hindi na po siya naglalakad mga minamahal. Sa murang edad po niya mga minamahal, kung hindi po nagkakamali, mga minamahal, 7 years old pa lang po siya mga minamahal, paralyzed na po siya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, after lihans po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, yung 3 po na yan mga minamahal, na baguhan mga minamahal, yan po ay pinalakan ng ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Praise the Lord. At andyan din po mga minamahal,
alam niyo po mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala mga minamahal. Dahil nung time po mga minamahal, pumunta po kami ng Ordaneta at pumunta po kami sa San Carlos mga minamahal. Yung kasama ko po mga minamahal, alam po namin mga minamahal, yung pera namin is kulang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, andyan po mga minamahal na nung pabalik na po kami ng Ordaneta, galing po kami ng, ang pamasahe lang po namin is pauwi po ng Ordaneta, pauwi ng San Carlos, galing po kami ng Ordaneta, mga minamahal. Yung pabalik po, papuntang Ordaneta, wala na po talaga kaming pamasahe, mga minamahal. Kulang na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung sinakyan naming jeep, mga minamahal, mura pa po yung pamasahe nung time na yun, mga minamahal. Kung hindi po ako nagkakamali, 20 pesos pa lang po, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, ang binigay ko pong pera mga minamahal is, kung hindi po nagkakamali, 50 pesos lang po ata mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, expected, inabot na po nung konduktor yung sukli ko na 10 pesos mga minamahal dahil may kasama nga po ako mga minamahal. Andyan po mga minamahal na bigla naman po yung konduktor mga minamahal na sinesenyasan po ko na inabutan po ko ng 100 plus 160 na sukli mga minamahal. Sabi ko sa konduktor mga minamahal na, Kuya, binigay mo na yung sukli sa akin, sabi ko po mga minamahal. Sabi po niya, hindi, makulit ka, ito na yung sukli mo. Hindi po talaga kuya, 50 pesos lang yung pera ko, so 10 pesos lang po yung sukli ko dapat, sabi ko po. At ito po yung 10 pesos, sabi ko po mga minamahal. Andiyan na, pinapagalitan na po ko ng konduktor. Ito nga yung 200 pesos na binayad mo sa akin, so ang sukli mo 160, sabi po niya mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, sa dakilat ka ba, ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Pero bayad po na ating pinakamamahal pa Jesus yung pamasahe namin mga minamahal. At andyan din po mga minamahal, ang pagbibigay susi po talaga ng pagpapala mga minamahal. Dahil nung time po mga minamahal, nag-apply po ang aking beloved husband, papuntang Abu Dhabi mga minamahal. Andyan po na, that time po mga minamahal, nagtuturo po siya bilang instructor sa college mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, 2 beses po yan na 1 week mga minamahal na nasa Manila po siya mga minamahal dahil doon po yung interview mga minamahal at medical po niya mga minamahal. So expected po namin mga minamahal, wala po siyang sahod na 2 weeks mga minamahal dahil may time in, time out po sila ng TAMMARK mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung time na salary day mga minamahal, hindi na po siya pumunta doon para kunin yung sahod dahil alam niya po niya wala po siyang masasahod mga minamahal. Ngunit sinabihan po siya mga minamahal sa may, mga minamahal sa may, admin po mga minamahal na sabi po nila na may sahod po siya, ba't hindi niya kinukuha mga minamahal. Sinabi po niya na, sir, wala po ako nung time na yun mga minamahal. Sabi po nila, hindi, tingnan mo may time in, time out ka, sabi. So pumasok ka, sabi po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, buo po yung sahod niya mga minamahal na 2 weeks mga minamahal. We praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, nung time mga minamahal, nung ginagamit po ako bilang children's choir mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, andyan po mga minamahal, nagtataka po ko mga minamahal, sa dakilat kabangan po ng ating pinakamamahal pa Jesus, nung bata po ko mga minamahal, kahit musmus pa lamang po ko mga minamahal, na first love po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, lagi po ko nag-absent tuwing Wednesday mga minamahal. Sumasama po ko sa aking mga mahal na ating mga minamahal na dumadalo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung time na Sunday po nun mga minamahal, we praise the Lord. Nagtaka po ko mga minamahal na bakit nung pagdating ko po namin sa chapel mga minamahal, iba po yung nararamdaman ko po mga minamahal na nilalamig po ko mga minamahal na grabe po yung kagalakan na, grabe po yung pag-iyak ko mga minamahal. Joyful pa lamang po mga minamahal na pupuspos na po ko mga minamahal. Hanggang sa nung time na yun mga minamahal, nagpa-practice kami tuwing children's choir, tuwing solemn song mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, grabe po talaga yung kapuspusan ko, hindi ko maintindihan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ilang beses po ko tinawag ng kapwa ko children's choir that time mga minamahal na practice na po daw po kami sa children's choir mga minamahal. Ngunit hindi ko po pinapansin mga minamahal dahil iba po talaga yung pakiramdam ko mga minamahal. Grabe po yung kapuspusan ko mga minamahal. Alam niyo po, nung time na yun mga minamahal, nung last na po natawag po nila sa akin na sinabihan, Merly, punta ka na doon dahil
nagpa-practice na kami, ikaw na lang yung wala. So pumunta na po ko mga minamahal, pero habang ongoing yung practice po namin mga minamahal sa Children's Choir mga minamahal, iba po talaga yung pakiramdam ko mga minamahal. Grabe po yung kapuspusan ko mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung time na kumanta na po yung Beloved Children's Choir mga minamahal. Habang joyful pa lang, diretso po yung mga minamahal, mula pagdating ko joyful hanggang kumanta po kami bilang sa Children's Choir mga minamahal. Grabe po yung kapuspusan ko mga minamahal, hindi ko maintindihan mga minamahal. Nilalamig po ko na nanginginig po ko mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung time na solemn na po mga minamahal, halos lahat kami, pati yung musmus na maliit na mga pamangkin ko mga minamahal, nasa 4 years old pa up po mga minamahal na Children's Choir, lahat po kami nagkakapuspusan, pati yung nagsusolo na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, for the first time po mga minamahal, hindi ko yung makakalimutan sa buong buhay ko mga minamahal. Nung lahat na po kami ng Children's Choir, grabe na po yung kapuspusan mga minamahal. May narinig po akong tinig mga minamahal. Siya na po yung nagsusolo mga minamahal. So kami po mga minamahal, kabisado ko na po yung mga boses po ng mga kapwa ko, mga awit mga minamahal, kahit po yung mga nagtuturo po sa aming Children's Choir. Alam ko po yung boses kung nakakapuspusan po yung Children's Choir. Sila po yung sumasalo mga minamahal. Sila po yung nagsusolo mga minamahal. Ngunit ng time na yun mga minamahal, may narinig po akong tinig mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Grabe po mga minamahal. Ang ganda ng boses niya mga minamahal. Hindi ko maintindihan mga minamahal. At nung time na yun mga minamahal, ang preacher po ng mga minamahal sa amin mga minamahal, si Kuya Sunny Fernandez po mga minamahal, hindi po maputol-putol yung kapuspusan ng Children's Choir mga minamahal. Halos lahat ng po na napatuto mga minamahal, tinanggal na po dahil umabot na po kami ng 1 oras mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, narinig po talaga ng 2 tainga ko mga minamahal. May nagsusolo po mga minamahal na kakaiba yung boses na sobrang ganda mga minamahal. Hindi mo maipaliwanag yung kagandahan ng kanyang boses mga minamahal. Nung pinaliwanag po yung mga minamahal ng preacher po mga minamahal, sabi po niya mga minamahal na Beloved Children's Choir, wala ng oras. May mga kakanta pang mga ibang mga awit. Sabi po mga minamahal, so i-continue na lang yung kapuspusan sa baba mga minamahal. Sabi po nila. So habang bumaba po kami, halos lahat po kami nagkakapuspusan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung natapos na po yung kapuspusan na yan mga minamahal, hanggang sa pagbaba po namin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kinuwento ko po yung iba po yung naranasan ko mga minamahal. Kunento ko po nagtuturo po sa amin, sabi ko po na Ate Banji, Ate Arlene, may narinig po akong boses na kakaiba. Sabi ko po mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, pinaliwanag po ng preachers po, mga minamahal, preacher po doon sa amin mga minamahal. Nung time na yun na, sabi po niya mga minamahal, sinamahan po kami ng mga anghela na maawit nung time na yun mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Kasi mula po nun mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal pesos, tunay nga po na ang Diyos na aking pinaglinig ko na itutuad boy. Sabi ko po mga minamahal, grabe po yung first love ko sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Sabi ko, grabe po, may narinig po kong patutuo noon na ganyan daw po mga minamahal na tuwing nag-aawit ang mga awit, sinasamahan po sila ng mga anghel, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, naranasan ko yun mga minamahal. Grabe po yung first love ko sa ating pinakamamahal peso. Sabi ko po nun mga minamahal, kahit di na ako mag-aral, basta magpakainit lang sa pagliling ko sa ating pinakamamahal peso. Sabi ko, anong time na yun mga minamahal? Yung may mga vision na po mga minamahal na darating na daw po ang ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, yung panalangin ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mahal pa Jesus, panghawakan mo ko. Nanaway hanggang sa yung pagbabalik, hanggang sa ako yung kukunin na patuloy ako mainit na naglilingkod sa iyo, mahal pa Jesus. Dahil kung mapunta man sa impyerno ang kaluluwa mga minamahal, sobrang hirap mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya alam niyo po mga minamahal, patuloy lang po tayo magpakainit sa paglilingkod mga minamahal. Praise the Lord. Kahit anumang dumating mga pagsubok, mga minamahal o panghihina. Dahil bilang Kristiyano mga minamahal, dumarating din po yung panghihina mga minamahal. Ngunit paglabanan po natin yung mga minamahal. Bakos panalangin natin yan sa ating pinakamamahal pesos dahil hindi naman tayo pababayaan ng ating pinakamamahal pesos mga minamahal. Kaya simula nun mga minamahal, lagi ko pinapanalangin sa ating pinakamamahal pesos na panghawakan mo kumala pa Jesus mga kabagan mo kumal pesos na hanggang sa yung pagbabalik ko o kukunin mo kumal pesos na patuloy ako magpakainin sa paglilingkod mo mal pesos dahil sa galang aking mga minamahal. Hindi ko po kaya mga minamahal lalo na pang may mga dumadating na pagsubok mga minamahal. Anong time mga minamahal naranasan din po namin ng akabilabas na grabe yung trials mga minamahal. Andyan po mga minamahal sa grabing trials na yun mga minamahal.
may dumating po mga pagpapala, mga mina, kung kailan kami nagka-trials, mga minamahal, doon po kami nakakuha ng bahay, mga minamahal, nahulug-hulugan, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pesos dahil sa malapagkabata ko. At ngayon po, mga minamahal, ay patuloy niya po akong ginagamit bilang mga awit, mga minamahal. Hindi man po karapat dapat, mga minamahal, patuloy po kinakabangan ng ating pinakamamahal pesos, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po kung mga minamahal sa papapalang material, physical, lalo tingin sa papapalang spiritual. Kaya hanggang dito na po, lahat ng kapurihan pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal pesos po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Merly Sardido sa pinagpalang buhay na patutungyan. Hallelujah. Tunay po naman na mahal ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Nandiyan ang grabe mga pagpapala, maging pag-aaliw sa atin ng ating dakilang Diyos, minamahal. Dahil talagang malapit na po magbalik ang ating dakilang Diyos. Nandiyan patuloy na sa ating mga pagsubok, sa ating mga dinaranas, patuloy tayong inaaliw ng ating dakilang Diyos. Kapag naramdaman natin ang dakilang presensya ng ating dakilang Diyos, nandiyan minamahal tayo, binibigyan ng kalakasan, minamahal, kagalakan sa ating mga puso, patuloy tayong inaaliw ng dakilang Diyos. Hallelujah. Upang tayo magkaroon ng katatagan, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod at talagang tunay tayong magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, marami na rin po nakakakita, minamahal, talaga nandun ang maraming pagpapala, maging sa pag-aawitan natin dito ng mga choirs, mga minamahal, nakikita ng may mga nakakita minamahal na talagang nandiyan ang mga anghel sa ating paligid, minamahal, na sila rin naman ay umaawit sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ating na pong binibigayan, buong pagkakataon din sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Trixon Bigao. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Romeo Gatchiliar. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. At ako po yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa lahat po ng Almeda children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, at sa inyo po mga beloved kapatiran, maging din po sa lahat po ng beloved live webcast viewers. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ngunit nga po, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gininto ang pagkakataon na ito na muli ko pong may pahayag ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Ito na nga po, una na nga po, ang pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapagaling niya po sa aking karamdaman. Ito na nga po, dati-rati bata pa lamang po ako madapuan po ako ng karamdamang asma. Tunay nga po sa mga malalamig na panahon, nandyan na dumarating po sa punto na hindi po talaga ako makahinga. Nangingitim po ang aking bibig at ang aking mga kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay nga po hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Tunay nga po isa po ang iyong balingkod na mabahaginan po ng mga kanyang kamanghamanghang gawa. At tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa may dako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, hindi po kami nag-atubiling subukan lamang po ito. Tunay nga po, sa unang beses na yan, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus, nasundan pa po ito ng pangalawa hanggang sa pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito. At isa rin po yung panlingkod na mabautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay nga po na sa bawat pagdalo po pala namin na yan ay unti-unti na po palang inalis na ating pinakamamahal na Jesus ang karamdaman ko pong asma. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Maging din po sa ginawa niya po kamangha-mangha nagawa sa aking beloved mother. Tunay nga po, ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast. Tunay nga po na may lumalabas, pasintabi po sa mga kumakain, may lumalabas na pong nanadyan dugo, likido na parang tubig po. Tunay nga po na kinailangan na po siyang operahan dahil po kung hindi man po ito maoperahan, maaaring ito yung mabulok po at maaaring ito yung maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kami na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na nga po na a week before po ng kanyang operation, muli pong
nagsagawa ng test, yung doktor yung doktor ng aking beloved mother. Tunay nga po, habang nagsasagawa ng test na yan, patuloy kami nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy kami nagsumamot, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito po sa may dako sa kongregasyon ito. Dahil tunay nga po, nagulat na lamang po kami nang i-anunsyo po ng doktor na hindi na po pala kinakailangan operahan ng aking beloved mother. Dahil po, yung bukol po pala na nakikita po nila dati, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Tunay nga pong tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung bukol na yan. Lubos ko po yan. Pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala po yan. Lahat po ng mga pagpapala magmula po sa pagpapalang physical, financial, material, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na patuloy niya rin po sa kabagan lamang po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy niya rin pong ginagamit ang iyong balingkod bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. At bago din po akong magtapos, nais din po namin mag-alay ng mga makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
rejoice in you. So my heart will sing, you are good, and with everything I will praise. So my heart will sing, 'cause you are good, and with everything I will praise. Oh, Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. footprints in the sand, he held me in his hands. He gave me strength to face the coming day. At times I felt alone, I was never on my own. Someday I understand. Footprints in the sand, footprints in the sand. He held me in his hands. He gave me strength to face the coming day. At times I felt alone, I was never on my own. Someday I'll understand. Footprints in the sand. Last night, I had a dream. I dreamed that I was walking along the beach with the Lord, and across the sky flashed scenes from my life. And for each scene, I noticed two sets of footprints in the sand. One belonged to me, and the other to the Lord. And after the last scene of my life flashed before me, I looked back at the footprints in the sand, and I noticed that many times along the path of my life, especially at the very lowest and saddest times, there was only one set of footprints. Footprints in the sand, he held me in his hands. Someday I'll understand. Footprints in the sand. Now this really troubled me, so I asked the Lord about it. Lord, you said once I decided to follow you, you'd walk with me all the way. But I noticed that during the saddest and lowest times of my life, there was only one set of footprints, and I don't understand why. When I needed you the most, you would leave me. The Lord replied, "My son, my precious child, I love you, and I would never leave you." During our times of suffering, when you could see only one set of footprints, it was then that I carried you.
papuri at pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Trixon Bigahong sa pinagpalang buhay na patutong niya maging papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay napakabuti ng Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah. Grabe mga pagpapala. Lalo na po yung papuring awit niyan talagang sumasalamin, minamahal sa grabing pag-ibig sa atin ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At mag-isa rin mga kapatid sa mga pinagpalang buhay na patutoo, talagang grabe na mag-ingat, magpala ang ating dakilang Diyos. At ato ni po manimahal, dyan na rin po nagtatapos sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Ang pagpupuri, paglulhati, pagsamba ay para lamang po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ito ni po manimahal, mag-isa rin mga minamahal na kapatid na hindi po napagkaloob ng pagkakataon upang magpasalamat sa Diyos. Maring susunod na po ng bahagi ng ating gawain, manimahal upang sila rin naman ay makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, minsan pa ho tayong tumayo at pagpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan pa natin ang kamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan pa natin ang kamamahal na Panginoon.
Di namin kayang masuklian, ikagandahang loob na ginagawa mo sa amin. Bago natin awitin, ang huling awitin ang ating minamahal ang mga awit mo minamahal. Tayo mo na magsisi sa ating mananawang mga pagkakamali, mga pagkakasala, upang tayo po ay ipapakawan.
O huwag masaya ang ating pong pagdalo sa araw na ito, sa gabi ito. Tulungan natin ang mga sarili. Dakila't mapagpala namin Diyos sa marami sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ibig namin manapay maramdaman yung napagkatamis na presensya sa umaga ito. Anumang mamalagi nagawa namin sa iyong banal na harapan, kami nagkakamali, nagkakasala, patawad po. Linisin mo kami sa aming magkarumihan. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, dearly beloved evangelist Will Distrada Almeida, kahabagan mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Wala kami magagawa sa aming mga sarili kung hindi mo kami sasamahan. Habang kami sinasaway, ang mo niyong hadlang kasal. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
bless you, choir. Bless you, minamahal. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabi sa umaga, naaalala ka,
going my glory. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nung tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan na kawitan sa mga kamang-kamang iyong gawa. Siya'y lang ako, pabalik dito, upang tayo kukunin at dadalhin niya. Sa kalamitan, the glory, praise. May kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kaawitan sa mga kamang-kamang aliyang gawa. Siya'y nangako, pabalik dito, upang tayo kukunin at dadalhin niya. Sa kaharian, sa kalamitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa buhay na walang hanggan. Glory, praise. Sa buhay na walang hanggan. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Naririnig mo pa ninyo ako? Mabuti pa siguro hindi ako magmamicrophone dahil may boses pa. Amen. Amen. Dahil may microphone nga po tayo pero useless, walang gamit. Praise the Lord. Kanina pa tayo nagngangawa dito, walang kabusis-busis. Sinumpong yata yung ating mga instrument, nagko-control diyan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Magandang umaga, maminamahal. God bless you po ating choir. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating muling pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam niyo, maminamahal, isa lang po ang gagamitin ng demonyo dito sa ating gawain. Apektado na po ang gawain ng mahal na Panginoon. Kaya kailangan talaga, hindi lamang may prayer, talagang dedicated, galing sa puso, sa isip, salita at sa gawa, kanyang ginagawa, maminamahal, para papurihan talaga ang ating mahal na Panginoon. Dahil kung hindi, talagang unti-unti tayong wawasakin ng demonyo. Papasukan tayo ng masamang espiritu at talagang kanina pa po, at ating pa pong tinitesting yung ating pong gawa, ating pong microphone kanina, dahil nagpapasisi na nga tayo, wala nang boses. Hindi ko maintindihan, maminamahal, kung mga demon possessed na po itong mga kasama natin ngayon na atin pong mga nasa control. Ay hindi ko alam. At ay pagpaumanhin po ninyo, maminamahal. At tayo po ay dadako po sa atin pong kasunod na bahagi ng ating banal na gawain. Atin pong ipinapaabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ating pong binabati ang kanyang beloved children, great-grandchildren, children in lieu, sa ating minamahal, iniibig na mga kapatiran, ating kapili ngayon, ating webcast live viewers sa YouTube at Facebook. Ganon din sa ating mga beloved elders at sa lahat ng ating mga beloved visitors, kung mayroon po tayo, medyo na-istorbo tayo, maminamahal, dahil sabi ko nga sa inyo, maminamahal, medyo kanina pa po napapansin ko, ang parang wala tayong gana na magsasagawa ng ating tungkuling spiritual. At parang kulang ng energy, kumbaga. At yun ang napapansin ko, magmula pa kanina, maminamahal, at medyo tayo po ay may nararamdaman, pero dito nga sa ating gawain, ito na po ang hospital ng mga Kristiyano. Amen. Kapag nandito tayo, ang ating mahal na Panginoon papagaling sa ating mga karamdaman. Amen. Amen. Kaya tayo umaasa sa ating mahal na Panginoon na talagang huwag tayong pababayaan. At regarding our giving our tithes and offering,
Ito po, minamahal, ay talagang nasa banal na kasulatan ang inuutos ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Lucas 6:38, magbigay kayo at kayo bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat na yung isukat ay doon kayo muling susukatin. Alam natin na ito po ay utos ng ating mahal na Panginoon. Kinakailangan ating tutuparin, ating gagawin, ating susundin. So, ibig sabihin, maminamahal, hindi po natin ito pwedeng pasubalian. Hindi natin pwede itong baliwalain. Sabi nga, maminamahal, sa Ecclesiastes 13 o 12:13, this is an ordinances of God. Ito po ay ordinansa ng ating mahal na Panginoon, batas ng mahal na Panginoon, Malakay chapter 3 verse 7, na kinakailangan tuparin ng mga Kristiyano. Amen. Amen. Alam niyo po ba yung mga matatapat na Kristiyano, maminamahal, hindi mo mapupulaan. Hindi mo magikitaan ng talagang bahid ng anumang bagay na masasabi natin ikakasira, maging sa gawain man ng mahal na Panginoon. Kaya talagang kapag matapat kang Kristiyano, dahil itong pagtatapat, bunga ito ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Sabi ng Efesios 5:22-23, ang bunga ng Espiritu Santo ay kagalakan, kapayapaan, pag-ibig. Yun, nandiyan po kasama yung pagtatapat. So, kapag ikay matapat na minamahal, may Espiritu Santo ka ng mahal na Panginoon. So, bunga pala itong pagtatapat na ito. So, kinakailangan ito'y iyong tuparin. Kinakailangan ito'y igawin mo, mga minamahal. Gawin natin. Amen. Everybody shout, Amen. Praise the Lord. At talagang alam ng demonyo, maminamahal, na napakalapit na ang kanya pong wakas. Talagang kanya na pong steer out. Kanya na po talagang gagawa ng paraan, saktan ang mga tupa. Talagang tayo po, minamahal, talagang kanyang nililiglig. Kaya talagang tayo po ay kanyang pinupunteriya. Dahil yan pong buong mundo na nakita natin na ngayon, ang ganda ng tulog nila, anong ginagawa nila, ay wala silang panahon para dito sa mga pagpupuyat na ito. At sa tulong at habag ng ating mahal na Panginoon, ito pong ating gawain ay for the last almost 50 years na, 49 years in existence, dito po sa Dako ng San Carlos, 38 years na po tayo. Talagang ito po yung ating ginagawang overnight prayer every Friday po ito, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. So, ginagawa po natin ito, maminamahal, sa pagtupad sa ating mga tungkulin bilang mga tunay na mga anak ng Diyos, tunay na mga Kristiyano, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya, maminamahal, ito pong pagbibigay ay napakahalaga nito. Sinabi ng unang Korinto 4:1-2, ayaw ng Diyos ng kanyang mga anak ay masumpungang hindi tapat. So, gusto ng ating mahal na Panginoon tayo po masumpungang tapat sa lahat ng ating mga tungkulin, lalo na itong pagbibigay. Diyan maminamahal sa 2 Corinthians chapter 8 verse 1-11, yung mga taga-Macedonia, sila'y talagang walang-wala, pero saksidhi ng kanilang pagmamahal sa Diyos. Pagbibigay ng pag-uusapan, ang sabi ng banal na kasulatan, una na nilang ibinigay ang kanilang sarili. Mga sarili nila kanilang ibinigay, maminamahal. Hindi lang ikapo at handog, hindi lang salapi, kang mga sarili nila. Nagpo-full time sila, maminamahal, sa gawain ng mahal na Panginoon. At that time, kasama pa ang ating mahal na Panginoon din, followed by the apostles, mga apostoles. Mga apostoles, maminamahal, kung titingnan natin, mula sa ating mahal na Panginoon, sa mga apostoles, ilang taon na, ilang siglo na, bago dumating sa atin ngayon. Kung noon ang mga apostol, ang mga Kristiyano during the apostles' time, talagang kapag nagbibigay ng kasampung bahagi tandog, ang sabi nila, ibinigay pa nila ang kanilang sarili. How much more ngayon sa atin na alam natin, nandito na tayo sa huling yugto ng kasaysayan. Ito pong ating kapanahunan ngayon, nandito na tayo sa the last days na tinatawag. Hindi na nga po dito, maminamahal, sinasabing ang ating mahal na Panginoon ay magbabalik soon. Hindi na po a minute or a second, magbabalik na ang mahal na Panginoon. Minuto o segundo na lamang, magbabalik na ang mahal na Panginoon. Kaya ewan ko po kung bakit ang ating puso, ang ating isipan ay para pang lumalayo, para pang nawawala tayo dito sa paglilingkod na ito, na wala naman tayong alam, minamahal, na kung hindi sa kahabagan ng Diyos, wala na sana ang ating mga buhay na ito. Ang ating mga karamdaman, ang ating mga problema, ang ating mga suliranin, talagang balot tayo
ng mga problemang yan, pero kinahabagan tayo ng mahal na Panginoon. Pinagaling ang ating mga karamdaman. Ito yung bunga ng mga Kristiyanong matapat na nauna sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya mga minamahal, kung hindi pa natin ito seryosohin, ang sabi ng propeta ng Diyos, andito na kayo sa katotohanan. Yung pong pagpapaligo, naligo ka na. Di ba pag naliligo ka, kailangan manghilod ka, magsabon ka, mag-shampoo ka, mag-conditioner ka, at magpapabango ka pa. Talagang ayusin mo yung iyong paligo para pagkatapos mong maligo, presko ka at malinis ka. Ganon din sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. We are now in the last days. Nandito na tayo sa huling kapanahunan na masasabi natin, maminamahal, dito tayo tinitest ng mahal na Panginoon ito sa ating pagbibigay. Dahil kahit gaano kaliit ang iyong kinikita, gaano kaliit ang iyong nasusumpungang biyaya, kung ikay mapasalamatin, maminamahal, dadaloy sa iyo ang Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Dadaloy sa iyo ang kahabagan ng ating mahal na Panginoon na kahit maliit ang iyong kinikita, masaya ka, nakangiti ang iyong labi, talagang nariyan ang iyong pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon dahil nagawa mo ang kanyang palatuntunan. Imagine, maminamahal, ang sabi nga ng ating minamahal na mga kapatid sa kanilang mga patutuo, kung hindi buhay ang Diyos, maraming mga pagkakataon na sila'y malapit na madidisgrasya. Andyan yung sila'y tatabunan ng rumaragasa ng mga flood. Pero maminamahal, sa kanilang pagtatapat, ang Diyos na kanilang pinagtatapatan ang nag-iingat sa kanila, pumapatnubay sa kanila. Imagine, maminamahal, isang Kristiyano lang nagre-rebuke, isang Kristiyano lang, maminamahal, na dumadalangin, yung kanilang mga kasamaan sa buong sinasakyan nila, iniingatan ng mahal na Panginoon. So ang ibig sabihin, kung tayo po'y maging matapat, ang sabi nga ng banal na kasulatan, ang iyong buong pamilya, ang iyong buong kasambahay, ang lahat ng nakapaligid sa iyo, iyo'y patnubayan ng mahal na Panginoon. Mga pagninegosyo ninyo, paghanap buhay ninyo, mga kinikita ninyo, talagang ang mahal na Panginoon, talaga ang palaging susubaybay sa inyo, bagbala sa inyo. Kaya ito po ay hamon para sa mga Kristiyano nitong mga huling panahon na ito, na tayo po'y gusto ng ating mahal na Panginoon. Sabi nga, prove the sincerity of your love. Patunayan mo yung sinasabi mong mahal kita, mahal na Panginoon. Patunayan mo yung pagpapagaling ng mahal na Panginoon sa iyong buhay, sa iyong karamdaman, pagtugon sa iyong mga dalangin. Ibinigay na ng mahal na Panginoon ang katugunan niyan, ang gusto niya, anumang iyong tinatangkilik, anuman ang iyong hinahawakan ngayon, gusto ng ating mahal na Panginoon, yung kanyang bahagi. Actually po, ang ikapo at handog, bahagi ito ng ating mahal na Panginoon na hindi po atin, ito lang po ang kanyang pinakialaman sa atin, na nire-remind tayo na ibigay natin sa gawain niya para mayroon pong panustos sa kanyang banal na iglesia. Mayroon po tayong mga bayarin, elektrisidad, tubig na ginagamit, yung pong mga pamasahe, tulad niyan, mayroon tayong mga kapatid na may mga funeral service, mayroon pong mga ipinanalangin, mayroon po tayong mga hinaharap ng mga Thanksgiving anniversaries. Ito po, minamahal, dito daw po kinukuha sa bahagi ng ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Hindi po natin ito naintindihan. Ang buong akala natin, ito'y binubulsa lang ng ating mahal na pastor ng mga manggagawa. Nagkakamali po tayo. Dahil kami man, maminamahal ng mga manggagawa, ang aming ikasampung bahagi tandog ay palagi ang nakapinid, palagi ang nakatabi. Pagdating ng gawain, maminamahal, ibinibigay din po namin dahil ayaw namin kayo lang ang pagpapalain. Gusto namin tayong lahat ay pagpalain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. So, tingnan niyo po, ilan lang yung narinig ninyong nagtitestify. Yung mga nakapagpatutuo na dahil sa pagbibigay sila'y pinagpala. Gumaling ang kilang karamdaman. Dati-rati, mga minamahal, walang-wala sila. Mga tahanan nila, butas-butas. Kapag umuulan din sa kanilang ilalim. Kapag ang init, tumatagos, tagos din sa kanilang bahay. Mga kubo-kubo lang. Pero nung magtapat sila, pinalitan ang kanilang kubo, pinalitan ang kanilang mga tahanan, maminamahal na mga magagarang tahanan na ngayon, mga simento na bato. At dati-rati kahit bisikleta hindi sila makabili,
mga sasakyan, maminamahal, mga motor, pupugak-pugak, pero ngayon, puro brand new ang binigay ng mahal na Panginoon. Bakit? Sabi nga ng mga patutuo nila, bonus ito. Bonus na bigay ng ating mahal na Panginoon. Pagpapatunay na kapag ang Kristiyano ay matapat, matapat din ang Diyos. Nang sabi niya, isang pagpapala pa lamang kanyang ibubuhos, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung mga basuriro at basurira nating mga kapatiran dyan sa Metro Manila, sabi ng kanilang patutuo, naintindihan namin, naunawaan namin. Ang sabi ng ating mahal na pastor, sa lahat ng iyong kinikita, sa lahat ng iyong pinagpagalan, lahat ng iyong pinagpaguran ng mga sahod, kinikita sa pagtatricycle, pagmamaniho ng mga four-wheels sasakyan, pagpasok mo sa lahat ng iyong mga pinapasukan, iyo pong kuhaan ng iyong ikasampung bahagi ng dugyan. Kapag nakasumpong sila sa mga pangangalakal nila, kasi mga basuriro nga, mga basurira, kanilang itinatabi, pinipinid, dati-rati maminamahal. Pero ang sabi nila, nagbunga ang aming pagtatapat. Totoo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Alam niyo maminamahal, ang sabi nila, ngayon, sa London, pabalik-balik na lang kami. Sa Amerika, pabalik-balik na lang kami. Bunga ng aming katapatan. Bunga ng katapatan ng ating minamahal na mga kapatid. Ibig sabihin, maminamahal, talagang totoo ang pagbibigay. Ito po ay susi ng pagpapala. At kapag hindi natin ito ibibigay, ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, you are a robber. Ikaw ay magnanakaw. Ito maminamahal, nakawin yung kagalakan sa iyong puso. Kapayapaan ng iyong isipan. Nanakawin. Amen. Amen. Nanakawin yung iyong gustong pagpapagamit sa gawain ng mahal na Panginoon. Kaya kailangan maminamahal maging masinop ang mga Kristiyano. Masinop tayo dito sa atin pong katawagan. Dahil hindi biro na tayo tinawag. Ang kanya pong inilaan ay ang kanyang banal na dugo. Umagos sa krus ng Kalbaryo. Nagpapapako pa po siya para alang-alang sa iyong kasalanan upang ikaw ay bigyan ng langit at buhay na walang hanggan. Ngayon, nakamta na natin. Ang kanyang hinihiling ay ang kanyang ikasampung bahagi tandog lamang na kanya naman, hindi naman talaga atin. Dahil ang ibig sabihin, ang meaning po ng tithes is 10% of whatever we had. Ang sinabi ng handog, ininterpret ng propeta ng Diyos, dagdagan mo yung ikapo, another 10%, tinutumbasan natin. Tinutumbasan, sabi ng propeta ng Diyos, sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, tumbasan ninyo, kaya 20% ang pinaka-minimum giving ng ikaput handog. Yung 20% sa lahat ng ating kinikita, lahat ng ating pag-aari, ang nagmamay-ari diyan ay ang mahal na Panginoon. Yun ang ating ini-explain na ating dadalhin dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. Kapag nagawa mo ito, maminamahal, nangako ang Diyos. Hindi po ako ang nangangako, hindi po ang mahal na pastor, hindi po yung tagapagpaliwanag dito ang nangangako. Ang mahal na Panginoon ang nangangako. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, bubuksan ko ang dungawan sa kalangitan. Isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan ang kanyang ibubuhos sa atin. Ano pong ibubuhos? Kalusugan na yung physical na katawan, amen? The triple blessing. Yung bulsa, hindi mawawalan, amen? Amen? Ang pangatlo talaga, ang the best, even as thy soul prospereth. Yung prosperity, yung narinig natin last Wednesday na pangangaral, na wala kang malusog ay yung physical na pangatawan, wala kang kalungkot, wala kang dapat ikakatakot dahil ang mahal na Panginoon ang mag-iingat sa iyo. May katiyakan ang iyong kaligtasan. Anytime tutunog ang trumpeta, magmana ka, magmana ako, magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Simple lang po. Sa bawat 1,000 na tinatanggap mo, 200, minimum. Yung iba diyan, ginagawa nilang 300, 400, 500, hati pa sila. Kaya nga yung ating mga kapatid nagpapatutuo, yung kanilang mga pagawaan, nakapagtataka bakit ang kanilang kinalalagyan na lugar ay lalong pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Alam niyo po kung bakit? Dahil ang sabi ng Biblia, lahat ng hipuin na iyong kamay, pagpapalain ng mahal na Panginoon. Gagawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Amen. Amen. At ang sabi ng 15 Gs, maminamahal, lahat ng hipuin ng iyong kamay, pagpapalain ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ibig sabihin, kapag
ikaw ay instrumentalist, ikaw ay mang-aawit, ikaw ay may hawak ng ating mga kamera, mga control na yan, walang makikitang kamalian diyan. Walang makikitang anumang mga magiging problema. Ikaw ay talagang tutulungan, sasamaan ng ating mahal na Panginoon. Yan ang dapat nating isa sa puso, isa sa isip. Dahil nandito na rin tayo, sabi nga ng mahal na pastor, naligo ka na rin, mag-ayos ka na, mag-ayos na tayo. Andito na rin tayo sa katotohanan, ayusin na natin yung ating mga pinagagawa. Amen. Amen. Kaya sabi ng ating mahal na Panginoon, sa kanyang mga salita, sa mga sumusunod, Isaiah 1, 18, 19, 20, maminamahal. Ang sabi, sa mga masunurin, kakain sila sa bunga ng kanilang pagsunod. Sa mga hindi, ayan maminamahal, magre-rebelde, mawawala sa gawain ng mahal na Panginoon, nag-iisip ng hindi kaya-aya sa paningin ng ating mahal na Panginoon. Yun ang nagiging resulta. Pero sabi ng mahal na Panginoon, I will rebuke the devourer for your sake. Sasawayin ng mahal na Panginoon ang lahat ng mga mananakmal. Magtapat ka lamang, ibigay mo lamang ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Pag-aari niya yan, ika-10 bahagi tandog. Kapag nagawa po natin yan, isang tiyak na bagay, wala ka nang hahanapin pa. You have everything to gain but nothing to lose. Amen? Amen? Lahat ay pakinabang. Walang mawawala. Lahat ay pakinabang. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Naintindihan po natin ito, maminamahal. Alam ko, sa tuwing palagi nating ipinaliwanag ito, ini-elaborate ito, lalo nating naintindihan, naunawaan ang kahalagahan nitong pagbibigay na ito na ating isinasagawa. Pagpalain po tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved preacher, Brother Rogelio Bantong, para ipag-pray po yung ating pagkaloob na upang masbasan po yan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maminamahal. At tayo pong lahat ay tumayo. At this point in time, tayo pong lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Narito na po tayo sa huling yugto ng ating manalangwain, ang pag-aaral ng kanyang banal na salita at ang buong pagkakataon na ating pinagkaloob sa ating beloved preacher, Brother Alvin Reyes. Palakpakan natin ng malakas ang ating malapayang praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamanap na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Marami pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa katatapos na yugto na aming pong pananambahan, yung pinagpala at nilangisan. Hallelujah. At narito po kami, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang pagkakasala. Sa mga oras di po namin nababantian ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin malapenoon, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Langisan mo po ang bawat hallelujah. Mga salita, malapit ng aking bibig kasi maging ang iyong abang lingkod. Langisan mo po maging daluyan ng magsaganang pagpapala. Buksan mo po pang-unawa kaisipan ng matagapakinig. Hallelujah. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Sa mga kapangyarihan pangalan ni Jesus, aming samang sinasaway lahat ng mga demonyo ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, at lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating beloved preacher, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at beloved ating Vice Chair, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating pong mga minamahal na beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po ay mag-aaral mga minamahal. Amen. Ating pong pamagatan, ating pong pag-aaralan, mga minamahal. Amen. What shall I render unto the Lord for all His benefits towards me? Amen. Anong aking maibibigay? Amen. O maigaganti? Amen. Sa kabutihan, sa kagandahang loob? Amen. Na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon. Anong ating maibibigay, mga minamahal? Anong ating maigaganti, mga minamahal? Ating po munang basahin, mga minamahal. Aklat po ng Salmo, kabanata ay 103, talatay 3 hanggang 5. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng awit, ang kapitulo po ay 103, ang talata po ay 3 hanggang 5. Ganito po ang sinasabi, na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay na kaawaan, na siyang bumubusog ng iyong bibig ng mabuting bagay na anupat ang iyong kabataan ay nagbabagong parang agila. Amen. Paplakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen.
ating binasa, mga minamahal. Ito po yung mga benefits, mga minamahal. Amen? Ito po yung ibinigay, ipinagkaloob sa atin ng ating dakilang Diyos ng libre. Walang bayad, mga minamahal. Amen? Pinatawad tayo sa ating mga kasalanan. Amen? Pinagaling ating mga karamdaman. Tayo po'y tinubos ng ating dakilang Diyos. Amen? Sa pagkapahamak, sapagkat yung ating kaluluwa papunta na po sa dagat-dagatang apoy. Tayo po, mga minamahal, ay niligtas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Siyang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay na kaawaan. Amen? Hanggang sa mga oras na ito, ang kagandahang loob ng ating dakilang Diyos ay patuloy pa rin sumasagana sa ating mga buhay. Amen? Meron pa tayong mga pagkukulang. Amen? Tayo po, mga minamahal, amen, ay patuloy na kinahahabagan ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo iniiwanan. Patuloy pa rin tayong binibigyan ng pagkakataon ng mahal na Panginoon. Amen. Na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabuting bagay, mga minamahal. Amen. Ang mahal na Panginoon nagpo-provide sa lahat ng ating pangailangan. Amen. Na anupat ang iyong kabataan ay nababagong parang agila, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, amen, ay tinulad sa isang agila, mga minamahal. Amen. Yung ating lakas, katulad sa agila, mga minamahal. Yung ating paglilingkod, mga minamahal. Amen. Hanggang sa mga oras na ito, tayo pinangahawakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kung tayo nanlulupaypay, amen, nanghihina, tayo pinalalakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang lahat ng ito, mga minamahal, maraming nag-aasam. Amen? Maraming umaasam, mga minamahal, lalong-lalo na sa ating mga kababayan. Amen? Mga kababayan, mayayaman, mga minamahal. Amen? Yung karamdaman nila, mga minamahal. Amen? Dumadaan ng Pasko, ang kanilang kaarawan, mga minamahal, saan sila nagdiriwang? Saan sila nagsiselebrate? Doon mismo sa ospital, mga minamahal. Gusto nilang makapamasyal sa ibang lugar, mga minamahal. Amen? Hindi nila magawa sapagkat yung kanilang katawan nakadikit na doon sa higaan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya't sinasabi po ng aklat ng Salmo, amen? Ating pong basahin. Salmo 116, 12-13. Ganito po ang pagkasabi, ano ang aking ibabayad sa Panginoon? Dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin, aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi ng ating binasa, mga minamahal, what shall I render unto the Lord for all His benefits towards me? Ano ang ating maibibigay? Amen. Ang daming benefits na ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen. Hindi natin kayang bayaran, mga minamahal. Ipunin man natin, amen, ang kayamanan ng buong sanlibutan, hindi pa rin sapat upang ibayad sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng ating binasa, mga minamahal, aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Makapalakpak, hindi na tayo makapalakpak. Mga minamahal, yan po ba yung ating ibibigay sa ating dakilang Diyos? Amen? Yung malumanay na palakpak, mga minamahal, parang walang gana sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Yung ating pagpapalakpak, yan yung ating maibibigay sa ating dakilang Diyos. Tapos halos hindi natin maipalakpak yung ating mga kamay. Mga minamahal, amen, pinagdadamutan natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ang mahal na pen, open na open sa atin, mga minamahal. Kapag tayo nanalangin, malapay noon, bigyan mo ko ng bahay. Malapay noon, bigyan mo ko ng kotse. Malapay noon, bigyan mo ko ng negosyo, trabaho, mga minamahal. Yung iba nga sa atin, mga minamahal, hindi na naghahanap, amen, ng trabaho.
trabaho mismo lumalapit sa kanila. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Aking kukunin ng saro ng kaligtasan, ating ipagtatrabaho yung ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Yan ang nais ng mahal na Pinoon. Amen. Kapagkat wala naman tayong maibabayad, anong ating ibabayad? Wala naman tayong pag-aari. Ultimo yung ang buhay natin, hiram lamang sa ating pong pinakamamahal na Pinoon. Amen. Lahat ng ating tinatangkilik, lahat kung anong meron sa atin, galing yan sa ating pong pinakamamahal na Pinoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit yung ating napag-aralan ng linggo, maging tayo'y tagatupad sa kautusan ng mahal na Panginoon. Yun yung ating maigaganti. Magiging tagatupad at hindi lamang tagapakinig, mga minamahal. Amen. Hindi tayo tagapakinig lamang na kung ating napakinggan ang salita ng mahal na Panginoon, pinapasok sa kanan, pinalabas sa kaliwa, mga minamahal. Amen? Ang mangyayari, ang nais ng mahal na Panginoon, papasukin sa kanan, mga minamahal. Amen? Saraduhan ng kaliwa upang hindi lumabas, papasukin sa puso, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At bilang tagatupad sa kautusan ng mahal na Panginoon, ayaw ng mahal na Panginoon, tagapakinig lamang, mga minamahal. Amen? Nais ng mahal na Panginoon, tayo'y maging tagatupad sa kautusan ng mahal na Panginoon. Kapag sinabi ng mahal na Panginoon, amen, huwag pababayaan ang pagtitipon ng mga banal. Hebrews 10:25. Amen? Ito'y ating tutuparin. Sapagkat tayo'y tagatupad, hindi tagapakinig sa kautusan ng mahal na Panginoon. Amen. Kahit kung tagatupad sa kautusan ng mahal na Panginoon, yung ating maigaganti sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen. Tagapagmana ng buhay na walang gan. Tayo'y dadalo 3 times a week, mga minamahal. Amen. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen. At kung may oras pa, mga minamahal. Amen. Yung iba nagsasakripisyo, naglalaan talaga ng oras, maging sa Bible study. Amen? Hinahayaan, mga minamahal. Amen? Hindi nila iniintindi yung kanilang mga negosyo, mga trabaho, mga minamahal, yung kanilang maging pag-aaral. Talagang nagsasakripisyo sapagkat ang paglilingkod, mga minamahal, talagang may sacrifice, mga minamahal. Amen? Sacrifice po talaga, mga minamahal. Amen? Katulad ng pagsasakripisyo ng ating dakilang Diyos. Isinakripisyo yung kanyang buhay, ibinigay yung kanyang buhay, mga minamahal. Amen? Ang mahal na Panginoon, iniwanan ang kanyang trono, nagkatawang tao, amen? Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako siya sa krus, mga minamahal. Amen? Sinong Diyos ang makakagawa niyan, mga minamahal? Tapos tayo, mga minamahal, bilang kanyang nilikha lamang, amen? Nilikha lamang tayo ng mahal na Panginoon kung tutuusin, mga minamahal. Amen? Ang mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, wala na siyang pakialam. Subalit ang mahal na Panginoon, dahil sa kanyang dakilang pag-ibig, pagmamahal sa atin, na kahit tayo nilikha lamang niya, mga minamahal, tayo inibig niyang lubos, mga minamahal. Kahit maging kanyang buhay, ibinigay niya para sa atin upang tayo maligtas, mga minamahal. Amen? Tayo ngayon, mga minamahal, anong ating may gaganti, mga minamahal? Ultimo, trabaho natin, hindi natin maiwan, mga minamahal. Amen? Kalating araw lamang sa Miyerkules, hinihiling ng mahal na Panginoon. Amen? Pagdating ng Biyernes, alas 9 naman, mga minamahal, sabi nga, may sakripisyo, mga minamahal. Amen? Pagdating ng Linggo, wala namang pasok, mga minamahal. Amen? Yung iba nga, mga minamahal, amen? Kahit hindi sila pinapayagan ng kanilang mga boss, mga amo, mga minamahal, talagang dumadalo pa rin sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Yung nga pong mga patotoo, mga minamahal, sabi nila, dadalo ako sa gawain ng mahal na Panginoon. Pag dumalo ka, tatanggalin kita sa gawain. Tatanggalin kita sa trabaho mo. Amen. Dumalo pa rin, mga minamahal. Amen. Paulit-ulit, tatanggalin kita. Tatanggalin kita. Yung atin namang kapatid, dalo ng dalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Nangyari ba ang tanggalan? Hindi po nangyari. Bakit? Pinag-ingatan siya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Jesus, everybody shout, praise the Lord! Yung ating mga kapatid ng mga minamahal. Amen. Hindi na inaasikaso yung kanyang tanim na palay. Mga minamahal. Amen.
Pagdating ng gawain, nasa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng mga kakilala niya, kaibigan, aani ba yan ng marami? Ipinababayaan yung kanyang pananim, mga minamahal. Amen. Pagdating ng anihan, mga minamahal, mas marami pa siyang naani kaysa doon sa kanyang mga kaibigan. Amen? Palakpakan natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat wala naman tayong magagawa, mga minamahal. Amen? Kahit yung ating pananim, lagyan natin ng abuno, asikasuhin natin yan. Kung hindi aasikasuhin yan ng mahal na Panginoon, walang mangyayari sa ating pananim. Amen? Maging yung ating mga trabaho, mga minamahal, yung ating matataas na posisyon, mga minamahal. Amen? Kung hindi yan pag-iingatan ng mahal na Panginoon, hindi rin yan mananatili sa atin. Subalit, kung ating iiwanan sandali, dadalo tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi naman natin tuluyang iiwanan. Sandali lamang, Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal. Amen? Sabi ng banal na kasulatan ng mahal na Panginoon, amen, inuuna natin ang kanyang gawain, mga minamahal, amen, ang lahat na meron tayo, mga minamahal, amen, mas lalo pang pararamihin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit anumang negosyo meron tayo, mga minamahal, amen, yung ating mga kapatid, mga minamahal, nasa dulo na yung kanyang pwesto, nasa kasuluk-sulukan na po yung kanyang pwesto, mga minamahal. Subalit, sa kabagan ng Malapinon, marami pa rin ang nagpapaayos sa kanila. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus bilang tagatupad. Amen? Mamumuhay tayo ng may kabanalan. Amen? Lalong-lalo na pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog. Amen? Ang iba sa atin, mga minamahal. Amen? Pinayayaman, sabi. Obligasyon natin yung mga minamahal. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Hindi po natin yung pag-aari, mga minamahal. Amen. Kahit sinong pinagpapala, mga minamahal, yung gumaganap, yung sumusunod sa utos ng mahal na Panginoon. Amen. Pagpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Nariyan ang sakripisyo, pagpupuri, pag-aayuno, pananalangin, mga minamahal. Amen. Kung wala tayong ayuno, wala tayong panalangin, wala tayong pagpuri, mga minamahal. Amen. Mahirap mag-move ang Holy Spirit ng mahal na Panginoon. Amen. Kung lahat tayo, mga minamahal, iaasa lang natin sa iisa, mga minamahal. Amen. Sa ating kapatiran, walang mangyayari sa atin, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na pagdating sa congregation, sa joyful na joyful, mga minamahal, amen. Pag nagpupuri tayo, nagsisway lang tayo, hindi po matatawag na puri yan, mga minamahal. Anong sabi ng mahal na Panginoon? Amen. Magkaingay tayong may kagalakan, mga minamahal. Ibig sabihin, kailangan nating ipalakpak yung ating mga kamay. Amen. Sumigaw ng malakas, ng hallelujah, praise the Lord. Amen. Kung hindi tayo sisigaw ng malakas, yung mga karamdaman, yung ating mga problema, suliranin, mga minamahal, hindi yan tatakas, mga minamahal. Amen. Napakahalaga ng pagpupuri, mga minamahal. Amen. Tulad na lang sa paghayo, mga minamahal, kasama po yan. Amen. Sa pagtatrabaho ng kaligtasan, mga minamahal. Amen. Ibinigay sa ating libre. Amen. Ng mahal na Panginoon. Yung ating binasa na una, mga benefits, mga minamahal, hindi lamang para sa atin yan. Kailangan din nating i-share sa ating mga kababayan, mga minamahal. Amen. Sabi nga nung ating napag-aralan nung Miyerkules, mga minamahal, amen, pinagpala tayo, mga minamahal, upang maging pagpapala sa iba, mga minamahal. Amen. Kaya yung ating mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal, amen, naligtas, maging yung kanilang mga loved ones, naligtas din sa pangalan ng ating dakilang Diyos. Amen. I-share po natin yan, mga minamahal. Hindi po natin yan sasalilinin. Lalong-lalo na kung may gift tayo, mga minamahal, sa paghayo, hindi natin ginagamit. Amen. Namumroblema tayo sa ating kakainin bukas. Namumroblema tayo kung anong ating ibabayad sa upa sa bahay, sa kuryente, kung ano pa man yung ating mga pangangailangan. Anong sabi ng mahal na Panginoon? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mga minamahal.
Ang iba sa atin, kulang ng pananampalataya. Walang pananampalataya. Walang pananampalataya, hindi nakalulugod sa mahal na Panginoon. Amen. Bakit? Walang pananampalataya. Hindi dumadalo ng Miyerkules, hindi dumadalo ng Biyernes, Linggo na lang dumadalo, minsan sa Holy Supper, minsan sa anniversary, mga minamahal. Amen. Kahit yung iba sa atin, masasakitin, maraming may sakit, mga minamahal. Amen. Walang pananampalataya, saan pupunta? Sa tao, sa doktor. Amen. Walang pambayad, kanino pupunta? Kay Bombay, hihiram ng 5-6. Mga minamahal. Yung iba, tataya ng loto, tataya ng witing. Yung iba, magbibinggo, mga minamahal. Amen. Hindi na po pwede yan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit laging ibinibilin sa atin, huwag umabsent, mga minamahal. Amen. Upang madagdagan yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. At lagi tayong mag-ayuno, mga minamahal. Amen. Araw ng gawain, hindi man natin magawa yung ayuno. Pag mayroong okasyon, halimbawa, holiday, samantalahin po natin, mga minamahal. Pagpupuri, mga minamahal, maki-join tayo dito, mga minamahal. Manalangin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya kung kulang tayo sa panalangin, kulang tayo sa ayuno, kulang tayo sa mga puri, mga minamahal. Amen. Anong kapangyarihan? Amen. At kung kulang tayo dyan, mga minamahal, katatapos lang ng matagumpay na anibersaryo, mga minamahal, ang daming mga kaluluwa na ligtas sa pangalan ng ating dakilang Diyos, ang kaaway umaatake, mga minamahal. Tingnan niyo po, mga minamahal. Amen. Umatake, pumunti ang bilang natin, mga minamahal. Amen. Kakaunti ang ating bilang, mga minamahal. Kulang sa ayuno, kulang sa puri, mga minamahal. Yung iba sa atin, inatake ng kaaway, naging magagalitin. Madaling magalit, mga minamahal. Amen. Kulang sa puri, mga minamahal. Amen. Lalo-lalo sa paghayo, mga minamahal. Amen. Kulang tayo sa puri, mga minamahal. At hindi tayo nag-fasting kahit 2 meals, mga minamahal. Amen. At yung mga naghayo, i-chat natin kung nasaan sila, mga minamahal. Nasaan na kayo? Susunod kami. Naku po, mga minamahal, magiging pabigat po tayo, mga minamahal. Amen. Yung mga kasama natin, nagsakripisyo, maagang pumunta rito, nagpuri, mga minamahal, tapos tayo susunod lamang doon. Sabi nga po, mga minamahal, bilang isang sundalo, mga minamahal. Amen. Ang isang sundalo, bago pumasok yan sa gera, bago sumabak sa gera yan, mga minamahal. Amen. Talagang naka-full battle gear. Amen. Meron siyang helmet. Talagang meron siyang combat shoes. Mga bala talagang nakapalibot. Hawak-hawak ang kanyang armas, mga minamahal. Amen. Laging naka-ready. Kung tayo wala puri, mga minamahal. Amen. Anong palaban natin? Anong kapangyarihan natin, mga minamahal? Naranasan po ng iyong abang lingkod yan, mga minamahal. Amen. Kaya ang ating beloved ordained preacher, sabi sa inyong abang lingkod, huwag kalimutang magpuri, manalangin, mag-ayuno, mga minamahal. Kahit sa tuwing araw, mga minamahal, kahabagan ng mahal na Panginoon. Amen. Ang hinihiling ng malapian kapag nagpuri tayo, talagang palakpak ng tudo, mga minamahal. Papalakpak tayo. Kaya nga po, mga minamahal, hindi ko inaasahan, mga minamahal. Nung sinubukan ko ang pagpapalakpak, mga minamahal, diretso, palakpak. Nung kami naghayo, mga minamahal, hindi nawawalan ng mababautismuhan sa kahabagan lamang po ng ating dakilang Diyos. Kaunang dalangin ng ating pong very beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal. Amen. Kung wala tayong puri, wala tayong ayuno, katulad ngayon, mga minamahal. Amen. Sa tayo aawit, mga minamahal. Alam niyo po, bilang isang mga awit, mga minamahal. Amen. Obligado tayo. Obligasyon natin ang magpuri, mga minamahal. Amen. Daluyan tayo na masaganang pagpapala sa mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal. Amen. Kung magiging pabigat tayo, mga minamahal, hindi tayo nagsasagawa ng ating mga tungkulin, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, mabuti pang putulin, nakakasikip na lang, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ikalawang Timoteo 4:5, ako na lamang pong magbabasa. Ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay, magtiis ka ng mga kahirapan. Gawin mo ang gawa ng ibanghelista, ganapin mo ang iyong ministeryo. Amen.
May sakripisyo sa paglilingkod, lalong-lalo na sa pagpapagamit sa ubasan ng mahal na Pinoon. Sabi ng banal na kasulatan, magtiis daw po tayo ng kahirapan, mga minamahal, sapagkat sa una lang yan, mga minamahal. Amen? Minsan walang makain, minsan walang pamasahe, walang maibayad, ultimo pang merienda, wala tayong maigastos, mabili, mga minamahal. Subalit, sabi ng mahal na Pinoon, sa una lang yan, mga minamahal. Sapagkat hindi tayo mananatili dyan. Sapagkat ang mahal na Pinoon, napakayaman. Amen? Likha niya ang mundo, nilikha niya ang langit, lahat ng ating nakikita, nilikha niya, mga minamahal. Tayo, anak niya. Anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Ipagkakait ba yan ng mahal na Pinoon? Kung yung buhay niya ibinigay sa atin? Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Gawin mo ang gawa ng ebanghelista. Ganapin mo ang iyong ministeryo. Kaya doon po sa ating pong mga minamahal na kapatid, mag-ingat po tayo. Amen. Baka akala po natin, yung pagiging mga awit natin, ginagamit sa banal na ubasan, basta-basta lamang mo yan, mga minamahal. Na kung ayaw na natin, sige, ayaw ko na, baba na ako. Hindi po. Anong sabi? Tagatupad tayo, mga minamahal. Amen. Hindi tayo tagapakinig. Amen. Anak tayo ng Diyos, mga minamahal. Amen. Ganapin mo ang iyong ministeryo. Kung tayo mga awit, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan. Amen. Ganapin mo. Ganapin natin, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, huwag nating iiwanan, mga minamahal. Amen. Dahil sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, hahanapin sa atin yan ng mahal na Panginoon. Amen. Huwag nating sabihin, kahit iniwanan ko ang pagiging mga awit, dumadalo naman ako sa gawain ng mahal na Panginoon. Ligtas ako. Hindi po, mga minamahal. Amen. Kung hindi natin ginanap yung ating mga tungkulin, mga minamahal, tumatayo sa pulpito, lahat ng ibinigay ng mahal na Panginoon, instrumentalist, mga awit, mga minamahal, iniwanan natin, huwag mong sabihin. Huwag nating sabihin ligtas na tayo. Bakit, mga minamahal? Iniwanan natin, nagkasala tayo sa mahal na Panginoon. Anong kabayaran ng kasalanan, mga minamahal? Amen? Di ba't kamatayan? Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamarating Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Aklat po ng Salmo, 116:14, ating pong basahin. At isunod po natin ang basa ang Ecclesiastes 5:4. Ganito po ang pagkasabi, aking babayaran ang panata ko sa Panginoon o sa harapan ng buo niyang bayan, mahalaga sa paningin ng Panginoon, hallelujah, ang kamatayan ng kaniyang mga banal. O Panginoon, tunay na ako'y iyong lingkod. Ako'y iyong lingkod, na anak ng iyong babae, lingkod na babae, iyong ikinalag. Salmo 116:14 lamang po. Amen. Ecclesiastes 5:4, pagka ikaw ay nananata ng panata sa Diyos, huwag kang magliban ng pagtupad. Sapagkat siya'y walang kaligayahan sa mga mangmang, tuparin mo ang iyong ipinanata, mga minamahal. Amen. Ikalawa, mga minamahal, sinabi ni Haring David, aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon o sa harapan ng buo niyang bayan. Amen. Sapagkat Ecclesiastes 5:4, pagka ikaw ay nananata, kapag tayo ay nangangako, mga minamahal, amen, ng panata sa mahal na Panginoon. Sa mahal na Panginoon tayo nangako, huwag kang magliban ng pagtupad, mga minamahal. Ibig sabihin talagang tutuparin natin, gagawin natin yung pangako natin. Sapagkat siya'y walang kaligayahan sa mga mangmang. Amen? Kung pag hindi pala natin tinupad yung ating pangako, hindi natin ginawa, mangmang pala tayo sa harapan ng Malapinoon, at wala siyang kaligayahan doon. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, nagkasala tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Tuparin mo ang iyong ipinanata. Lalong-lalo na, mga minamahal, binigyan tayo ng second chance, pangalawang pagkakataon, amen, yung ating mga buhay, kukunin na ng Malapinon, supalit nangako tayo, Malapinon, magmula sa araw nito, magpapagamit na ako. Ibibigay ko na yung aking buhay sa iyo. Magmula sa araw na ito, magpapagamit na ako bilang mga awit mo, mga Malapinon. Magmula sa araw na ito, dadalo na ako ng 3 times a week, mga minamahal. Magmula sa araw nito, magbibigay na ako ng may katapatan, 10 bahagi tandog. Mamumuhay na ako ng may kabanalan. Magpupuri na ako sa iyo, Malapinoon.
mag-aayuno na po ako, mananalangin na po ako. Subalit hindi natin ginanap isa man sa ating ipinangako. Huwag natin isipin, huwag nating asahan na tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Sapagkat walang kaligayahan ang mahal na Panginoon sa mga mangmang, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Lalong-lalo na ngayon, mga minamahal. Sabi nga po, may sakripisyo. Amen. Nagsasakripisyo tayo. Ang iba sa atin talagang hindi natutulog. Mga minamahal, kahit may trabaho po sila, mayroon po silang pasok mamaya, mga minamahal. Amen. Ang mahal na Panginoon po, ang magbibigay ng gantimpala sa atin, mga minamahal. Amen. Ang mahal na Panginoon, nakikita yung sakripisyo natin, mga minamahal. Amen. Sinong ama ang hindi malulugod, mga minamahal? Amen. Dumadalo, kahit na puyat, talagang ginagampanan ng tungkulin, mga minamahal, kahit napakalayo ng bahay, kahit 7 bundok nilalakad, tinatawid, makarating lamang sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Kahit puyat, kahit pagod, sa pagmabibigat na trabaho, nagpupuri pa rin sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At ang panghuli, mga minamahal, ito po ang huwag po natin kalilimutan. Unang Tesalonica 5:18. Amen. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng unang Tesalonica, Kapitulo 5, ang talata po ay 18. Ganito po nasasabi, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen! Praise the Lord! Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na sa lahat daw po ng bagay, mga minamahal. Kahit tayo nasa kahirapan, kahit tayo nasa kagipitan, tayo nasa kalungkutan, kagalakan, mga minamahal, kasiyahan. Amen? Huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Lagi tayo magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? At tayo po'y tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Jesus. Salamat sa iyo, aking Panginoon, Jesus, ako'y inibig mo. At inangking lubog. Salamat sa iyo, aking Panginoon, Jesus, ako'y inibig mo. At inangking lubog. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan, maipagkaloob, mamahalin iyan, ni gintong ko, ang aking dalangin, o Diyos ng gabi, ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain
di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan, makapagkaloob, mamahaligyan, ligintong nilubog ang aking dalangin. O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan, makapagkaloob, mamahaligyan, ligintong nilubog ang aking dalangin. O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Mga minamahal, hindi tayo naglilingkod sa tao po. Hindi po tayo naglilingkod sa tao. Sa Diyos tayo naglilingkod. Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Kung tayo matitisod, mga minamahal, sa tao, kung tayo mawawala sa paglilingkod dahil sa tao, tao ang ating sinasamba. Ngunit kung tayo sumasamba sa mahal na Panginoon, ang Diyos natin, ang ating pong pinakamamahal na Paiso Kristo, anumang katitisuran, sapagkat ang ating mata, ang ating isipan, nakapokus sa mahal na Panginoon. Kahit may katitisuran man, hindi tayo matitisod, sapagkat aalalayan tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, minamahal, hallelujah, mga beloved viewers, anumang pagpapala na meron kami na ibinigay ng libre ng ating dakilang Diyos, kagalingan ng karamdaman, pagpapalang physical, material, higit sa lahat sa spiritual, buhay na walang hanggan, ito rin po ay inyong makakamtan. Kung inyong tatanggapin ating pong pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng inyong buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Manampalataya tayo sa ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon, ang Diyos na nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ikalawa ay ang pagsisisi. Lahat ay nagkasala, walang matuwid, kahit isa. Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng mahal na Panginoon. Magsisi po tayo sa ating mga kasalanan. Pagsisihan natin lahat. At ikatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Upang mapatawad yung ating lahat ng mga kasalanan, hindi natin kailangang mag-confess, mangumpisal sa pari, sapagkat ang pari ito po ay tao lamang, walang karapatan, walang kapangyarihang magpatawad sa lahat ng mga kasalanan. Ang sabi na aklat ng Gawa 2:38, magagsisi ang bawat isa, mga bautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong lahat ng mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo.
ang kaloob ng Espiritu Santo, buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Ika-4, bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ay inyong makakamtan. Ating mga minamahal mga awit, ang iba'y hallelujah, habang umaawit sa mahal na Panginoon, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, iba'y umiiyak sa kagalakan sa mahal na Panginoon. Ang iba'y nanginginig na parang kinoryente ng libu-libong voltahe. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito rin po ay inyong makakamtan kung tayo po ay maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Bilang pagsuko sa mahal na Panginoon, itaas ang dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po sa maiksing panalangin na aking nasasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoon, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na akin napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawa na hindi kalugod-lugod sa iyo. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo po ako. Gawin mo po akong tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo, umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O mahal na Jesus, narito po ang mga kaluluwa na yung inilapit mismo sa iyong banal na paanan. Kabagan mo po sila. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang yung huling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga pinamahal. O dahil magpapala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Yesu Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong daling Bilabon ng Honorable Evangelist Pastor Wildy Israel Almeida, kami sama-sama muling dumudulog sa trono ng biya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkulang pagkakasala. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na gumagos sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po ang bawat isa, umalapin noon. I-provide mo po ang pangailangan, umalapin noon. Kagalingan, sa kaming mga karamdaman, pagpapalang physical, hallelujah, material, higit sa lahat, sa pagpapalang spiritual. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong mga binamahala, ating pong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay, sa katawan sa parte na may karamdaman. Palayasin po natin sa pangalan ni Jesus. So, unang dalangin Pastor Wildy Estrada Almeida, banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, arthritis, rayuma, katarata, hallelujah, gallstone, kidney trouble, hallelujah, cast out, in the mighty name of Jesus, demonyo ng kahirapan, pananamig, panulupaypay, pangihina, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Huwag mong magbibiro. 3 times down. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapuran pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ating pong binibigay ang mong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating po pinagpalamangan ating po beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin minsan ng pang ating Malapanginoon. Lahat ng pinagpala sa umagang ito, pumalagpak sa ating Malapanginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating Malapanginoon sa kanyang salitang mabinimal na ating pong napag-aaralan sa umagang ito. At sa pamagitan ng itong mga minimal patuloy tayong ginagabayan, pinapatubayan ng Malapanginoon sa bagay na nais niyang ipagawa sa atin. At patuloy natin itong mga minimal na pagsumikapan, ating pong maisa buhay at ating patuloy paglingkuran nating Malapanginoon. Amen. Tayo po'y darako ng mga minamahal sa ating pong announcement.
tuloy-tuloy po ang palagawain ng ating malapay noon. Dinaraos po dito sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week po ang ating pong general service tomorrow po. Alas 9 mag-start ng umaga at matatapos na po ng alas 3 ng hapon. Ang ating pong midweek service every Wednesday, nag-start po tayo 1 ng hapon at matapos na po alas 5 ng hapon. Ating pong overnight prayer every Friday. Tulad kagabi, nag-start po tayo alas 9 ng gabi at matatapos na po nito ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Itong 3 beses sa isang linggo, mga minamahal, ay napakahalaga na ating madaluhan talaga, mga minamahal. Sabi nga na ating minamagyagang na Evangelista Pastor Weldes Radalmeda, ay wag natin talagang absenan ang gawain ng malapay noon dahil kung paanong sa physical na ating pangatawan na ito ay kinakailangan natin kumain 3 times a day upang hindi tayo manghina, ay syempre spiritually kinakailangan makadalo tayo 3 times a week upang yung ating kaluluwa malakas na malakas. Ito mga minamahal, anuman ang problema sa paligid, anuman ang naririnig nating mga kalamidad nangyari, lindol, bagyo, baha, anumang unos mga minamahal, anumang aligaw ng digmaan, hindi matatakot ang Kristiyano, hindi maliligalig ang mga Kristiyano dahil siya o sila ay laging nasa gawain ng malapay noon, puspos ng parampalataya na Santo Espiritu ng malapay ng pag-asa, na pag-ibig at parampalataya sa ating malapay noon. Amen? Yung Bible study rin po ng ating malapay noon, every Tuesday, mga minamahal, dyan sa Barangay Tibag, nag-start po mga minamahal ng alas 2 ng hapon at matapos na po alas 5 ng hapon. Every Tuesday po yan, mga minamahal. Kaya sa mga kalapit na barangay o sa ating mga kapatiran na out of San Carlos po ang kanilang residence, kapag kayo po ay available sa Tuesday, every 2 to 5, ay mahalaga na kayo rin po ay makadalo, masuportahan po natin ang Bible study. Gawin malapay noon. Yung 5 piso, 10 piso, huwag yung kalimutang ihulog mga minuman dyan sa maliit na box sa ating Bubula Star Information dahil yung nalilikom dyan mga minuman ay upang patuloy na masuportahan gawin malapay noon through TV program po mga minamahal. Kaya muli, idaan po natin 5 piso, maghulog po tayo mga minamahal doon po sa maliit na box po mga minamahal sa ating pag-uwi. At syempre, kumuha na rin tayo ulit mga minamahal. I think mayroon pa po mga leaflets po mga minamahal na natira. Amen. At yan po ay magagamit natin kapag tayo po ay maghahay mga minamahal. Amen. At sa ating mga sa buhay na po nating makasama sa pag-disol Panginoon, huwag tayong magsawa na i-remind sila sa kabutihan malapay noon, i-remind sila na napakahalaga talaga ng paglilingkod sa malapay, magkaroon agad tayo ng katiyakan sa piling ng malapay noon ang kaligtasan at buhay ng walang ganyan. Siyempre, ganyan din sa pag-follow up sa ating mga kapatiran na bihira na nating makasama sa pag-disol Panginoon, lalo na nababalitan natin nasa tahanan lang sila every gawain ng malapay noon. Kinakailangan po nating maglaan ng time, i-follow up sila mga upang sama-sama po tayong muling talagang maglingkod sa malapay noon at magsama-sama tayong dagiting buhay ng ating malapay noon sa kanyang kahabagan. Amen? At gayon din mga minamahal, mayroon pong lihans after ng ating pong closing prayer. Lumapit lamang po kayo dito sa harapan upang kayo po ay ipag-pray po mga minamahal. Amen. May practice rin po mga minamahal. Right after nating closing prayer, may practice po ating beloved adult choir. Amen. To be followed by ating beloved youth choir. Amen. And ating wala po mga minamahal ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Pero sineset po mga minamahal yung line up. Amen. Sa ating group chat. Kaya tayo po mga minamahal ay mag-practice pa rin po mga minamahal dahil sa paano natin sa habang ng malapit noon, talagang may mga master-search na po tayo mga core yung mga minamahal at yung mga chords po mga sa mga instrumentalist mga minamahal. Amen. Kaya sa habang ng malapay ng mga minamahal, tayo po ay talagang magsikap mga minamahal. Muli, inulit po natin mga minamahal. May practice po ating pong beloved adults choir right after natin pong closing prayer to be followed by ating pong beloved youth and singles choir po mga minamahal. Amen. Sa ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir mga minamahal ay i-take note po natin yung Senate po mga minamahal na to be approved po mga minamahal na line up po mga minamahal. Amen. At sa mga nais mapag-counsel po mga minamahal sa ating mga beloved sisters po nais maliwanagan, kung sakali may katanungan sa ating parampalataya paglingkod sa mga Panginoon, lumapit lamang po kayo sa ating mga beloved at divine beloved daughter, ating pong beloved
ordained preacher, mga minamahal. Madalas nandiyan po sila sa ating pong beloved information o minsan narito po sila, mga minamahal. At syempre sa ating pong beloved brother, sa lura po ng ating pong beloved ordained preacher dito po, mga minamahal, handa po nila kayong paglingkuran. Lahat po muna, mga minamahal, ng pinagpala sa buong magdamag na gawain, mga Pinoy, pumalagpag sa ating Diyos na buhay, pumalagpag po tayo, mga minamahal, muli tayong kinabagang mga Pinoy, sinamahan, naging matagumpay ang kanyang gawain sa buong magdamag. Amen? Ang lahat magsabi ng praise the Lord! Amen. At kung wala na po, amen. Tayo po'y tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po'y dumako na po sa ating pong closing prayer. Narito po ito po, beloved preacher, Brother Rogelio Bagtong. Tayo po'y tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po'y darako na po sa ating pong parapos na panalangin. Amen.